sa amin. Parehas kami competitive. We treat each other as brothers. Pamilya kami ng mga athletes. Simula sa lolo ko, naglaro ng Mika, father ko, sa mga universities. Yun. Sumasama lang ako sa daddy ko and sa kuya ko na naglalaro ng basketball nung bata pa ako. Tapos, ayun, nag-enjoy na ako. So, everyday na naglalaro na ako kahit sa village lang namin. Pag nasa court kami, nagkakaintindihan na kami. Kunwari, may advice siya sa akin, sabihin niya sa akin. Tapos kung ako naman may nakikita, sabihin ko rin sa kanya. Open kami. Sa tingin ko, in and out the court kasi may business kami. Parang nag-advise talaga kami. And pag may vacation, magkasama kami with girlfriends. Supportive siya sa girlfriend niya. Talagang, ayun, naalagaan niya. Grabe yan. So proud na ako dyan sa pagiging supportive niya. Kasi every pageant ng girlfriend niya, nandun siya. Dapat suwabe talaga yung dating mo lagi para matuwa sila kaya. Suwabe yung samahan namin. Kailangan namin supportahan yung bawat isa sa amin in and out the court. As the old saying goes, keep your friends close and your suwabe friends close. Cheers! How would you really enjoy spending your life? Better to have a short life that is full of what you like doing than a long life spent in a miserable way. Growing up in the golden age, throwing rocks to you in your brain. Kiss me once and I'll float away, but that ain't me anymore. But I don't mind if I sell my soul to get a song on the radio. Credit cards on student loan, that's a millennial. Do you remember how it feels to be young? Do you remember we could be anyone? At syempre mga kasama natin ang napaka-sexy at napakagandang 2018 He Never Babe natin this birthday later on. At ang epic na Shacol. We got our legendary River Maya. At ano bang hinihintay nyo? Everybody come on down here at makipag Ginuman Fest Live 2018. Sampa, dito lang po. Mag-enjoy tayong lahat. Ginuman na!
if you love what you're doing, you never work a day in your life, right? I love everything about what I do. I started martial arts at 9 years old. The reason why I wanted to do martial arts initially was because, like all 9-year-olds during that time, I wanted to become a ninja. So I watched all these ninja films. I said, wow, that's what I want to be. First thing it teaches you is, discipline. The discipline to be dedicated to your art. You learn how to achieve more, you learn how to concentrate, you learn how to focus. Of course, being able to defend yourself. Everybody should have, or at least know, a little bit of self-defense. And when I say self-defense, real self-defense. Not all martial arts have the answer to everything. For example, jiu-jitsu. Jiu-jitsu is a ground fighting art. It's a grappling art. They won't teach you how to strike or how to box. The same thing for boxing. They don't know grappling. They will just teach you how to punch. So to become a complete fighter, you have to know how to strike. You have to know how to grapple. You have to know what to do, how to take a person down. That's why the mixed martial arts came in. I fought last year in Japan, the birthplace of Jiu-Jitsu. I was able to fight several Japanese fighters. Just having a good, clear mind and hard work. I beat everybody. I was able to win the gold in front of my family, my students. So that was an awesome feeling. My girlfriend and I train together. Me and my boys train together. We hang out together. I want us always together because that's what a family's about. Like when they're older, they will remember these were the times that were good. Basically, I want the younger generation to know their only limitation is their mind. If somebody like me, who had no trainer, was able to find the world stage, win in the world stage, if I can do something like that, they can do much better. In the URCC, it's not all about being strong, tough. You have to have this. You have to be cool and you have to be suave. Now that's what separates the men from the boys. Real men are suave. Cheers! Magandang gabi sa inyo lahat. Sa mga taong wala pang ticket dyan, napakadali lang nang gagawin nyo. Pag may mga kasama kayong barkada, meron tayong barkada package promo na 100 pesos lang yan. Once again, ladies and gentlemen, 100 pesos lang yan. May kasama na kayong karaf at makakapasok na kayo. Once again, ladies and gentlemen, sa lahat ng wala pa pong ticket dyan, ang gagawin nyo lang is i-avail yung ating napakamurang 100 pesos barkada package with karaf na yan. So guys, ano pang ginagawa nyo? Pili na at makipag Ginuman Fest Live 2018! You can't get everything. So it's just part of it. And once you accept that, I think you can use it with every part of your life, whether it's outside the entertainment industry or what. I started out in politics for me before I really became a serious model. We can look back at the day and say that we started something. There are things that are similar. Things like you interact with people a lot, the reaction of people is crucial for politics and entertainment. But the big difference is with entertainment, you're just there to amuse people. But with politics, you can really make a change. I'm a simple guy. I'm very blessed to have a great family, to have great friends. Just spending quality time with my family and my friends, it really helps me relax, helps me unwind.
The legacy that I want is for people to see that you don't have to look all haggard and everything to do a good job. You just work smart. You have to love what you do. You have to find your passion. And once you do find your passion, you have to help other people find their passion as well. Once you do that, it's a ripple effect. So everybody will be empowered. Together, we can make our province even greater than it is today. Thank you so much. Life it's a gift. So be kind, be cool, and be suave. Cheers. Ikaw na! Para makapaglaro ng Cops Tower, 3 stubs ang kinakailangan para makapaglaro. Makakakuha ng stubs sa pamamagitan ng pagbili ng produkto ng Ginebra. Ang isang karaf ay katumbas ng 3 stubs at ang isang cup ay katumbas ng 1 stub. Paano maglaro? Para manalo ng Ginebra Premium items, gamit ang 10 Ginuman Fest Cups, bumuo ng tower based sa mga sumusunod na levels. First level, 4 cups. Second level, 3 cups. Third level, 2 cups. And fourth level, 1 cup. Matapos buuin ng Cops Tower, ibalik ito sa dating posisyon sa pinakamabilis na paraan. Bawat manlalaro ay meron lamang 30 segundo para matapos ang laro. Ay sarang katapat sa tuhod na chilak. Lahi Ginebra ka at kaya mo yan. May bagay sa'yo dito, pre. Ikaw lang ang kasama ng tropa. Ikaw na. Ikaw na ang kasama sa kamay. Sino man, sino man. Ikaw na. Para makapaglaro ng dice game, 3 stubs ang kinakailangan para makapaglaro. Makakakuha ng stubs sa pamamagitan ng pagbili ng produkto ng Ginebra. Ang isang karaf ay katumbas ng 3 stubs at ang isang cup ay katumbas ng 1 stub. Paano maglaro? Ang bawat manlalaro ay bibigyan ng 3 dice. Para manalo ng Ginebra Premium items, ihagis ang dice sa board game. Kailangan lang magtugma ng 3 pare-parehas na logo. Meron ka lamang 3 tsansa para manalo sa laro. Ikaw na. Ikaw na ang kasama sa kamay. Sino man, sino man. Ay sarang kata. Ikaw na. Para makapasok, kinakailangan lang na bumili ng kahit anong produkto ng Ginebra para makapasok. Ginuma. Ikaw na. Ikaw na ang kasama sa kaman. Sino man, Ginuma. Ilikip mo na ang mahabang araw. Tama na muna ang problema. Bubuna ang barkada, oh yeah. Ikaw na lang ang kulang. Lahat masaya dahil sama-sama. Sa tapang at sarap, ikaw ang anak. Itanay mo na kagad yung pre. Umpisahan na ang Ginuma. Ikaw na. Ikaw na ang kasama sa kamay. Sino man. Ikaw
Para makasali sa kwarta o kahon, ihulog lamang ang inyong mga stubs sa Dropbox. Ang isang stub ay katumbas ng isang entry. Makakakuha ng stub sa pamamagitan ng pagbili ng produkto ng Ginebra. Ang isang karaf ay para makapaglaro ng Cups Tower. 3 stubs ang kinakailangan para makapaglaro. Makakakuha ng stubs sa pamamagitan ng pagbili ng produkto ng Ginebra. Ang isang karaf ay katumbas ng 3 stubs at ang isang cup ay katumbas ng isang stub. Paano maglaro? Para manalo ng Ginebra Premium items, gamit ang 10 Ginuman Fest Cups, bumuo ng tower based sa mga sumusunod na levels. First level, 4 cups. Second level, 3 cups. Third level, 2 cups. And fourth level, 1 cup. Matapos buuin ng Cups Tower, ibalik ito sa dating posisyon sa pinakamabilis na paraan. Bawat manlalaro ay meron lamang 30 segundo para matapos ang laro. Ay talang katapat sa tuhod ng sila. Lahi Ginebra ka at kaya mo yan. May bagay sa'yo dito. Tunay magsakibay at husay isang tagay sa matatala o sa buhay. Para sa pusong lalaban, panapamilya at bayan, isang tagay sa matatala o sa buhay. Tabang ng tunay magsakibay at husay isang tagay sa matatala o sa buhay. Para sa pusong lalaban, Ready na tayo dito. Partner, simulan na natin ito. Yes! Magandang gabi sa inyong lahat, Alaminos, Pangasinan! Buhay ba ba kayo dyan? Yan ang energy, oh. Grabe, nakarinig ako mga 2 tao. Partner, no? Ang lupit talaga. doon. Ulitin ko. Okay, sige. Here we go. Alaminos, Pangasinan! Yes! Umabot tayo ng 10. Umabot tayo ng 10 nun. Good afternoon sa inyo. Good evening na pala sa inyong lahat kasi ready. Kanina pa ako ready. Partner, alam mo ba? Kanina pa tayo ready. Balita ko kasi napakadaming makikipag-Ginuman ngayong gabi ngayong festival na gagawin natin. At syempre, ready na ang Ginebra San Miguel para sa kanila. Gusto ko lang malaman sino ba yung mga klaseng tao nandito ngayon, ha? Okay. Partner, kakatapos lang ng February. So, ibig sabihin, kakatapos lang ng love month. Gusto ko malaman, meron ba mga single ngayong gabi? Aba, ang dami din ha! Marami. Partner, ito pa ang gusto ko malaman. Marami bang naloko noong February? Hindi naman. Nagbibiro lang kami, pero alam namin marami. Good evening sa inyo lahat. At syempre, nandito na naman tayo sa Alaminos, Pangasinan para sa Ginuman Fest Live 2018! Grabe, no? Ang sarap bumalik dito sa Alaminos para po sa inyo. At syempre, naiiya po namin lahat ng mga bumili po ng ticket at bumili po ng mga per cup or yung mga nasa VIPs po natin. Kung gusto nyo lang po mas lalong ma-feel yung gabi, pwede po kayo pumunta dito sa gitna. Makipag-Ginuman Fest, makipag-rock-rockan po tayo ngayong gabi. Ang dami pong mangyayari. So please, kung gusto nyo po or trip nyo lang po, dito tayo sa gitna. Punuin natin itong gitnang to. Mas mapipil natin itong gabing to. Mas masaya pag nandito silang lahat. Partner, napakasarap, napakalamig. Dito tayo sa harapan. Kailangan lang palang tawagin. Yes! Andyan na, paparating na silang lahat. Balita ko, marami rin daw magaganda ngayong gabi. Ay, marami talaga, partner. Tignan, subukan ko lang ha. Single at magagandang mga babae taga-Alaminos, sumigaw! Woohoo! Partner, ako, kaka-single ko lang. So, ay, nako. Partner, kailangan kong hanapan mo ako ng isang napakagandang dilag galing sa Alaminos. Hindi tayo mahihirapan dyan dahil ito Mamaya, na sila. Bago matapos tong gabi, dapat maibigay mo na yun, ha? Nako, tawagin natin ang mga magagandang babae. Yan. Mga sexy. At Siyempre. siguraduhin nating single, partner. Of course, good evening sa inyo lahat. I'll be one of your hosts. My name is Vince Ryder. Ako naman si Mary De Leon at
Kami ang mga ganadong-ganado sa buhay na makakasama ninyo sa kantahan, sayawan, rakrakan, at syempre, ginuman. partner, yan ang huwag natin kakalimutan ngayong gabi. Itong buong gabing to, makikipag-ginuman tayo bawat isa. Kung pwede ko lang i-toast bawat isa dyan, no? At syempre, syempre partner, tuturuan natin sila ngayong gabi. Buong gabi natin gagawin to. Yes. Basta pag sinabi kong Ginebra San Miguel, ang sasabihin nila, ganado sa buhay at Ginebra ako. okay, subukan natin ha. Sample lang, sample lang. Basta Ginebra San Miguel, ganado sa buhay, Ginebra ako. okay, Yun ang ulitin natin ha. sasabihin natin. Tapos, sa Ginebra ako, itataas yung kamay nyo. may Peace ganyan. bump. Okay lang ba? Itaas natin mga kamay natin na ganito. Ganyan. Taas natin mga kamay natin na ganito. Peace bump, peace bump, peace bump. Ang hindi magtaas, may putok. Yun. Okay. Ayan ha, sample ha. Sa Ginebra ako, itataas natin mga kamay natin na ganito. Okay, sample lang para medyo ganahan naman tayo ngayong gabi. Okay? Tulungan nyo ako. Basta pag sinabi kong, basta Ginebra San Miguel, ang sasabihin nyo, ganado sa buhay. Tapos yun sa dulo, Ginebra ako. okay, sample. Here we go. Basta Ginebra San Miguel, ganado sa buhay. Ginebra ako. Sarap naman nun. Naman. Okay, buong gabi yun. Buong gabi natin gagawin. Okay? Paulit-ulit natin gagawin. Yun. Ano yan? Kumbaga, war chant natin yan. Galing chant, Oo, yan, yes. yan ang war chant natin ang gagawin ngayong gabi. At syempre, gusto namin makasama kayong gawin yon buong gabi dahil itong war chant natin, papagganado nga sa buong gabi natin. Okay? So of course, itong gabing to, syempre gusto natin magpasalamat sa napakabait na syempre sa mga VIPs natin at syempre sa buong team na Ginebra San Miguel. Simulan po natin, of course, palakpakan po natin. Napakabait ang ating, napakagwapo rin po, Mayor Arthur Celeste at napakabait din po wife, Madam Shalu Celeste. Yan. Sana, sinabi ko ng tama. Yan. Yes, and of course, ang ating Executive Chairman of Second 100 Islands Parao Festival, Michelle Season Segundera. Of course, our City Administrator, Dr. Emily E. Giliado. There you go. And ang ating City Officials Technical Working Group, headed by Mr. Solomon Tabang, with Co-Chairman Ms. Maridel Raba. At syempre, huwag natin kakalimutan ang buong team ng Ginebra San Miguel. Simulan natin sa napakatulis at napakabait na boss ko. NSM, palakpakan po natin, Sir Alan P. Mercado! Yes, at TPNN Limo F. Geronimo. Hindi ko makakalimutan to ang ating SSTM, Miss Monina N. Cortez. And SIM Sonia S. Vista. Ito, kasing gwapo ko po ito. Yes. DSM, Sir Lewy Leonilo. And TSM Ronel T. Gueco. Ito rin, GAC Jenrick So. And GAC Francis Ijlan. Maraming salamat. Palakpakan naman po natin lahat ng mga VIPs natin. Please guys, maraming salamat po sa kanila. Kung di po dahil sa kanila, wala rin tayo ngayong gabi. So, thank you so much sa inyong lahat at syempre ating government po dito sa Alaminos, Pangasinan sa pagtulong po sa pag-ayos at syempre sa lahat ng mga tao dito, maraming salamat po sa inyo. Partner, ayaw na. Gusto ko na talagang simulan tong gabing to dahil Umpisahan na ba natin? Hindi pa tayo nag-uumpisa, no? alam mo na partner, nagbabaga talaga tong gabing to dahil naghihintay na sa ating lahat ang itong mga napakabait na mga taong to. Yes, at syempre, ngayong gabi, magpapaliyab na ang ating magliliyab ang ating entablado. Maglilihab, partner? Magliliyab, partner! Napakainit talaga. Alam mo bakit, Yes. partner? Kasi makakasama natin isa sa pinaka-sexy sa industriya. Yun naman. Ang ating 2018 Ginebra San Miguel Calendar Girl, Miss Myrtle. Napakaganda at napakabait ito. Yes, abangan yan, mga Boys! Lahat ng mga single ng mga lalaki, sino dito? Sinong gustong malapitan? At syempre, baka, alam mo yung mahawakan man lang ang ganda ni Myrtle. Masilayan nga yung partner, masaya na yan. Ay, grabe, no? Ay, mas maganda kung nandito talaga sila sa harap. At syempre, makipagrakarakan po tayo with Shackle! Aha, and hindi lang siya. Partner, legendary po to. Yes. Legendary. Next. We have River Maya! Naman!
Yes! Kaya buo-buo kantahan, sayawan, rakrakan at tugtugan ang maaabangan ninyo ngayong gabi. Kaya tinatanong ko, Alaminos, ready na ba kayo? Ayos, ready na yung mga nasa harapan natin, yung mga nasa gilid, ewan ko lang ha. Chill na chill sila, nagiinom sila dyan, pero Hi, malaman na, guys. mamaya, handa Yan. na rin yan. But, partner ha, mag-ahay lang ako dito sa grupo sige, ko. sige. Tignan ko lang kung sino nga pinakamalupit na grupo. Gusto ko lang kunin tong grupo to, kalahating to ha. Yan buo sa akin Ay, may to. ganon? Oo, yan kalahati sa'yo. Susubukan ko lang ha. Okay. Okay, pagbilang ko ng 3, ihiyaw tong mga magaganda at gwapong mga tao sa Alaminos. Ay. Sa team ni Vince Ryder. Okay, sige. subukan natin ha. Here we go! 1, 2, 3! Alam mo, may tinatawag na lag eh. Nagbabuff pa. Nagbabuff pa, nagbabuff pa. It's loading pa daw. Loading pa. Hindi pa 100% eh. Subukan mo naman sa'yo. Okay, Tingnan mo dito. kung okay ba sa'yo. Dito naman yung side namin. Dito naman yung Team Mari. Ganon. To Ayos Team yan. Vince. To Okay. Team Mari. Huwag tayong magpapatalo. Kayo ha. Okay, Team Mari! Hindi mo naman pinalangan, ikaw talaga. Ganon sila ka-excited. Wala pang bilang. Ready na sila. Team Vince! Pwede na. Oh, may loading Huwag talaga. natin papawalaan ng Team Mari. Okay ba yan? Ayos. Syempre, ngayong gabi guys, itong buong gagawin natin, of course, is 100 Islands Barao Festival. So, happy fiesta po sa inyo. At hindi po makakompleto ang lahat ng to kung hindi natin makasama ang Ginuman Fest Live 2018. Di lang tayo makipagkainan. Syempre, makipag-Ginuman din tayo. Together with Ginebra San Miguel, Ginebra ako, GSM Premium Gin. Enjoy your premium movement. And Primera Light Brandy. Tamang suabe. Suabeng tama. At pampaganadong GSM Blue Flavors, ang favorite ng tropa. At ang GSM Blue, mix for more. Napakasarap talaga, no? Ginebra San Miguel yan. Mamaya, alam Ginebra na. talaga ako. Alam mo yung GSM Premium Gin na enjoy your premium moment? Oh. Ano yan? Napakaswabe niyan. Talaga. Oo, Napakasuabe. alam mo, sobrang isa sa favorite ko yan. Suabe, parang ikaw, suabe-suabe, Naman partner. talaga. At alam mo, sa dami ng i-enjoy natin ngayong gabi, syempre, wag natin kakalimutan, safety first, guys. Yan ang wag natin kakalimutan. Of course, we care for them. Napakahangin nasisira yung isang oras kong inayos na buhok. Partner, syempre, safety reminders na para sa inyong lahat. Wag po natin kakalimutan. Isipin po natin ang kaligtasan at syempre kalusugan ng bawat isa. Yes. Bawal po ang drugs! Bawal! Bawal po mag-addict! Pero kung addict po kayo sa akin, wala pong problema yun. Bawal din po magdala ng kahit anong babasagin. Okay? Partner, alalahanin natin yan, ha? At bawal tumungtong sa lamesa. Teka lang, tinutungtungan ba ang mesa? Baka may magsayaw, partner. Okay, sige. Baka may mapasayaw. Okay. At bawal maghagis ng upuan. Hinahagis ba ang silya? Inuupuan ang upuan. Huwag po natin silang... Pero tao, ihagis nyo, walang problema sa amin. Okay? Papunta dito. At bawal magdala ng matatalim na bagay. Eh, paano yung mga tropa ko matutulis na? Yung mga lalaking matutulis dito, nasaan to? Yun o! Tingnan mo? O, ang bilis. Paano yung mga yun? Matutulis na talaga sila. Pagpatulis na sila, sige, pero huwag silang magdala ng matalim, ganun. Ay, nako. Siyempre, ituloy natin to. Non-stop na kulitan at non-stop na Ginuman lang po. Right here with Ginuman Fest Live 2018. Siyempre, ang ganadong Ginebra San Miguel. Subukan ulit natin. Basta't Ginebra San Miguel, ganado sa buhay! Ginebra ako! Yan, practice na po yan. So guys, kung ma-memorize nyo na, tuloy-tuloy nyo lang po. Subukan nyo lang pong sabayan kami, okay? Huwag po kayo mahiya. Okay lang po yun, sabayan nyo po kami, okay? Ginebra San Miguel, ganado sa buhay. Ginebra ako. Ano yun? Okay? Ano nangyari? Yun dapat nila sabihin, Okay. okay? Yun ang war chant natin buong gabi, okay? At syempre, sa lahat po ng mga walang tickets, inaangilan po namin kayo. Please, come on in. Napakamura lang po. Partner, Madali lang naman makapasok dito. isang cup natin, saan ba abot ang 20 pesos mo? 20 pesos, isang cup, makakapasok ka na. Siyempre, kasama na po ang isang raffle entry which you could have a chance to win a premium Ginebra
San Miguel item. Grabe, no, partner? Sa 20 pesos, pwede ka makakuha ng isang unlimited po na, na premium item. Wow! Hindi mo makakuha yun kahit saan eh. Dito lang. Dito lang sa Gino Man Fest Live. 20 pesos lang kamo. At syempre, sa Barkada Package po natin, 1 carafe lang po yan, yung 1 piece shirt po natin. Only 100 pesos, isang buong barkada na po masasama nyo. Together with 3 raffle stop na po yan. Okay? Yes. At partner, syempre, yung refill po natin for only 80 pesos. Huwag niyong kakalimutan yan. Pag bitin pa kayo, mga barkada, 80 pesos lang, kasama na ulit ang buong barkada. 80 pesos lang ang yes! katapat para magpa-refill. Aba, bonggang-bongga naman pala yan. Yes! Okay, of course, partner, ihulog niyo lang po ang lahat ng mga nyo, partner. Raffle stubs. Yes. Dahil marami silang aabangan na mga papremyo ngayong gabi. Siyempre, hindi lang kasiyahan, hindi lang tugtugan, yes, hindi lang yung ating Ginebra Babe. Mayroon tayong mga papremyo para sa inyong lahat. At meron din tayong game booths. Gaya ng Cups Tower at Dice Game kung saan pwede pa kayong makapaglaro at manalo ng Ginebra Premium items. Aba, ang dami naman chances. Partner, ito yung pinaka-aabangan ng inyong lahat. At syempre, pakinggan niyo po ako. Guys, yung maghuhulog po ng mga raffle stub, napakaswerte niyo. Alam niyo bakit? Kasi may chance kayo maging contestant ng ating kwarta o kahon. Opo, ang swerte naman pala. Ganun lang, bibili ka lang. Okay. Partner, hindi sila excited. Doon sa kwarta o kahon, may chance kayo manalo since it's the 7th year na ng Gino Man Fest Live. Ulitin natin, partner. Ano yun? Dahil 7 years na? Yes. So, may chance kayo manalo ng 77,777 pesos. Wow! Nakitin pa ako nun, ha? 0.77! Aba, may pa 77. Hindi kami nagbibiro. Guys, sa lahat ng mga maghuhulog po ng raffle stub at sasali po, later on, may chance pong sumali ng kwarta o kahon and a chance to win 7,777 77,000! May cut ka ka ng fiber! Napuno sa daming 7. Alam niyo na yun. Hindi guys, 77,000 may cut na kagad ako. 77,777 pesos, 0.77 cents. Ganyan. Bakit 77,777.77? Ano ba? Kasi nga, 7 years na po ang Gino Man Fest. Yun, dahil 7 years na. Ay, grabe. Napakabait talaga. Oo. Binabalik po namin sa inyo. Sa lahat po ng suporta, maraming salamat po. Sa lahat po ng Ginebra San Miguel. Yes, na tumatangkilig po ng Ginebra San Miguel. Of course, napakasarap po maging Ginebra ako. Kaya po tinatawag na Ginebra. Basta't Ginebra San Miguel, ganado sa buwan! Ginebra ako! Maraming salamat. Palakpakan po natin Ginebra San Miguel. Come on, guys! Yon, maraming salamat po nandito sa harapan. Tuloy-tuloy po tayo at syempre, papainitin na namin itong gabing to. Dahil po, guys, subukan na natin kung gaano kainit ba itong gabi. Guys, we have the GSM Ganado Dancers! Alaminos, Pangasinan, ready na ba kayo? One more time, we have GSM Ganado Dancers. Ikaw na ang kasama. San ka man, sino man, Gino man. Iligpit
mo na ang mahabang araw. Tama na muna ang problema, bumuna ang barkada, oh yeah. Ikaw na lang ang kulang. Lahing masaya, lahing sama-sama, sa tapang at sarap ikaw ang angat. Itanin mo na kagad yan, pre, umpisahan na ang dinuma. Ikaw na ang kasama, saan ka man, sino man, sino man. Wala bang hiyawan dyan? Hit me with the horns. Woo! Ikaw na ang kasama, saan ka man, sino man, sino man. Ay ang katapat sa guhit na chillax, dahil hinebra ka at kaya mo yan. May bagay sa'yo dito, pre, ikaw lang ang kasama ng tropa. Ikaw na ang kasama, saan ka man, sino man, sino man. Bubbly, bubbly. Bubbly, bubbly. Set it! You see that girl with the big tic tac, she be gimme the. Head to the floor, girl, gimme the. Bend over, girl, and gimme the. Spit down to the ground, size big activity. Spin on me, girl, and gimme the. Top wine, girl, and gimme the. Body look fine, girl, gimme the. Coming out, waste of time, girl, gimme the. Body look good, girl, you ever be winning it. Turn it up right, girl, you never be giving it. Take up your body, cause you're in your element. Pon your body, me take up a permanent residence. Rotate your body, coming over, you're spinning it. Rotate your body, coming over, you're spinning it. Rotate your body, coming over, you're spinning it. Make the trumpets blow. Make the trumpets blow. Ikaw na ang kasama, saan ka man, sino man, sino man. Ikaw na ang masarap, ikaw ang paborito, ikaw na ang matabang, ikaw ang laging hinebra. Ikaw ang laging hinebra. Hold lang, ganyan lang kayo. Walang kikilos! Alaminos Pangasinan, hiyawan naman! Hold lang kayo dyan, ha? Pangalan! Justin. Roan! Pari! Ay! Ay, ganun! Joy! Joy! And... Onsi. Yan! One more time! GSM Canada Dancers! Palakpakan natin! Thank you so much, thank you so much. Grabe, lupit nyo, ha? All around! I love you guys. Ano? Okay. Simula pa lang yun, ha? Boys, girls, alam niyo na ang gagawin. Ayos. Okay, at syempre partner, aanyahan po natin ang isang VIP natin at syempre napaka-importante tao natin. Go ahead. Yes, and para i-welcome kayong lahat, palakpakan natin ang ating Executive Chairman of Parao Festival, Miss Michelle Segundera. How are you? Good evening, everyone. Good evening, Alaminians. I can't hear you, Alaminians. Welcome to this year's staging of the
Ginuman Fest 2018. I would like to thank our major sponsor, Ginebra San Miguel, and of course, the local government of Alaminos City, Pangasinan, through our Mayor, Honorable Arthur F. Celeste. On behalf of a grateful city, again, I welcome one and all, and let us enjoy the music and fine beverage prepared for us tonight. Cheers to one and all. Thank you. Thank you so much, Miss Michelle Roy here. Guys, grabe. Ayan na, siya na po mismo nag-welcome sa inyo lahat. So please, kung meron po yung mga kaibigan, tropa, kamag-anak, girlfriend, boyfriend, ex, dalhin nyo po lahat dito at mag-enjoy tayo ngayong gabi. Guys, i-text nyo na, tawagan nyo na. Wala tayong gagawin ngayong gabi kundi magsaya, makipag-ginuman at syempre, mag-bonding-bonding tayong lahat, okay? Yes, naman. In short, maglabing-labing tayo. Iyon o. At syempre, napakamura lang pumasok. Grabe, no, sa partner? halagang 20, kaya mo na pumasok. At syempre, sa halagang 100 pesos, kasama nyo na ang buong tropa nyo with raffle stuff and a chance to win 77,000. Huwag mo nang bawasan. Sabi ko sa kanila, 77777.77. Iyon, basta 77,000. Ganyan ang mapapanalunan. Once again, guys, ito ang festival para sa inyo lahat. Ang Parao Festival, ang 100 Islands Parao Festival, together with Ginuman Fest Live 2018. Di mo magiging kompleto to, di lang po tayo makipagkainan. Siyempre makipag-ginuman tayo ngayong gabi dito. Kasama ang Ginebra San Miguel, Ginebra ako, GSM Premium Gin. Enjoy your premium moment. Primera Light Brandy, tamang suave, suave tama. At papaganarong GSM Blue Flavors, ang favorite ng tropa. At GSM Blue, mix for more. Guys, ulitin po namin ang safety po ay inuuna po namin sa inyo lahat kasi itong buong gabing to para po sa inyo. Kasi ang dami na pong nangyari na nakikerry away po tayo, medyo nalilimutan po natin yung kapwa natin. So once again, reminder po, isipin po natin ang kaligtasan at syempre kalusugan ng bawat isa. Bawal po ang drugs. I hate drugs. Okay? Bawal po magdala ng kahit anong babasagin. At bawal tumungtong sa lamesa, bawal maghagis ng upuan, bawal magdala ng matatalim na bagay. Basta alam naman natin kung ano ang tama at got some love you inside. Don't forget that thing.
may take this long, that may be to die, it is not okay. Alright, I'm gonna break some heart, look to the city in a broke down car. From your summer, now we'll be putting our heads all the time. Can't stop, so I can't stop. That I know you can't afford, by the tattoo on your shoulder, move the sheets right off the car, off the mattress that you stole from your roommates back in home. We ain't ever getting old together. We ain't ever getting old together. That's it of your own, that I know you can't afford. By the tattoo on your shoulder, will the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommates back in Florida. We ain't never getting older. We ain't never getting older. We ain't never getting older. Ain't never getting older. We ain't never getting older. Never getting older. We ain't never getting older. Ain't never getting older. No, we ain't never getting older. We ain't never getting older. We ain't never getting older. So someone. Come on, Alaminos, Pangasinan, let's party with us! Sino mo sa mga Chase Take it slow, but it's not typical. He already knows that my love is right. His hand was his down, but then his ways were low. I told him to go, and he did it. I'll be a train, I'll be a train.
I know your name, but you better run. I say your name, but you better run. Come on. I need you, I need you, I need you right now. All right, so I need you right now. So let me down. I think I'm losing my mind now. It's all around. It got to be you. I need you to know. So let me down. Who the hell is on now? I wanna touch you one side, but there's no other by my side. Come on, guys, somebody! I need you right now. You must have a heart. Yeah. So tell it. Yeah. I think I'm losing my mind now. It's it. Darling, I hope that you need you. Need you to know. So let me tell. It's all up and down. So let me down. Come on, now. Hey. So let me down. I need you right now. Yes, I need you right now. So turn up me down. I think I'm losing my mind. It's in my head. It's all around. Got to be you. I need you to know. Turn up me down. Turn up me down. Yeah, turn up me down. It's all on the time. It's all on the time. It's down. So let me down. Be my woman, girl, and I'll be your man. Be my woman, girl, and I'll be your man. Tell me your baby, yes, tell me your baby. Yes, I need a lover, got to tell me when you're ready. Yes, I need your girl, wherever you're ready. You ain't never got away, I'm down for you, baby. Just believe it, when you need it. I'll be right up, you know I'm sorry. I'll be your day, be good shit. When you need that, I'ma let you hear it. You take my drum and drop it in. I like to do it when you need it. I wanna hear you play my name. You try to rock me with that. I know you want to say it. Come on, I wanna hear you play my name. Be my woman, girl, and I'll be your man. Be my woman, girl, and I'll be your man. Yes, I did it, yes, I keep on my wrist, yes, I did it, yes, I did respect it. When I was out, you told me, cause again, you respect it now. It's believe it, when you need it. I'll be right out, you know I'm sorry. I'll be your day, be really sure. When you need it, I'ma let you hear it. Take my drum and tell me that DJ, I like to do it with the new boy. I wanna hear you play my name. Hey, the drum and tell me DJ. I know you want to see it, I wanna hear you play my name. Be my woman, girl, and I'll be your man. Be my woman, girl, and I'll be your man.
the truth. Let's drink this and everybody just get the truth. When the streets is the truth, living this is the truth. You ain't buying you, I ain't talking with you. No one is just taking you, just sell it to make it you. It's all of you and taking you. So baby, I need to give you a better. So make sure let's get every shit. So make sure let's baby drink it. So make sure all my toes are like in the room. Sometimes be ready and quick. Oh, it's time to come to be done. I like to do it. Will you join? I wanna hear you call the morning up. Hey, mama, hey, mama, hit the drum and drum the team up. I know you won't sing it. I wanna hear you call the morning up. Hey, mama, hey, mama, hey. Be my woman, and I be my woman. Be my woman, and I be my woman. Okay. Let me have a song, everybody. Let's go! Come party! Subway down, everybody. The way that you pop makes me go right. Show me what you got, girl. You can be my new friend. The way that you move makes me go right. But then I'm down with you, girl. You can be my new Bring on the ladies, let's get Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy. Sexy, girl, get sexy. I heard that you're birthday. With my drink, you get thirsty. I can see that you need an OG that gives you the best of the worst. What? Popping like a go-go, jumping like a low-low. What's next to go, Bill? So I can watch that HD small now. I don't turn on the first day. I take you back to my place. We just get for the first day. It's a player right me, cause you walk up the whole way. Oh, clap, make it clap. Lunch on, make it clap. But make it clap. My name ain't turned but you're sitting in my lap. And ooh, the way that you pop, girl, makes me go right. Show me what you got, girl. You can be my new friend. Ooh, the way that you move makes me go right. Look at how you sure, girl. You can be my new Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy. I heard that you're single. You're talking my lingo. Let's play casino. Bring workers but still lingo. You ain't naughty but a bird. But when you're bouncing in that shirt, it's a blessing and just drop it, pick it up and still make it work. Nobody leads so I'm on LA Creek, yo. Can't tell me that we so fast, never still on your back and still gonna break your clap, make it clap. Lights on, make it clap. Yeah. Make it clap, my name is everybody's going to the back and ooh, the way that you pop, girl, makes me go right. Show me what you got, girl. You can be my new friend. Ooh, the way that you move makes me go right. Look it out now, you strong, girl. You can be my new. Hey, play another harmony, and I like that. You play hard to get to the top that you make you wanna do that. That's why I call you my new tip. Hey, play another harmony, and I like that. You play hard to get to the top that you make you wanna do that. That's why I call you my new tip. Party people, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy. Jingle my night, everybody. Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy. Let's take it out.
pahinili pa natin ngayong gabing to with the GSM Ganado Dancers! Thank you so much to Subway Band. Alaminos Pangasinan. Kung gusto niyong uminit pa ang gabing inyo, sumigaw! To all the single boys right here, to all the good boys of Alaminos, ito ay para sa inyo. One more time, GSM Ganado Dancers! Dyan lang kayo sa taas. Natutuwa na kami dito sa baba eh. Dyan lang kayo. Boss! Okay lang kayo dyan? Mga boss natin, maraming salamat for your gracious thing para sa Alaminos, Pangasinan. At syempre girls, alika dito. Samahan nyo kami. Napakabilis lang. Oo nga eh, nakakatawa talaga yun. Yung ilaw lang talaga. Hindi namin makita. Girls, tara. Nakilala namin kayo kanina, pero mas gusto ka namin makilala ngayon. Okay? Gusto ko silang makilala. Tara. Dito tayo. Once again, for those people just came in, maraming salamat po in advance. At please stay, kasi napakarami yung kung pwedeng mangyari ngayong gabi. Of course, powered by Ginebra San Miguel, ganun sa buhay. Ginebra ako. Okay? Pangalan ulit? And? Okay, partner. Isa lang matatanong sa inyo. Single, double? Single, double? Single. Yan! Single. And? Ayaw nga pala. Double nga pala. Joke lang. Guys, tulungan nyo kami na magra-raffle kami ngayon ha. Alam mo bakit? Magpaparaffle na? Alam mo bakit? Kasi gusto namin maramdaman ng ating mga kababayan dito sa Alaminos na hindi lang tayo nag-enjoy dito sa stage, pati sila mag-enjoy dahil makatanggap sila, of course, ng premium item coming from Ginebra San Miguel. At yung mga taong bumili po ng per cup, for only 20 pesos, may chance na manalo ng premium item coming from Ginebra San Miguel. So, simulan na natin itong pag-premiere na to at we are gonna choose 10. 10 muna. Ngayon lang. 10 ang mananalo ngayon? Umpisa pa lang 10 na kagad ang ipamimigay Siyempre, natin? pamimigay natin agad yan. Of course, girls, tulungan nyo kami. Let's have those, yan. Bawa nyo yan. Grabe naman talaga mamigay ang Ginebra. 10 ka agad, umpisa pa lang. Yes, and of course, we're gonna be having more of this all throughout the night. Okay. Yan, of course, I'll get 5, you get 5. Sino ang nandito sa
raffle box natin. Yan. Taas ang kamay. Lahat sila may raffle stub dahil kapag bumili sila ng inumin, may kasama. Ito, solid to, solid to. Hala, oh. Makikilala ko tong tao to. Nakikita nyo? Nababasa nyo? Paano? O, diba? Solid to. Ang galing. O nga naman, ang sabi namin, ilagay sa raffle box. Wala ba kami sinabing sulatan? Ang sabi? Yun nga lang, Sinteto Kumon! Wala pa namang number. Ayos ah. Ito na, ito na. Okay. Kahit yung camera crew namin, sayang naman napailing yun. Napailing eh. Di ba, bibili siya ulit tapos maglalaglag ulit. Kuha tayo na, kuha ka ng 5, kuha ka ng 5. Okay. Once again, thank you so much, Never San Miguel, for giving us all this. At syempre, 10 sa ating mga kababayan doon sa Alamina sa mga kuha nito. Ang mga tropa natin na nakipag-ginuman ngayong gabi, makakatanggap ng premium items na hindi nyo po makukuha kahit saan. Okay, ayan, nakakuha na ang 5. Okay, partner, go ahead. Yes. Ang una, papupuntahin natin sila. Yeah, partner. Saan nila makukuha ang kanilang papremyo? Of course, makuha nila yan sa ating retention booth. Please, partner. Unahin ko na to. Akin I see from Sabaro. Sino mga taga Sabaro? We have Alexis anong basa dito? Anong sulat yan? Rasekin. Something like that. Something like that. Hindi ko maintindihan ang sulat eh. Alexis Basta alam niya yan. Alam niya yan. Si Alexis yan. Okay? And next I-double check niyo na lang po. Next naman ay Jocelyn Onia, taga San Antonio. And reminder, pag nabunot ang inyong pangalan, lumapit lamang sa claiming area, malapit sa may entrance at hanapin si Anne-Marie Cruz upang i-claim ang inyong mapapanalunan. Again, pumunta lamang sa claiming area malapit sa may entrance at hanapin si Anne-Marie Cruz. There you go. At ito, napakaswerte nito, partner. Ha? Yes. She is 44 years old. Wow. Grabe, no? Nakakatuwa. Nakipag-ginuman ngayong gabi sa atin. Maraming salamat po sa buong tropa. We have from Look Up. Tama ba to? Look Up, no? Tama, Look Up. Okay, we got Mary Ann Bembo. Tama? Mary Ann Bembo, congratulations! Yan, punta na po tayo kay Anne-Marie. And next, Jason Donna. Woohoo! We have Wilmer Rabina. Wilmer Rabina, congratulations. And Leonardo Padilla. Woohoo! Parang tropa nyo lahat yun, ah. Parang kilala nyo lahat. May Jean. Uy, seryoso ba to? Uy, eto na nakasulat talaga dito, ah. May Jean Dede. Hindi ako nag-paper. Oh, sige, partner. Oh. May Jean Dede. Oh. Dede. Hindi ko alam kung sulat lang yun, oh. Uy! Nananawagan po kami kay Miss Dede. Saan po kayo? Ito po talaga nakasulat dito. What kang ano dyan? Binasa ko lang eh. Nagbasa ka nga lang naman. Oo nga naman. Okay, ito babasahin ko rin. Roland Abara. And of course, we have from Efrain. Is it Efrain or Efrain? Medyo ganun yung ano niya, no? Raquem. Efrain Raquem. Yan. Okay, from... sige, yun na yun. Look up, from Look Up. Kasi ganito yung sulat, eh. Pero ayun, ngayon nga habang nagbabasa tayo ng mga nanalong raffles, sana yung mga susunod na magsulat ng pangalan, siguraduhin magsulat ng pangalan. Please, pakisulat na po ng buo ang pangalan nyo. And kung pwede, or nickname nyo para alam nyo kayo na kaagad yun. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo. Please claim all your prize. At ang pang-10 na winner natin, first 10 winners natin, ito, George Fontanilla. Yan, congratulations. Palakpakan po natin sa lahat ng mga nanalo ngayon. At please, pakiklaim po ang lahat natin mga prizes kay Miss Anne-Marie. Diyan lang po sa claiming booth natin at the back, okay? Uy, may kasunod tayo dito. Okay?
Of course, oy, napakabait nito mga to. Ma'am, sir, palakpakan po natin ang ating napakabait na wholesaler po. Napakalaking wholesaler na to from Ginebra San Miguel. Palakpakan po natin, Mr. and Miss Untalan. Ma'am Jamie, nasaan po kayo? Ma'am Jamie, thank you so much for being here. And of course, we have Lintalan Store. Tama po yun? Lintalan Store. There you go. Maraming salamat po sa inyo. Mr. and Miss Untalan, maraming salamat po. Sana po makasama namin kayo mamaya po. Marami po mangyayari dito sa taas. At makipag-ginuman tayo ngayong gabi together with all our Alaminians. Tama ba? Yes, Alaminians. Yes. Ay, tama ba? Alaminians. No? Okay, ayoko magkamali. Huwag tayong magkamali dyan. Nagmumukha kami dito. At syempre, guys, thank you so much. Palakpan po natin ang GSM Ganado Dancers. Ayan po. Uy, may kulang kayong gawin. Paris, may kulang kayong gawin. Halika Hindi dito. yung kulang. May kulang kang gawin. Halika dito, Paris. Oh. May kulang kang gawin. Flying kiss sa lahat ng mga... Excited! Lahat ng mga single ng mga lalaki, sumigaw! Sinong gusto makatanggap ng halik galing kay Paris? Paris, ano bang tipo mo sa isang lalaki? Merong nagtataas ng kamay, madami. Tipo mo sa isang lalaki? Matangkad. Itsura mo na, itsura. Ganado. Ganado ka, itsura, ganado. Itsura. Tall, dark, and handsome. Meron ba mga tall, dark, and handsome? Ayun o. Si Sir Alan yun, eh. Okay. Sir Lewy, parang ganun din, eh. Mamaya hanapin natin yung tall, dark, and handsome mo, ha? Sa ugali. Understanding. Ha? Pag nanlalaki ka, understanding. Iintindihin. Thank you so much. Okay. Maraming salamat sa'yo. At syempre, eto, gusto ko na magpalaro sa ating mga kababayan dito dahil napakasaya nitong larong to. Umikot tayo sa buong bansa nito para lang sa larong to. Talaga? Guys, magkakaroon tayo ng isang fast mix. Etong Fast and Easy Mix Challenge. With GSM Blue. Grabe, no? Ito, nakakatawa to, ha? Fast and easy. So, madali lang, tsaka mabilis lang. Kailangan natin ng dalawang contestant. Dalawang contestant. Okay, magkakaroon tayo. Pero bago yun, syempre, explain muna natin kung anong gagawin dito. Okay, para magawa ang GSM Blue Fast and Easy Mix Challenge, kakailanganin natin ng isang karaf. Ayan. So, isang karaf, ice, may yelo, 4 Seasons powdered juice or any flavored juice. Siyempre, kailangan natin ng 350 ml GSM Blue at 350 ml na tubig. Yan ang mga kailangan para sa Fast and Easy Mix Challenge. Yan, okay, ulitin po natin. Isang karaf, ice, of course, 4 Seasons powder or any juice po yan. Of course, we have 350 ml of GSM Blue at 350 ml of water. At syempre, ito na ang procedure. Okay? Kailangan ba, ikaw na partner, ikaw na gagawa niyan. Ako na andito eh. Wala. Okay. Wala tayong magagawa. Ayan, okay. Okay lang ba na ako? Ayaw Okay nila lang. partner. Okay lang ba na ako mag-sample para sa inyo? Yan. Okay, partner, ganito. Pag ginawa mo to, gagayahin ka nila. Gagayahin nila ako. Gayang-gaya. Okay? Gayang-gaya. Ikaw yung mentor nila. Okay? Yan. Mentor talaga. Wow. Okay, simulan natin to. Okay. Fast and easy. Yan. Okay. Here we go. Partner, step 1. Fill the pitcher with 350 ml of GSM Blue. Yan. Yan. 350 ml of GSM Blue. Yan, yung GSM Blue. Pasok natin dyan. Siyempre, bubuksan muna natin yan. Alam naman din natin buksan. Napaka-easy nito. Kaya nga fast and easy eh. Maraming salamat sa GSM Blue. Napakagaling po ng ginawa na dito. Step number 2. Add 350 ml of water. Yes. Siyempre. Imported yung water, not water. Water, yan. Yan! Kailangan may mga ganyan. Ihalo ang powder juice. Napaka-sexy powder juice. Yan! Kailangan, no? Umaharap ka kay boss, yung mga gano'n, yung mga... Yan. Oh! Diba?
Okay? Of course, andyan na po ang ice. Ito ang isa sa pinaka-importanteng gagawin mo. Ready na ba tayo sa music dyan? Ready tayo sa music dyan? Here we go! Step number 3! Ito ay shake, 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 shake! Woo! Partner, at syempre, step number 4, ang sasabihin mo ay Mix for more. yan. Pose, naka-pose. Ulitin mo. Step number 4 ay Mix for more. yan. May ganyan ka pala sa katawan no? Okay, partner, ito na. Maghahanap tayo ng dalawang contestant. Masubo bigla. Ito, kasing sexy mo, kasing Ganyan. ganda ni Myrtle. Oh. At syempre, kasing graceful din ni Myrtle. Okay? Okay, sige. Hanap tayo ng... Hanap! Teka, baka makahanap tayo ng susunod na calendar girl ng ano, ha? Ay, oo, bakit hindi? Malay mo, di ba? Andyan yung mga boss natin. Naman. Malay mo, bigla tayo makahanap ng bagong calendar girl for 2019. Naghahanap po kami ng representative ng Alaminos. Saan na yung mga pwede natin isalang dito? Ibato nyo po yung mga sexy girlfriend nyo dito sa harapan. Naman! Babae po, babae. Babae po, babae. Baka may sexy lalaki rin na gusto Yung mga lalaki sabi, hindi. ako. Okay. Ikaw. Hindi, naghahanap talaga ako dito, Baka, Bakit nagkakapos? okay, maghahanap ako dito sa aking, Iba to na yung sa aking babae. side. Sa Team Vince. Sa Team Vince, sino po? Sino? Babae nga, babae. Ito talaga, oh. Ito daw, oh. Sige, kuha na isa dyan. Dito sa bandang Team Mary. Sino yung panglalaban natin? Yung mga security natin, tulungan tayo maghanap ng... Yung gusto, pumunta na dito sa harap. Oo, yung pinakauna pumunta dito. Yung malakas ang loob na kumembot kayo, shake it. Yan. Wala yung ganon, di ba? Sino ba dito? Ayan, yung grupo na yan, Sino dyan? Sino pwede dyan? Yan. Yung naka-gold, tsaka puting shorts. Na may cellphone na nakalagay sa bulsa na palabas na yung cellphone. Wala kang ligtas, girl. Halika dito. Yan. Halika dito. Yung may katabing letter M ang t-shirt. Yes, ikaw yun. Halika dito. Huwag ka na mahiya. Halika dito. Pasok na pasok ang requirement mo. Maganda, Yan. sexy. Oh. Yan, kasing ganda ni Myrtle, oh. Kasing sexy ng partner ko. Ay, ito na. Ito yung isa. Ay, halika dito. Siya talaga napili ni Vince. Yan. Ma'am, ito. Ayan. Yung naka-gold, saka white na shorts. Hindi ko lang alam kung ano yung panloob niya, pero yan na yung nakikita ko sa labas. Akala ko may x-ray vision ka. Oo nga eh. Ayan. Ma'am, ayan. Yan. Halika dito. Yan. Huwag ka na mahiya. Suportado ba siya ng Alaminos? Ayan na, halika dito. Bahala ka, bababa ako dyan. Wala ka ng choice, girl. Pag bumaba ako dyan, yari ka. Ayan na. Vince, mas natatakot siya sa'yo eh. Uy, grabe naman. Ayan. Ayos. Tutulungan tayo ng ating mga staff. Ayan, nalagay dito. Yan. Ay, isa ba? Sige. Dalawa lang po. Yan. Dalawa lang. Yan. Pwede. As much as we want to have more Oo, girls alam dito mo, sa taas. Kung pwede lang, 100 eh. Oo, di ba? Naniniwala naman ako na marami talagang pasok sa mga babae maganda Marami at sexy. talaga. Ayan, partner, kausapin mo na yung sa'yo. Okay, eto na. Kausapin ko lang yung akin. Anong pangalan mo? Akin talaga. Hello. Dito po. Pinili mo yan eh. Dito po. Sa'yo talaga yan siya. Yan, okay. Anong name mo? Janice. Dito ka sa harapan. Okay, ilang taon? Dito tayo sa harapan para makita tayo. Okay, dito tayo sa harap para Yan. makita natin yung mga beauty. Yan. Next. Oh, siya, si Yes po. Janice. Ganda. Ano ulit pangalan? Janice. Janice. Hello, Janice. Wow, biglang sumasyad. Ano pong pangalan nila? Janet po. Janet. Janet and Janice. Magkakilala ba kayo? Mag-hi ka? Magkakilala na kayo, ha?
Janet, ikaw naman. Taga saan po tayo? Taga magsaysay. Magsaysay! Humiyaw! Konti lang magkakasama dito, so sorry na lang, ha? Janet, ikaw naman. Single, double? Double, andito ba siya? Wala. Wala, single na Eh, single! di single ka kayo! Gaano katagal na kayo? 1 year. 1 year! Eh, maghihiwalay din Hiwalay din yan! Okay lang Mabilis yun, pa lang, diba, no? 5 taon nga, naghihiwalay eh! Saan kayo nag-date noong February 14? Ay, hugot. Sa lupaw. Dito! Anong ginawa niyo dito? Wala, kumain lang dito. Wow, ang sweet naman. Na may kasamang GSM Blue, eh, no? Yes, yun eh. Nag-cheer sila, isang bote. Bottoms up. Okay, Janet, nakita niyo yung ginawa ng aking partner kanina. Bato-bato pick, kung sino mauna sa inyo. Siyempre, matatalo, mauna. Here we go! 1, 2, 3! Uy, dumaan ba kayo sa pagkabata? Ha? Bato, pick! Okay, una ka, sorry. Ganun talaga eh. Dito tayo. Okay. Ayan, gilid natin, dito muna tayo sa gilid. Partner, hawakan muna to. Ayan. Okay, napakadali lang gagawin mo. Ayan. Okay, nandito lahat ng ingredients mo. Janet, dito tayo sa harapan. Okay, Janet, dito sa harapan. Yan ha. Isang mabilisan lang bagsak to. Okay, fast and easy mix ng GSM Blue. Okay, babasahin ko, gawin mo lang. Okay, kailangan may konting emote. Okay, here we go. First up, Janet, fill the pitcher with 350 ml of GSM Blue. Medyo angat tayo ng music, Janet. Medyo angat tayo ng music. Janet, galaw-galaw tayo, ha? Ikaw, ready? Are you ready? Here we go. Contest to. Here we go. Fill the pitcher with 350 ml of GSM Blue. Yan. Okay, after 10 years. Sige, kaya mo yan. Sige, okay lang. Gawin mo lahat ng mga kaya mo. Kung anong drama mo, go. I-push mo Yan. Gusto namin yung natatakon-takon pa. Yan. Diba? Ayos yan. Of course, add 350 ml of water. Ayan. Yung ginagawa niya kanina, may konting emote. Ayan. Eksenahan mo, te. Kunyari, nandyan yung boyfriend ba? Asawa? Boyfriend. Andyan yung boyfriend mo sa harapan mo. Tapos, i-prepare mo yan para sa pinaprepare mo para sa, kailangan sexy ka doon, di ba? Imagine mo, naka-apron ka lang. Apron lang, okay? Pwede, no? Apron lang. Okay, water. Ubusin natin yung water. Yes. Babe, para sa'yo to. Yan. Ganyan. Lagyan natin ng powder juice. Any powder juice po yan. Ngayon, may 4 season kami. Yan. Sexy. Yan, di ba? Oh. Yan! Wow! May hawak sa bewang ng gano'n, di ba? Ano pala kasi, nagpapainit ka. Okay. Ayos yan. Okay. Yan. Lahat, of course. Yes. Siyempre, isasama na ang ice yan. Totalin dyan yung ice. I-cover natin. At siyempre, step number 3. Ito ang the best yan. Doon tayo sa gitna. Here we go. Tulungan natin siya. Janet! Ito na. Shake! Yan! Janet, meron ka palang kitikiti sa loob mo. Janet, syempre, step number 4, di ka pa tapos. Halika dito, hawakan mo yan. At sasabihin mo ay... Ikaw, 3, 2, 1... Mix for more. Ay! Ang tindi. Dito tayo sa likod. Tingnan natin kung anong gagawin ng contestant naman ng aking partner. Go ahead, partner. Sa akin naman, si Janice. Okay. Tanggalin na natin to. Kaya na yan. At ito. Para lahat yan ay para sa'yo na, Janice. Handa ka na ba? Okay. Dahil nandyan na yung yellow, ilalagay na natin ang ating 350 ml na GSM Blue. Go. GSM Blue. Yes. Yan.
sarap talaga yan. Ako kahit wala nang mix yan eh. Napakasarap yan eh. Oh, Yan diba? pa lang, pwede Oh. na. Kulang na rin, ipasok na niya buong bote eh. Oh, oh sige, kaya mo yan. Next, Push mo I lang. have 350 ml water. Yeah. Matutuwa si Boss Kenny yan pag sinama mo pati yung bote eh. Oh. Yun yung ginawa ko panghalo eh. Boss Ken! At Si ang Boss Ken. powdered juice. Yan, powdered juice. Energy daw, sabi ng kasamahan mo. Alam mo pag pinanood ka ni Boss Alan, baka makatulog siya. si Boss Kenny malamang nakataas na yung paa. Ano na? Tagay na tayo! Ready na! Oh. Ready na! Janice! Hindi ko alam kung inaantok siya o lasing na siya eh. Baka pakilang karap na nito. Janice! Ready! Oh! Yung sapatos na. Janice, kamusta naman? Kamusta naman yung experience na yun? Gusto ko lang malaman. Nakakaya ba? Ginawa mo na! Nahiya siya sa ginawa niya! Palakpakan niyo naman si Janice dito. Okay, kailangan natin ng mananalo, Janice and Janice. Dito tayo sa harap. Mabilis lang. Ilalagay ko lang ang kamay ko sa harapan, sa taas nila. Kayo na pong bahala. Of course, tulungan niyo sila. All you have to do is scream, shout, do whatever para tingnan niyo kung sino ba ang mananalo para sa Fast and Easy GSM Blue mix natin, okay? Yes. Here we go! First contestant! We have our second! Wow! Seryoso ba yun? In fairness, ha? Kailangan mo ulitin yun, kailangan mo ulitin yun. Ulitin natin, Dahil ulitin nanalo ka, natin. Dahil nanalo ka. Ulitin mo. 1, 2, 3! Iyan yung nagpapanalo sa kanya. Palakpakan natin! Janice! Thank you so much, Janice. At syempre, dahil nanalo ka para sa mga tropa mo, sa mga kabarkada mo, Janet, maraming salamat. Yep, Janet, maraming salamat. Yes po, sige, nandito ka na, bumati ka na. Happy birthday! Tapos na. Joke lang. Happy birthday nga pala kay Ma'am Sheila Sumido. Ayos, buong barangay mo, sige. Nanalo ka naman, sige, batiin mo! Ayan, kaibigan mo raw. Si Alex, si John, tapos si Jen. Ayos, balik ka na tumalon! Thank you, palakpakan po natin. Okay, congratulations once again sa ating Fast and Easy Mix Challenge. Yes. Si Janice. Brought to you by GSM Blue. Napakasarap nito. Naman. Mix for more. Yes. Sabi ko mix for more, ano? And Mix for paalala more. natin, partner, sa mga natawag kanina sa ating first raffle, once again, pumunta lang po tayo sa claiming area, malapit sa entrance. Diyan po ninyo kukuhain yung inyong napanalunan. Hanapin lang po si Miss Anne-Marie. There you go. Since nakikipagtawanan na tayo dito, Oo, partner, ang saya-saya. bakit hindi na lang natin ituloy-tuloy ito? Alaminos! Gusto nyo bang sumakit ang tiyan nyo kakatawa? Eto na po. Simulan mo na, partner. Okay, Manila comedian and also ABS-CBN Kapamilya Shows TV Jester. Palakpakan natin, Mango! Reyes! Palakpakan, Alaminos! Palakas naman ang mic ko. Ang hindi mo malakpak mamamatay! Yung sumigaw damay! Sabi pag Jack tayo. Ay isang sirena, kahit anong sabihin nila, ako'y ubod ng ganda. Ako'y isang sirena, kahit anong gawin nila, ako'y itutumba. Ramdam ay tubig, ang sinisip. Halapakan niyo siya, everyone! Ihang mga braso sa aking dumidikdik. Ramdam ay tubig, ang sinisip. Sa pabigyan ng paghinga sa aking
Simula pa nung bata pa ako, halata mo na kapag naglalaro. Kaya pala lahat ay nalilito, magaling sa Chinese counter at Pino. Mga labi ko'y pulang-pula, sa bakul ka na. Sila pa, parang talaga sa harapan ng salamin. Sinasabi sa sarili nga nung malaman nila, habang kumikebot ang bewang, mga hikaw na gumigewang. Kapit na pulpos na pinili kay Aling Pepa, upang matapan ng mga pasasabog ka na galing sa ating ama. Di na tutuwa sa di ako'y nasisilay. Lagi nalala tayo sa paglipas sa panahon. Di ko na namamalayo na imbes sa tumigas. Ilalala lupa po, gusto kong mapagmahal, maramiling matakulog ko. Isang sirena, kahit anong sabihin nila, ako'y umod ng ganda. Ako'y isang sirena, kahit anong gawin nila, bandera ko'y di tutuwa. Ng may tubig, ang sinisisi nila, naghihang mga braso sa aking dumidikdik. Ng may tubig, ang sinisisi sa pamilyanan ng paghinga, sa akin kayo ay bibigay. Hanggang sa naging pinatana ako, teka mo na mali talaga na para to. Pero bakit pala lahat ay nalilito pa rin? Ano bang mga problema nyo? Kahit ba makilos kwenta sa dapat makita ng iyong mata? Sa tuwing nanonood ng liga lagi natutunan na kahit di mo pasok ang bola, ako'y tumatuwa kahit kinagol na sa tama. Kasi gano'n na lamang ako paluin ang tomo kahit di nakalawan. Tama na naman kita, di na po ko pasawa. Di ko na po isusuot ang lupa sa yalinay kapag ako'y naiiyak. Tumusok sa ako, iniisip ko na laman na mga ako. Kasi araw-araw na lamang ay walang kupay na pan. Ang inaabot ang ganda ko pakilala, stupid! Isang sirena, kahit anong sabihin nila, ako'y umod ng ganda. Ako'y isang sirena, kahit anong gawin nila, bandera ko'y di tutumba. Ng may tubig, ang sinisisi naglalagay ang mga braso sa ating dumidikdik. Ng may tubig, ang sinisisi sa pamilyanan ng paghinga, sa akin kayo ay bibigay. Lumipas sa mga taon na nagsibaga sa aking kabati. Lahat sila sumama ng pagkalayo-layo. Hindi magpabisita, kakailan ko itay nakahanda ng namisik. Agay akin sa paglalagay, isang mga libot at balatang dati matutulog ka na. Ngayon sa iyong kaaraw ka, gusto mo kang palita. Hindi ka nagkaroon na, huwag na natin balikan. Kahit medyo naiinisin din dahil sa nagkaka. Kasi dahil ang tagapag-alaga mo ay nakadasa. Sa gabi ako iyong tinawa. Lumapit ako sa iyong tabi, ikay tumawa. Lumapit ka sa aking kamay kahit nila magsalita. Anak patawad sa lahat ang aginag. Isinusukat at tapang at ang bigyan. Isa masaya-sula ang pagla. Wala bang palakpakan dyan? Naglalagihang braso sa akin ang dumidikdik. Ng may tubig, ang sinisisi sa patigyanan ng paghinga, sa akin kayo ay bibigay. Ako'y isang sirena, kahit anong gawin nyo na, bandera ko'y itutanda. Maraming salamat po sa 10 tao pumalakpak. Na-appreciate ko po yun. Yung mga nasa likod, nakikita nyo po ba ako? Gusto ko marinig yung palakpakan ng nasa likod! Oh, may 5 tao sa likod, oh. Yung mga nasa kanan, gusto ko marinig yung nasa kanan! Ay, mas marami. Yung nasa kaliwa, marinig! Ang daming bakla dito sa area na to. Yung nasa gitna, marinig! Gawin natin mas masaya, sabay-sabay! Say wow! Say wow, wow, wow! Ayan, at least pare-paras tayo na uto, di ba? Siyempre bago ang lahat, isang masayang gabi po sa inyo. Alaminos, Pangasinan, and I'm so happy to be here. Sana po happy din po kayo, ha? At siyempre ako nga pala si Mango, I am a stand-up comedian. So paalala po kung ano man po mangyayari sa gabing ito na galing sa akin, bawal po ang mapikon, ha? Pero gusto ko lang malaman kasi ang dami ko nakitang tao dito kanina. Iba-iba, may gwapo, may pangit, may maganda. Tapos nagtanong kanina yung host, sabi niya kung sino rin yung mga broken hearted, sino yung mga naloko. Gusto ko lang din malaman, sa tingin nyo ba,
Sino po ang mas manloloko? Lahat na nagsasabi na mas manloloko ang mga babae, sumigaw! Marami-rami din. Sino naman nagsasabi na ang mga lalaki manloloko? Alam niyo, naniniwala ako sa inyo. Kasi ako naloko na rin ako. Actually, madalas ako mabiktima ng panloloko. Yung jowa ko, niregaluhan ko ng motor. Oh. Pagkabigay ko ng motor, tinakasan na ako. Nakakaloka kasi yung motor, 3 years lang. Sana pala kotse binigay ko para 5 years. O kaya bahay para 10 years. Ang dami-dami ng bakla, no? Dito pa maraming bang bakla? Wala pang kalat ng mga bakla dito. Alam mo, totoo yan, ang dami ng bakla sa Pilipinas. Minsan maglalakad ka na lang, ang daming bakla. Magugulat kayo 1 taon, o kaya pagising ninyo, puro bakla na nasa buong paligid. Pupunta kayo ng, halimbawa pupunta kayo ng mall, pag pumasok kayo ng mall, yung mga gwardiya, pag babae at lalaki, kakapkapan lang kayo. Pero pag bakla ang gwardiya, pagpasok nyo pa lang, mabuhan, welcome, ha, papapapapa. Pag lalaki, matagal ang kapa. Kakapain, tapos lalagyan na ng pera pag gwapo. Pero pag pangit, kakapain, lalagyan na ng posas para sigurado. Tapos, halimbawa, sumakay kayo sa Manila. Sa Manila kasi diba may MRT. Malay nyo, makarating dito ang MRT. Pag pumunta kayo na Maynila, sasakay kayo ng MRT. Bakla na rin magsasalita. Halimbawa, pag Cubao, ding ding ding, Cubao Station, Cubao Station. Paparating na sa Cubao Station. Pag bakla, iba. Ding ding ding, Jubao Station, Jubao Station. Wala nang Jula, mag-Jubao ka na lang. Ano ba, sa Monumento, ding ding ding, Monumento Station, Monumento Station. Paparating na sa Monumento Station. Pag bakla, ding ding ding, Junumento Station, Junumento Station. Wala nang lalabas, Junumento ko na. Tapos makakasalubong yung puro bakla na, no? Asaya siguro ng buhay. Tapos yung mga lalaki, alam nyo, aswerte ninyo, pag puro bakla na, mag-a-apply kayo ng trabaho, bakla na, oh. Hindi na kayo mahirapan, hindi na kailangan ng biodata, requirements. Mukha lang, tsaka katawan, pwede na eh. Pag gwapo, malaki katawan, tapos malaki yung ano, yung paa. Malaki yung paa. Kasi masarap pag malaki paa eh. Kasi sabi nila, pag malaki paa, malaki ang sapatos. Pag malaki ang paa, malaki ang daliri sa paa. Pag malaki, tapos gwapo, above minimum ang sahod yun, may pa-cellphone, may pa-motor, lahat, may load kayo. Pero pag gwapo lang, pero pangit katawan, tapos maliit, yung paa, malamang ano lang yun, bibigyan ka ng motor, tapos maskara, pumasok ka ng riding in tandem. Pero kapag ka maliit yung ano, paa, tapos pangit mukha, huwag nang pumatol, sarili ninyo na lang yan. Kaya ako napunta rito, medyo single po ako eh. Iloko kasi ito ng jowa ko. Yung jowa ko kasi kapal na mukha eh. Binigay ko na lahat. Binigyan ko ng cellphone. Nagpabili sa akin ng iPhone, ang mahal, pinyeta, 48,000. Binilang ko ng generic. Marami ba single dito? Gusto ko lang may makilala. Sandali. Meron, ay, naku, Totoy, naku. Masarap ka maging boyfriend. Yung mga ganyang kabayat na boyfriend, masarap yan eh. Pag first month rin natin, niligaluhan kita ng vitamins. Pag umabot tayo ng 1 taon, dextrose ang ibibigay ko sa'yo. Ang pogi, oh. Pero naniniwala ko, pag payat, masarap maging boyfriend, di ba? Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? O, di mo, bata-bata mo pa, papatol ka na. Pero this time, sige, may dalawang ipapakilala sa akin. Baka kilala nyo rin to. Asan na yung dalawa kong, dalawang gusto kong, ako gwapo sana to. Pag ito gwapo, isasama ko na pabalik na Maynila to. Magbabagong buhay na kami. Kapag ito gwapo, baka hindi na kailangan magtrabaho pa nito. Para mas masarap maging single, no? Kung alam ko lang, di sana sa Maynila nila akong daming gantong itsura dun eh. At may itsura naman, in fairness, hello, huwag kayong magdikit para kay si Suneo at si Damulag. Nakakatawa, sabi ko hanapan ako ng gwapo. Pag pinagdikit kayo, riding in tandem kayo, eh. Ganda na formal ito, oh. Ganon ka nga, bro, ganon ka. Ganon ka. Ya. Kalimutan mo na yan. Sige, maglibang. Ang ganda na suot mo, ha? Ano pangalan mo? Ruel. Si Ruel, ilang taon na ito? 19. Nagtatrabaho ka na? Hindi pa. May girlfriend ka na? Soon. Wow, soon. Sigurado ko masasagutin ka.
Tanong ko lang may karanasan ka ba sa mga katulad namin? Kahit suntukan lang sa bakla. Wala pa. Gusto mo, try natin ngayong gabi. Pero ang matalo, halikan sa labi. Kaya malamang magpatalo ko. Wow! Sa itsura mo niya, maarte ka pa. Pag wala akong makeup, mas gwapo pa ako sa'yo. Ikaw pa, matanong ko lang sa'yo, may mga nanligaw na ba sa'yo mga katulad ko? Meron din. Kung sakaling yayayain kita mag-date, saan mo gusto pumunta? Kahit saan. Kahit saan. Daling kita sa police station, pa-blatter kita ako kasi. Hindi, yung ideal date mo. Kasi syempre, aminado naman kami mga bakla talaga yung gumagastos sa mga lalaki. Kaya yung mga lalaki, wag na muna kayo mga babae, magastos yan. Samantalang sa bakla, wala kang gagawin, sasama ka lang, oh. Sasama ka lang, makikitulog ka lang, hihiga ka lang. Pag-gising mo, meron kang 2.5. May grocery ka pa. Pero ikaw, kung pupunta tayo sa isang lugar, saan mo gusto? Sa bahay. Bahay namin, agad-agad Gipit na gipit ka, no? Mukhang bayaran na ng kuryente nyo, Nag-aaral ka pa? Anong course mo? Ikaw mangulangot dito sa laula ka. Tapos hahawakan kita para pinasa mo sa ikulangot mo. Wala kang work, pero graduate ka na. Ano gusto mo trabaho, if ever? Police. Police. Oo, sa bagay, para hindi ka na mahuli, unahan mo na. Kasi maganda yung tsura, takaw blatter to, At saka alam mo na, kalma ka lang siya na, ito malusog, Parang ikaw din yung nandun kanina. Ano sabi ng doktor, tatagal pa ba? Pag umuubo ka ba, ramdam mo na yung baga mo? Pag umiihi ka ba, putol-putol o tuloy-tuloy? Kapag kumain ka ba ng repolyo, paglabas, coleslaw na. Pag kumain ka ba ng beef, paglabas, burger na. Ano pangalan mo, Iho? Redel po. Redel. Pero tatandaan mo, lahat naman na sasabihin ko dito, biro lang. Kaya sabihan kita pangit ka, biro lang yon, ha? Wala naman ako siniseryoso, Pero pag sa ibang tao, halimbawa, kaibigan mo, sinabihan kang pangit, suntukin mo agad. Tapos kapag sa ibang tao mo narinig yung pangit, huwag kang lilingon. Kasi pag lumingon ka, message sent. Hanap ka ng mga pangit, buo kayo ng clan. Pero ikaw, ilang taon ka na? Pero nag-aaral ka? Opo. Nag-aaral. Anong course ang gusto mong maging pag-college mo? Engineering po. Wow! O, nangungulangot ka na namang ayop ka. Kung kinagay busy lang kami dito, ang kalikot. Ano ba, busy ba? Tinatawagan mo ba? Gusto mo ako natatawag? Pero sana, may girlfriend ka na? Wala po. Wala kang girlfriend. Di ka ba nagtaka? Di ka ba nagtatanong, miss? Ako kasi kapag 2 months, wala akong boyfriend, nagtatanong na ako sarili ko, humarap ako sa lamin. May mali ba? Pangit ba ako? Gaganunin ko na, ikaw, minsan ba tumarap ka na sa salamin? Tapos tinanong mo, ay mali ba? Pangit ba ako? Pag sumagot yung salamin, takbo. Pero kailan ka last na nagka-girlfriend? Last 2 weeks. Last, wala yung Tino, last. Asan yung Tino? Wala din. Last 2 weeks. Pero anong gusto mo sa isang babae? Itsura tayo, ha? Itsura muna tayo. Anong gusto mo? Una? Maganda. Wow! Wow! Ganda. Ikaw, anong gusto mo sa babae? Kahit di maganda, basta simple lang. Wow! Di maganda ba sa simple lang? Simple. Isa lang yung mata na dito sa gitna. Tapos yung ilong baliktad. Pag umulan, aluludod yun, Paano simple lang? Wala naman simple lang na itsura. Yung hindi nag-makeup, gano'n. Oo. Huwag mo tago mukha mo, pogi-pogi mo, Para pag pinagharap nga kayo, para kayong laro, Alien versus Predator, Tapos, ano pa? Maganda, pangalawa. Sa katawan, ano gusto mo? Sexy, payat, mataba? Sakto lang. Sakto lang. Sakto lang. Kalahati sexy, kalahati payat. Naku, matos yung kalahati. Pag lumakad, gano'n siya. Kaya nangayayat yung kalahati, Paano sakto? Ano to? Parang soft drinks, gano'n. Anong sakto? Medyo sexy. Ikaw, ano gusto mo sa katawan ng babae? Gusto mo sexy, pakikilala ko sa'yo. Sexy, parang Angel Locsin, Pero pag sapit ng alas 12, nakahati yung katawan. Hindi pa, nahabuli mo na lang. Hindi, ano gusto mo sa katawan? Ang katulad mo. Gusto mo na babaeng may malaking katawan, malaking dibdib, malaking bewang, saka malaking malaking paa, malaking tanga. Mabata to, mamanyak ninyo. Parang Kung sinabing malaki, nagagalit kayo kagad. Tapos sa kulay, anong gusto mo? Maputi, maitim, morena? Maputi. Maputi, matangkad, maganda, long hair, lumulutang, okay sa'yo. Tapos sabihin, hanapin mo pumatay sa akin. Pero may itsura pala siya,
Yung itsura niya, yung sa unang tingin, hindi mo akalaing gwapo. Pero habang tumatagal, pagwapo ng pagwapo, no? Parang kapag umiinom ka ng Ginebra San Miguel, no? Habang tumatagal, pasarap yung inuman nyo, no? Nakainom ka na ba kanina? Minom ka. Para makalimutan mo yung itsura mo. Ay, tsaring. Makalimutan mo yung problema mo. Ikaw, sa katawan, ano gusto mo? Katawan, hindi ko sabi ko na. Ay, sa kulay, ano gusto mo? Morena. Morena. Batik-batik, ayaw mo. Madali lang naman ito gagawin natin. Napakasimple lang gagawin natin. Isa sa mga laro pinasikat ng kapamilya, isa sa mga challenge na pinasikat ng kapamilya shows, ang taga-saan ka challenge. Siguro naman alam niyo yung taga-saan ka. Tatanong ko lang lugar ninyo, haharap kayo, sasayaw kayo ng budots, ha? Para pair, isang bagsak. Oo. Isang bagsak, ha? Wait ako. Ade, huwag kayong magkagulo. Kalma lang. Sige, 1, 2, 3, go. Talo ka, so una ka. Ha? Wala, talo ka, wala, Andrew E, talo ka. Ano ka ba? Bakit close neck ka? Wala ka naman leeg, mukha ka Ninja Turtle. Pag walang leeg, buksan mo. Buksan mo. Ha? Ang pangit. Pag binuksan mo ba, gagwapo ka? Sabi niya, ayoko buksan ang pangit eh. Bakit pag binuksan mo yan, mag-iiba mukha mo? Hindi, sige. Talikod ka ha, ikaw muna mauna ha. Sasayaw ka lang, itodo mo ha, yung pinakamahusay. Malay mo, ma-recover ka. Hindi, malay mo, ma-discover ka, di ba? Ha? Hindi, okay lang yan, galingan mo. Kasi syempre, naghahanap kami ng mga player namin sa mga show ng ABS-CBN. Malay mo, ma-discover ka, ipasok kita sa Soko, di ba? Sige, ready? Ano pangalan mo ulit? Ruel. Ruel! Uy, ba't tumutumad ka? Sa ulong to. Ba't tumumad? May bakla sa likod mo eh. Sa ulo ka. Ruel! Choco na batok na choco. Charing lang. Ruel! Sabay-sabay tayo magtanong ha, ng tagasan ka. Ruel! Mag-size, Harap sa tao, harap! Napunta ka tawa, no? Ha? Sige, isang oras na, magkatibigil! Lower! Oh! Pwede, sa alam na alam gusto pa. Oh, yeah! Ha? Oh! Ang lambot ang katawan mo, no? Kahit matigas yung mukha mo, no? Pero ang galing, dancer ka? Hindi naman. Galing mo sumayaw kasi may pitik ka eh. Pero may, nakapag-member ka na sa dance group before. Sumali ka sa dance group, ang ganda ng katawan. Galing mo sumayaw. Dito ka, tingnan natin itong kalaban. Kuya, yung kanya, ang galing niyang gumiling. Tapos bumababa siya. Huwag mong pilitin, baka makalas ka, ha? Baka mamaya magpulog kami ng mga buto mo dito, ha? Pero galingan mo, huwag kang magpapatalo dyan, ha? Tandaan mo, pag payat, mas malambot ang katawan, ha? Tawa ka ng tawa, sa naulo ka ba? Walang nakakatawa. Galingan mo, ha? Bango-bango mo. Bango. Amoy isla ka. Ano pangalan mo, Iyo? Reden po. Reden. Huwag ka mahiya, ha? Tandaan mo, huwag ka mahiya. 1, 2, 3. Reden! Wala pa, oh. Sabi niya ganun, lumarap siya, may tumulong. Parang yung buto niya gumalaw. Ulit. Galingan mo, ha? Pinapasabik lang kita para ma-excite ka, ha? 1, 2, 3. Ready! Mabini ka man! Ha? Oh, ayos na ang buto-buto. Sige, ikot! Tuloy mo na! Wait lang. Ano ka ba? Hindi ka dapat nahihiya? Ano ka ba? Kasi, magaling naman, di ba? Oh, huwag ka mahiya kasi kung nahihiya ka, dapat di ka lumabas ng bahay, natulog ka na maaga. Minsan lang naman kung maging bida ka sa isang taon, sabitin mo na. Galingan mo, ha? Relax ka. Kinakabahan ka ba? Gusto mo dibdibang kita para mawala? Relax na, bebe, ha? Alma, inhale. Exhale. Okay, inhale. Huwag kang kabahan. Gusto parang ano? 1, 2, 3. Ready! Tuloy! Come on!
Sintonado yung sayaw, ah. Alam mo, akala ko dati sa singer na may sintonado. Pati pala sa sayaw may sintonado din. Pero siguro nag-aano ka, nag-uhula hoop ka, no? O, ito na ha, mag-showdown na kayo. Pagalingan na ito, ha? Ang mananalo dito, bibigyan namin ng special prize mula sa Ginebra San Miguel para maging ganado ang buong gabi ninyo kasama ng mga barkada ninyo, ha? Shoutout mo muna yung mga tropa mo. Shoutout nga pala sa mga tropa ko doon, oh. Sumigaw naman kayo, ah! Wala yung tropa mo, lumipat dun, oh. Lumipat sila dun. I-shoutout mo, ano yung pangalan? Ano yung grupo ninyo? May grupo ba kayo? Meron, Hypebeast. Wow! Hypebeast! Ayop to, ah. Hypebeast. O, sige, shoutout mo sila, dali. Shoutout nga pala dun sa mga ano, kasama namin dun, oh. Sumigaw naman kayo dyan, oy! La Gabriel! Sabi ng mga tropa mo, shout up ka dyan. shout out ka. Meron din mga tropa mo. Ikaw naman, shout out mo sila. Shoutout pala kay lahat. Bakit ganyan ka magsalita? Shout out nga pala. Ang galing mo talaga, dumita. Ngayon ko na patunayan, ikaw talaga si Suneo. Asan, andun din yung mga tropa mo. O sige, shout out mo. Kila Abelino. Isa lang tropa mo, Abilino lang. Abilino Group. O, malalaman natin kung Abilino Group o Hypebeast ang kakampihan ng mga madlang alaminos. Okay? Doon kayong dalawa. Talikod muna kayo. Talikuran kayo. So, tatanga-tanga. Saan talikuran nyo? Ang itsura, tatanga-tanga pa. Pero pogi ko. Pogi no. Kunting ligo lang ito pwede nun. Ito isang konting vitamins. Pero walang biro, alam nyo po, yung mga babae, huwag kayong masyadong choosy. Kung pipili kayo ng boyfriend, itong jowain ninyo, itong dalawa, itong itsura. Kasi pagka jowa nyo, ang gwapo, maya't maya magsiselos kayo eh. Malingat lang kayo, may lalandi. Eh kung ganito itsura ng jowa nyo, iwan nyo sa mall to, walang gagalaw dito eh. Kahit 1 week, walang gagalaw. Kaya mahalin nyo yung mga ganito lang. Kasi yung mga gwapo, lulukohin lang kayo niyan. Sabi nga sa kanta ni Andrew E, di ba? Pagkat mga gwapo at magandang tao ay manloloko lang. Pero yung mga ganitong itsura, mamahalin kayo. Ha? Crush mo ko? Mukhang malaki pa ang kailangan mo din, ha? De, pero, galingan mo, ha? Pag nanalo ka dito, bibigyan kita ng vitamins, ha? O, dalawa kayo. Kuya! Mas malakas, mas malakas. 1, 2, 3. Kuya! Yung nasa likod, sumama naman kayo dito. Ano to? Kami lang ba masaya? Kuya! Music! Come on! Pag-exhibition na no? Natapling niya no? Natapling niya no? Laban, laban! Laban! Ay, go! Ang laki din ni Kasha. Dito ka, Iho. Ang mananalo dito, asan yung console natin? Ang mananalo dito ay makakatanggap ng death threat mula sa talo. Sa console, meron tayong souvenir. At sa mananalo, meron tayong paginuom. Siyempre, may paginuman tayo hati sa atin na Ginebra San Miguel para buong gabi ng ating show, ganadong-ganado pa rin. Ha? O, palakpakan basis lang. 1 or 2. O, hiwalay kayo. 1 or 2. Kung sino yung gusto nyo manalo, pinaka ganadong-ganado, palakpakan po ninyo. Dahil dyan, sino may gusto kay number 1? Dami, oh. Biruin mo yun. Gaganon-ganon lang, dami mong fans. At ang yabang yung aga. Pero okay lang, at least marami kang friends na sino may gusto kay number 2? Ha? Ako po na. Ulitin natin ha. Number 1! Diyos ko, isa lang yung binati mo pero ang dami pumalapak. Ito grupo pero parang nilaglag ka na, no?
Sino may gusto kay number 2? Oh, anyway, salamat pa rin sa'yo, ha. Bumati ka, ha? Ano yan? Turon. Bumati ka ulit for the last time. Nabati nga pala yung ate ko sa bahay. Love you. Love you too. Yung sa girlfriend ko nga pala, yung sa suntubi girlfriend ko. Wow! Asan siya? Nandito siya? Hindi ko alam. Anong gusto mo sabihin sa soon-to-be girlfriend mo? Love you, ingat ka lagi. Salamat. Sana sagutin ka, ha? Matagal ka na ba naliligaw? Tagal na rin. Ano katagal? Isang buwan. Isang buwan. Pag umabot ng 2 buwan, di ka ba sinasagot? Mag-isip ka na, ha? Maraming salamat. Isang sigaw naman dyan. Sabi mo, ganado sa buhay. 1, 2, 3, go! Ganado sa buhay! Wala namang agana-gana? Taas kamay sa mo, ganado sa buhay! Ganado sa buhay! Salamat! O, ikaw naman, kuya, tanggapin mo ang aming libreng inom para sa mga tropa mo. Shoutout ka muna, pasalamatan mo yung gusto mong pasalamatan. Shoutout ko po yung ate ko nasa Manila, si Ate Melody. Tingin mo, maririnig ka niya. Kung nasa Manila siya. Pero live tayo napapanood sa Manila. O, dito yung mga pumoto sa'yo, pasalamatan mo. Salamat sa inyo lahat! O, isang sigaw dyan, yung ganado, sabi mo, ganado sa buhay! Ganado sa buhay! Maraming salamat! At syempre, hindi lamang po yan ang ganadong game na mararanasan nyo ngayong gabi. Dahil mamaya, abangan po ninyo, tulad na sabi ng ating mga host, may chance kayo manalo ng 77,777.7. Yes! Kaya yung mga hindi pa nag-send ng mga ending, sumali na kayo, ha? Malaking chance yun. Eh, syempre, see you later. Once again, ako po si Mango. Eh, bago ako tuloy magpasalamat at umalis, meron lang po akong natanggap na sulat. Medyo nalungkot ako sa sulat. Hindi ko inaasahan to. Napaka-importante po nito. Makinig po kayo, ha? Kung sino man po ang may-ari. Sa akin yung pa talaga pinabate, no? Kung sino man po ang may-ari ng kotseng Hyundai Santa Fe na ang plate number ay VFD11, pakicheck po, plaka na lang po yung naiwan. Hindi, pakicheck nyo po yung kotse nyo kasi meron pong something sa kotse ninyo na parang unusual. Hindi ko na po sasabihin, pero may something po sa kotse nyo. I-check nyo po para pagbalik nyo may kotse pa rin po kayo. Baka mamaya gulong na lang ang maiwan doon, ha? Eh, syempre, once again, maraming salamat po. Ako po si Mango. Supportahan nyo po ang kapamilya show na hawak ko po. I Can See Your Voice. Kung gusto nyo pong sumali, mag-audition, i-type nyo lamang po yung icanseeyourvoice.ph. Mag-send kayo ng mga videos ninyo kung kayo ay singer or sintonado. Yan. At syempre, baby, ang tagal ko. Tama na yung binigay ko sa yung motor, sila. May bago na akong jowa. Okay. Ito. Ayos. Maraming salamat. Good job. Palakpakan niyo po. Mango! Thank you so much, Mango. Ituloy natin mamayang gabi yan. Ha? Ituloy natin yan. Once again, Alaminas Pangasinan. Okay ba ba kayo dyan? Ganado ba ba kayo? Ituloy natin itong rock-rockan na to, ha? Oh, yes. Partner, yung practice natin kanina. Basta Ginebra San Miguel, ganado sa buhay! Hinebra ako! Okay, gawin natin yun, ha? Itong kalahati. Dapat sumasabay sila eh. Oo, itong kalahati. Ganado sa buhay. Yes. Ganado sa buhay. Itong kalahati. Hinebra ako. Okay, subukan natin. Basta Ginebra San Miguel! Pwede! Pwede! Yung sinasabi si Kuya, oh. Ano yun, Kuya? Yan! Bigyan ng baso! Bigyan ng baso! Baso lang, ha? Mamaya, abutan ka na lang, ha? Once again, ladies and gentlemen, hindi ko na papatagalin to. Simulan na ulit natin ang rock-rockan ngayong gabi with Subway Band! Ay, sino ba yan? Sino ba yan? That's how I love you.
the window matters. Like clouds and ladders, like a traffic jam. Also be quick to pray that I could stand. Break it on me, so you gotta break it on me. Go get it on me. She break it on me, you got to break it on me. To break it on me. Just take break it on me. You're right close towards me. This is a million best me. She's gone straight so far away from my fun started. So just look away for baby. All on her own, no one will go. She's got to say this to the Lord. She's so sick knows I'm gonna hurt you. Stay out there. Stay. Sing a hall right straight out the air. Just have to know that you will be there. Cause yes, I know you don't will be there. Mama, you never suggest that you have to take year after year. You get the you love me and comparing by the school we act the best with. When you're on the right ones, listen to that. We're the wrong pocket, I'm not anywhere. Step in the right ball, everything you know. When it's out for you, shit up. She just keeps them alone, trying to get them all, trying to come back home. When it looks in her eyes, we don't know what to say, but she says girls ever gonna hurt you. I'm gonna be what I want. Say I'm strong. Rock the body, rock the body, rock the body, rock the body, touch your body, touch your body, rock the body, rock the body, rock the body, rock the body, touch your body, rock the to the sky, rock the rock, don't let it rock. Don't surround you, she just like rock. She wants to turn, trying to get him wrong. How's it go? When it looks in your eyes, we don't know yourself, but she knows. She tells him, oh, Lord, knows every gonna hurt you. Say this,
taking your life, ain't coming up to my life. You're gonna make it right. What we gonna do when I got to do? So rock the Bible, rock the Bible, rock the Bible, rock the Bible. Such a pride, rock the Bible, such a rock the Bible, rock the Bible, rock the Bible, rock the Bible, such a pride, rock the Bible, rock the somebody riding out your hair with the rocks in the sky. Somebody riding in the surrounds you just right. See the eyes and the eyes and the stocks. All sexy girls to the party. Go and come and bring it to the dance floor. Roll up the jeans, that's your orientation. This is perfect, anyone else may go. Bang, bang, booty, what you gonna bang? Bang, bang, booty, what you gonna bang? Shake it, bang, booty, what you gonna bang? Bang, bang, booty, what's up? Got a roll, shake a roll. That's all I do. That's see the eyes, no eyes, make it up to me. All sexy girls to the party. Go and kill it and bring it to the dance floor. Roll up the shit, that's your always dancing. This is perfect, if you want it, that's right. Bang, booty, what you gonna bang? Bang, booty, what you gonna bang? Bang, booty, what you gonna bang? Bang, booty, what's up? Come on, tonight we're gonna turn on the road. Now we gonna say, let's see this race. I gotta go crazy, baby. The way we gonna make it. Wanna tell all of the ladies to get in the front and shake it, shake it. Show you how to fit is. Come on! Come on, ladies and gentlemen, everybody! Hey! Come on! Shake it! Shake it, shake it! Come on! Hurry now! Baby, baby, what you gonna baby? Baby, baby, what you gonna baby? Shake it! Baby, what you gonna baby? Baby, what's up? Booty, what you gotta pay? Booty, what you gotta pay? Booty, what you gotta pay? Booty, what's up? It's the genius that light. Come on, if you know the song, dance a bit, right?
Yeah, me while you hold me like a clothespin. I'll make you best out of, I'll make your ass with. I will just and when that road goes, the wind out striking, I'll make you press time out, start to hard it. Yeah, I'll be wanting you to hold me like a clothespin. I'll make you press time out, I'll make your ass wet. Now you're just like I ask from the woman around you. Get you when you hurt, you know I'm walking like a swim in the strong. When the gypsy's hot, you can walk steady on. You can do for one. Let's play down the hill again. I don't just you hold me like a clothespin. I'll make you press time up, I'll make your ass wet. Yeah, we want you hold me like a clothespin. I'll make you press time up, I'll make your ass. That's all just the ladies over here. Once again, thank you so much. Hola amigos por el final. ¡Sin número! ¡Carguen azul! Last piece. La vida Sito. The two ladies on the Subway band, C, Shane, and Bess, everybody. Wait a minute, she's a brother, just a minute. Mami, let me down, let me down, let me down.
got it from inside. I got it, hey, let's get somebody go. I got it from inside. I got it from inside. I got it, hey, let's get somebody go. I got it from inside. Got it, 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 got it. I got it from inside. Got it, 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 got it. Listen, my brother was a Superman, yeah. Junior was a Superman, yeah. Still said he couldn't move out his head. He couldn't get, he couldn't battle, yeah. I got it from my side. I got it from my side. I got it, hey, let's get somebody go. I got it from my side. I got it from my side. I got it, hey, let's get somebody go. I got it from my side. Got it, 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 got it. I got it from my side. Got it, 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 got it. I got it from my side. Got it. Once again, thank you so much. I love you this fucking tonight. We are the Subway. Thank you so much. Thank you, guys. Once again, thank you so much, Subway Band. Palakpakan naman natin ang bongga-bongga. Woohoo! Thank you so much for that, Subway Band. Lupit nyo. Yes. Grabe. May pa-dance-dance, may pa-ganon-ganon. Charot. Gusto kong gayahin. Magaling sila dun eh. Okay. Nag-enjoy ba kayo? Ganda nung ganon-ganon. Hindi ko kaya yun. Okay. So maya-maya lamang, nandyan na ang ating pinaka-sexy at napakagandang Miss Myrtle Sarosa. Excited na ba kayo? Inaabangan nyo, yun lang? Ganon? Ay, syempre lahat tayo nag-enjoy. Nag-GG naman ba? Asan ang alang itaas? Woohoo! At iwagay-way! Yes! Wala lang, enjoy lang. Bakit? Okay, pero partner ha, isa lang masasabi ko, Nakainom na din kasi ako dun napakasarap talaga maging Pilipino. Naman! Diba? Oo. Tulad ng tagline, bagong tagline ng Ginebra San Miguel. Okay, ano yan? Pilipino ako, matapang ako, Ginebra ako. Sino ba ang Pilipino dito? Taas ang kamay! Yeah! Sino bang matatapang dito? At syempre, Ginebra na to. Ginebra ito. Okay, so mamaya gagawin natin tuloy-tuloy. Gagawin natin yan sabay-sabay. Okay? Once again, partner, ulitin natin. Pilipino ako. Pilipino ako. Matapang ako. Matapang ako. At Ginebra ako. Sabay-sabay tayo. Ulitin natin guys. Bago lumabas yung pinaka-paborito nyo na gusto nyo makita ngayong gabi, kailangan natin gawin to. Okay? Ulitin natin ha. Pilipino ako. Matapang ako. At Ginebra ako. Itaas sa mga alak! Sarap naman nun, no? Sarap, no? Grabe, grabe. Partner, since tinataas na nila at binubuksan natin yung ilaw, yes, baka hindi na tayo magkaroon ng pagkakataon makipag-selfiehan sa ay, kanila. oo, picture tayo with them! Ilalagay po namin to. Of course, guys, i-hashtag na po, Ginuman Fest Live 2018. So, yan ang hashtag. So, Hashtag kapag may natin mga yan. picture sila, may video sila na nag-enjoy sila, i-post nyo lang yan with the hashtag Ginuman Fest Live 2018. Okay. Pwede rin Ginebra San Miguel, GSMI, or hashtag Lahat GSM ng Blue. pwede, yes. Yan, okay. Pabukas naman ang ilaw, guys. Here we go! Yeah! Here we go! Ready? 1, 2, itaas sa mga alak! Kayo lang. Itaas Kayo lahat, kayo peace lahat. sign, you know? Fist bump! Fist bump! Fist bump! Fist bump! Fist bump! Fist bump! Here we go, partner. Fist bump! 1, 2! Hindi nakita. Ito na. 1, 2, and 3! Tinatakpan mo sila, partner. Kasi lumayo. Dapat mas malayo pa tayo. Mamaya. Mamaya gawin natin yan. Dapat may
May picture doon. May Yan, picture dyan. May picture pwede. doon. Lahat sila kasali. Pero partner, syempre, itong celebration na to, hindi po to makukumpleto. Syempre, kung wala ang 100 Islands Parao Festival, ayan, maraming salamat po sa inyo. Happy Fiesta po sa inyong lahat. At syempre, hindi lang po tayo kakain dito. Makipag-ginuman din tayo dito. Of course, with Never San Miguel, Hinebra ako. GSM Premium Gin, enjoy your premium moment. And Primera Light Brandy, tamang suwabe. Suwabeng tama. At ang pagpaganado... Sorry. Take two. At ang pangpaganadong GSM Blue flavors, ang favorite ng tropa. GSM Blue Mix for more. Yan ang ating mga available products. Yes, palakpakan nyo, hindi na ako nabulol. Ang hirap minsan nakakabulol pag live, di ba, no? Okay, at syempre, safety reminders again. Ipapaalala namin sa inyong lahat dahil tayo ay nag-enjoy. Huwag masyadong masaya dahil kailangan lahat tayo ay safe. Isipin ang kaligtasan at kalusugan. Bawal ang drugs. Bawal magdala ng kahit anong babasagin. At syempre, bawal tumungtong sa lamesa. Bawal maghagis ng upuan at bawal magdala ng matatalim na bagay. Pwero na lang kung matulis na. Tama ba? Taas ang kamay na matutulis! Konti. Pero push na push niya, ha? Tulis na tulis siya sa sarili niya. Itaas ang kamay na matulis! Yun, oh! Ay, meron din doon! Okay. Partner, mukhang nakahanap ka na ng katulis mong gustong makasama ngayong gabi. Oo, meron dalawa. Anong usapan na ako yung hahanap mo, partner? Akala ko kasi kay Mango pa yan. Grabe talaga. Pero syempre, partner, bago natin ituloy lahat ng to, kailangan natin ibalik ulit sa ating mga kababayan, mga katropa, syempre mga kapwa Pilipino, itong celebration na to. Okay. And how to do that, let's call on our bosses, of course. Okay. Let's start off with... Yes. Let's start with ang pinakamabait natin at pinakapoging boss, our NSM, Sir Alan P. Mercado. Palakpakan po natin, guys. Come on! And syempre, palakpakan natin lahat. TPMM Lito F. Geronimo. SSCM, Monina N. Cortez. SIM Sonia S. Vista. Napakagwapo tulad ko, ASM Lewi Leonilo. TSM Ronel T. Gueco. At syempre, we got our TSM Clarence Almario. GAC Renrixo. GAC Francis Ichilan. TPMH Ronald N. Espinosa. And SSTH Rio D. Rapada. Palakpakan naman Please, natin! all our bosses, join us up here. And we are ready to celebrate this night. At syempre, huwag po natin kakalimutan, honorable at syempre nakasama ko po kanina at makikipag-ginuman sa ating lahat. Palakpakan po natin Mayor Arthur Celeste and of course, his wife, Madam Celeste, right here. Please, come and join us. Palakpakan po natin, guys. Come on! Wala tigil, Anli palakpak. Anli palakpak. Oo. At Councilor Rani De Leon. Councilor Raul Bacay. Please come and join us up here. Oh, Anli palakpak tayo dito. Sir Anli Adrian, kasiyahan, please Anli join us. palakpak. Yan. Once again, ladies and gentlemen, is brought to you by Never San Miguel. Pilipino ko. Matapang ako! Hinebra ako! Yes, Ayos. naman. Yan, yung mga boss natin. Akit na yan. Sarap naman, no? At huwag natin kakalimutan kasama sa ating selebrasyon, no? Hindi ko muna mapanggatin, baka ano eh. Matanggal yun. Mamaya, pasuspense yan para sa kanilang lahat. Ayos. Uy, may bit-bit sila. Meron din tayo niyan. Meron din ba tayo niyan? Nainggit ba tayo? Ayan. So ngayon, nandito yung mga boss. Palakpakan naman natin! Siyempre kung hindi dahil sa kanila, wala tayong event ngayon. O, diba? Yes! Thank you so much, Hinebra San Miguel. Hinebra San Miguel VIP Bosses. Yes, and of course, partner, siyempre mas mag-iinit pa ngayong gabi dahil bibigyan tayo ng isang napaka-init
at napakagandang smile. Wow! Galing sa bago nating endorser, ang Ginebra Calendar Girl 2018! Walang iba kundi ay Marcel! Kulang yata yung palakpakan. Isa ba? Ang napaka-sexing si Marcel! Grabe naman yun! Palakpakan naman dyan! Woo! Acting ka naman! Grabe. Parang, okay, ready tayo. Mga boss, Mayor, 2 step forward please. 2 step forward para makita tayo. Alright. Once again, maraming salamat Alaminos, Pangasinan, sa inyong ganadong pakikisama, pakikisaya ngayong Gino Man Fest Live 2018. Kasama ng mga boss namin, kasama ni Mayor, kasama ni Martin. Isa lang ang gusto kong hingilin sa inyo. Pag sinabi namin to, sabay-sabay po natin sabihin at itaas ang ating mga baso, mga bote, at definitely ang inyong mga kamay tulad ng ganito. Okay? Ulitin ko po, itataas lang po natin at susundan nyo lang po ang sasabihin ko. Here we go! Alaminos! Pilipino ako! Pilipino ako! Matapang ako! Matapang ako! Ginebra ako! Ginebra ako! Cheers for 2018 Gino Man Fest ang energy ni Martin ngayon. Guys, ulitin po natin to. Since nandito tayo sa Alaminos, Pangasinan, kailangan yung sabihin partner ay Alaminian ako! Matapang ako! Matapang ako! Ginebra ako. Okay, here we go! 1, 2, 3! Alaminian ako! Matapang ako! Matapang ako! Ginebra ako! Ginebra ako! Itaas sa mga kamay! Thank you so much. Thank you so much. At syempre, gusto natin marinig ang isang napakasarap naman na... Okay, guys, bago natin marinig ang ating punong mayor, pwede po tayo mag-picture taking muna dito sa harapan po. Kasama of course ang ating bago endorser si Martil. Okay, please, sana po tayo dito. Kasama, guys, kasama kayo dito! Kasama kayo! Itaas niyo ang kamay niyo! Woo! Guys, itaas yung mga kamay nyo! Itaas yung mga kamay nyo! Kita ba? Kita ba? Di yata kita. Pagkakasyahin natin to! Sir, hakit po kayo sa second floor. Itaas yung mga kamay! Thank you so much for that. At syempre, Mayor, hindi naman pwedeng wala po tayong
para sa ating mga kababayan. Kahit Mayor, magiging please. mensahe. Magandang gabi po sa ating lahat. Mga kababayan sa Premier Distrito, lalong-lalo na po sa ating minamahal na lungsod. Sa ngalan po ng aming minamahal na lungsod, kami po ay nagpapasalamat sa Ginebra sa kanila pong pangalawang pagbisita sa ating lungsod. So tayo lang po ang magkasunod na taon na binisita ng Ginebra San Miguel. Mabuhay po sila, mabuhay po sila. Maraming salamat po. Sana huwag kayong magsawang bumalik dito. Every year, welcome kayo sa Lamino City. Thank you po. Boss, thank you. Maraming salamat. Mayor, maraming salamat po doon. Isang fist bump dyan, Mayor! Woo! Grabe, ang sarap. Boss, Sir Alan, sa fist bump po dyan. Guys, para po sa inyo to, isang mataas na fist bump dyan. Itaas nyo! Sarap, no? Meron ba tayong bote dyan, partner? Parang gusto ko silang bigyan ng ano. I-cheers, no? Oo, no? Biglang i-cheers yan. Guys, huwag po kayo magsasawang suportahan po ang Ginebra San Miguel. Of course, lahat po ng produkto ng Ginebra San Miguel. Mag-ibag, ginuman po kami buong gabi sa inyo. Kasama po ang ating mga bosses. Of course, Miss Martel, abangan niyo po yun. Of course, we still have Shackle and River Maya. Watch out for this, watch out for this. Lalaban ako. Pilipino ako. Ginebra ako. This video is dedicated sa lahat ng mga Pilipino na matatapang, lumalaban sa lahat at lahat ng hamon. Tagumpay ng bawat isa, anuman ang hamon. Ginebra ako. Hindi nangangamba kahit amunin ng takot. Hindi ito tutumba. Kilalang palaban, di nag-aalangan. Sugod lang sa pangarap, anuman ang daan. Sa init at lumba, sa hirap at tumbay, diretso lang sa tagumpay. Para sa tapang na tunay, para sa tibay at pusay, isang tagay sa mga ganado sa buhay. Para sa pusong lalaban, pangarap, pamilya at bayan, isang tagay sa mga ganado sa buhay. Ilang beses man tumumba, malagay man sa pangamba, lahat yan hindi uubra. Kitang-kita ang angas sa mata, di natatalo dahil natututo. Kahit mapagod, walang balak sumuko. Hindi magtitibag ang pag-asa, dahil sama-sama sa pag-arangkada. Kilalang palaban, di nag-aalangan. Sugod lang sa pangarap, anuman ang daan. Sa init at luba, sa hirap at lumbay, diretso lang sa tagumpay. Para sa tapang na tunay, para sa tibay at pusay, isang tagay sa mga ganado sa buhay. Para sa pusong lalaban, pangarap, pamilya at bayan, isang tagay sa mga ganado sa buhay. Ikaw ako tayo, makabagong bayanihan, samahang hindi mabubuwag. Kapatiran, ano man ang kalaban, madami man yan na wigante. Never say die lang ang sinisigaw palagi. Di mo masisinda, di mo malilinlang, di kayo makakatiyak, di mapipigilan, pangarap pag-ibig na ganadong palaban, laging may paraan. Dire-diretso lang, ano man ang daan, hindi pwedeng bahala na lang. Kailangan planado ang laban, nakatutok at nakaabang. Pangarap, pamilya at bayan, tunay naman dirigma. Isip, puso at diwa, Pilipino, ganado, itaas ang pati.
Alaminos Pangasinan, ready na ba kayo? At para bigyan tayo ng mainit at ganadong performance! Huwag na natin patagalin pa! Ang Ginebra Corridor Girl 2018! Palakpakan for Myrtle Salasa! Na last year daw, kayo ang pinakamadaming pumunta sa aming Ginuman Fest. Over 16,000? 16,000! Dapat this year, lamangan pa natin. Kaya naman, bili lang kayo ng Ginebra. I love you guys! And mix for more. This next song, feeling ko alam niyo tong lahat eh. Pero, kanina pa kasi kayo sumisigaw bago ba ako dyan? Or may gusto mong umakyat?
Akit na lang tayo ng tao. Kaya mo bang akitin yung bakod? Akitin mo na yung bakod. Tara, tara. Sino pa? Yung malapit. Lalaki. Kasi, ikaw na po ako pala. Tara, punta na kayo. Ikaw. Sige, pasok na kayo. Paano ba namin kayo papasukin dito? Ano na, 6? 7, ikaw. Ikaw. Sige, ikaw. Akit na kayo. Sige, akit ka na rin. Okay, game. Dalawa pa. Ikaw. Ikaw. Akit na rin. Sino pa? Okay, ikaw. Akit. Alam nyo, feeling ko kasi mag-enjoy kayo sa next song ko na to eh. So, pakitin na natin ang ating mga bisita. Tara, akit kayo dito sa aming stage. Hi, hello. Pangalan mo? Danessa po. Hi, Danessa. Taga saan ka? Sabani po. Mali yung sagot mo. Pag tinanong kita taga saan ka, dapat sumasayaw ka, di ba? Okay, isa pa. Taga saan ka? Nahiya ka, talaga? Okay, ikaw muna. Hi! Wow, hindi ka naman mukhang masyadong girls' generation sa damit mo. Anong pangalan mo? Jelina po. Taga saan ka, Jelina? Luca po. Walang sumasaya. Walang music. Ready ba kayo sa music? Okay. Ikaw gusto mo ukyat? Sige, akit ka na. Okay. Itong next song, kung kailangan ko kayo kumanta, game lang ba kayo? Siyempre, tatawagin ko yung City Vibe. Samahan niyo kami sa pagkanta ng song na to. Sino dito yung may, yung iniwanan ng isang babae? Sino dito yung mga hype beast? Hype beast ba kayo? Wala. Anyway, sabay na kami sa pagkanta. Sana pwede kayo sumayaw kung alam niyo yung sayaw na to. Okay, game! This one is entitled, Hayaan Mo Sila. Sayaw. Pasok dito kay JS. Iniba ko lang ng konti. Kalimutan mo na yan. Sige maglibang. Huwag kang magpakahibang. Dapat tayo tapos. Alam niyo yung lyrics, diba? Dahil dapat hayaan mo sila. Sabi ko naman sa'yo, lahat ka naguloko. Pagkatapos ka magkinabahan, di ko lalayo. Ulit pa. Ito na naman tayo. Kailan ka pa matututo? Pag-ibig kay sakit sa ulo. Kaya huwag ka magpapaloko. Pabilis mo naman yung hanap. Di ka pa ba nadalasin? Ilang beses pa ba nakit? Ayaw ko lang naman na ikaw. Hindi kita sa tinatandang. Pag umilig ka kasi karamihan kasi na kumakuha madali. Madali lang magpapagod pag minangat. Kaya ngayon pa lang. Ano may isa? Kaya dahan-dahan lang sa isip. Dapat sabi ko lang sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pag ginabahan, di ka lalayo. Kaya huwag na umuulit ka. Kaya huwag na pasok kayo. Ikaw. Alam mo yung lyrics sa kanta? Kalimutan mo na yan. Sige maglibaw. Huwag kang magpakaiba. Dapat ay tawa lang. Ang problema sa baba. Dapat tininda. Hayaan mo silang mag-appreciate, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat yun ay doloko. Pagkatapos ka makinabahan, di ka lalayo. Kaya huwag nang uulit ka. Kaya huwag nang hayaan mo sila. Kanta tayo. Hayaan mo sila. Hayaan mo sila na maghabol sa'yo. Hayaan mo sila.
sila. Hayaan mo sila, hayaan mo sila, hayaan mo sila na maghabol sa'yo. Kayo ha, parang naging background na lang kayo dito, hindi man lang kayo sumayaw. Sige, para sulit naman yung punta niyo sa stage. Picture tayo. Okay, salamat sa inyo. Thank you very much. Thank you, eh. Parang di naman kayo nag-contribute dito sa stage natin, eh. Bababa na lang ako dyan sa abang kayo dyan. Bakit dito? This next song, tatawagin ko muli ang ating City Vibes. So, isa ito sa mga sikat din ngayon na songs na kinanta ni Camila Cabello. Pero bago yan, meron ako mga taong na nais pasalamatan. Nandiyan na po ba yung listahan ko? Wala. Ayan. Okay. Thank you very much to Mayor Arthur Celeste, to our NSM, Sir Alan Mercado, to our TPM, Dito Geronimo, SSTM, Mamonina Cortez, SIM, Sonia Vista, ASM, Louis Leonilo, TSM Ronel Pigueco, GAC Renrixo Francis Iclan, to TSM Clarence Almaro, to our TPMH Ronald Espinosa, at sa ating SSTH Trio Kapada. Thank you very much. Pwede ba akong humingi ng tubig? Ayan. Okay na ba kayo? Sino gusto ng water? Okay. Ready pa ba kayo sa iba pang kanta? Okay, this next song is Havana. Mainit! Havana, nana. Half of my heart is in Havana, nana. He took me back to East Atlanta, na na na. Half of my heart is in Havana. There's something about his manners. He didn't walk up with a how you doing. The girls like and Papa, he got me feeling like, ooh, I know it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like, ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh, na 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 na. In my heart, he took me back to East Atlanta, na na na. Half of my heart is in Havana. There's something in Havana's Havana, na na. I got no rules on home. I got him talking in my sleep and I ain't making
making myself crazy. Out of my mind, out of my mind. Wrote it down and read it out, hoping it would save me. Don't give me time, my love, he doesn't love me, so I tell myself, one, to pick up the phone, you don't talk home, she's drunk and alone. 2, don't let him in, you have to kick him out again. 3, don't be his friend, you know you're gonna wake up in his bed in the morning. And if you're into him, you ain't getting over. I got no rules, I count them. I got no rules, I gotta tell you. I got no rules, I got no rules. Practice makes perfect, I'm still trying to learn it by heart. It's sleep and breathe it, rehearse and repeat it, 'cause I want to pick up the phone, you know it's gonna come strong and loud. 2, don't let him in, you have to kick him out again. 3, don't be his friend, you know you're gonna wake up in his bed in the morning. And if you want him, you ain't getting over. I got no rules, I count them. I got no rules, I gotta tell you. I got no rules, I got. Don't let him in, don't let him in. Don't be his friend, don't be his friend. Don't let him in, don't let him in. Don't be his friend, don't be his friend. You're getting over him. Wow! Pwede ba ako magpa-picture kasama nyo? Ayan. Kanina tinuro sa inyo yung itaas yung kamay nyo. Okay na ba itaas nyo yung mga kamay nyo? Ay, paano ba ito? Ayan. Ready ba kayo? Dito ba? Taas yung mga kamay nyo. Thank you very much. Okay. Ay, isa pa. Ayan, isa pa dito. Fist bump, that's it. Okay. Ayan, dito pa tayo. Ayan. At sa phone ka rin. Isa pa. Solo pa tayo. Okay na ba itas yung mga kamay nyo? Game ba kayo dyan? Thank you very much. Okay. Kanina nag-promise ako na bababa ako sa inyo. Ano ba kayo? Wala na akong damit na ihuhubad kayo talaga. Okay. Okay. Itong next song na to ay sinulat namin ni Abra. Kilala niyo ba si Abra? Wala siya dito. Para sa taong gusto nyo at may gusto rin sa inyo. Kaso wala kayong label. Yung parang kayo pero hindi kayo. Okay nang ba paglalapitan ko kayo, sasabihin niyo yung salita ng label? Game ba? Sige, sample nga tayo. So kakantay ko yung linya na gusto mo ako, yan ang sabi mo, pero ayaw mo na. Ang galing! Okay, bababa na ako. Ready na kayo? Gusto mo ako, yan ang sabi mo, pero ayaw na iba! Pero hindi tayo, kasi ayaw mo na iba. Sabihin mo, ano ba talaga ang iyong nadarama? Kasi sabi mo, gusto mo ako, pero ayaw ang isa iba. Para sa isa't isa. Ako'y litong-lito, ako'y
hilo, naiinis na sa'yo. Ako'y gulong-gulong, sakit sa ulo, naiinis na sa'yo. Gusto mo ako, yan ang sabi mo, pero ayaw pero hindi tayo, kasi ayaw mo lang, baby. Ang sabi niya, teka, bakit yan? Ano naman nila, talagang sikaw lang nasa puso. Di mo nagkikita pa makipuso, kasi ikaw ang una, ang tuloy sa sali. Baby, pero naman ikaw na ngayon may-ari. Kasi yun naman iba, tayo baka naman pala ko doon. Tao, alam mo na ako naman na hindi totoo, di tayo magtatagal. Ang kapal, kasi naman ako, alam mo naman na ayaw ko na umaabo. Gusto ko lang ikaw, pwede na sabihin ako ay sisigaw na maglataw. Dapat bigyan ng oras para kasarapin. Ako'y litong-lito, ako'y nahilo, naiinis na sa'yo. Ako'y gulo-gulo, sakit sa ulo, naiinit na sa'yo. Gusto mo ako, yan ang sabi mo, pero ayaw mo lang, baby. Pero hindi tayo, kasi ayaw mo lang, baby. Hindi mo sa ayaw ko, pakiramdam ko lang, di na natin kailangan ko. Nalalaman mo, malinaw na ako gusto, pero gusto ko lang. Ang gulo, sa pagkapatingin sa ibang angulo, ikaw lang ang pinapangarap ko. Ay naku, lakas na, hindi na naman sa kabilang side. Ito mo. Ako'y gulo, sakit sa ulo, naiinit na sa'yo. Naku, parang hindi. Okay, mukhang down na ako tumilaso. Paano ako aakyat ulit ng stage? Paano ba to? Okay. Umaakyat na po talaga ako ng stage. Okay. Thank you very much. Alam ko, excited na kayo para sa mga next guests natin. So this will be my last song. Muli, gusto ko pasalamat sa inyo lahat. At sa mga hindi pa nakakatry, please try the newest flavors ng GSM Blue. Pati na lang sa ating mga existing flavors, Mojito, Margarita, at Gin Pomelo. This will be my last song, so I'll welcome back on stage the City Vibes. Enjoy naman kayo! Oh no, I see you walking around like it's a funeral. Not so serious, but why don't be cold? We just getting started, don't you tiptoe, tiptoe. To waste time with a masterpiece, to waste time with a masterpiece. You should be rolling me, you should be rolling me. You're a real life fantasy, you're a real life fantasy. I love it, but you move so carefully and let's dial them dangerously. Talk to me, baby. I'm going like I'm there, sweet, sweet, crazy, whoa. Let's do our life together, fucking crazy. Ay, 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 ay. Keep on hoping what we take by the ocean. Walk for me, baby. I'll be letting you be Naomi, whoa. Let's do our life together, crazy, crazy. Ay, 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 ay. Keep on hoping what we take by the ocean. Na, na, na. Hot air. I see you licking frozen from your own hands. I want another taste of this. I'm tired of all this canyon. The waste time with a masterpiece. The waste time with a masterpiece. You should be rolling me. You should be rolling me. You're a real life fantasy. You're a real life fantasy. But you move so carefully and let's dial them dangerously. Talk to me,
Thank you so much, Ginebra. Talk to me, baby. I'm going like a real sweet take crazy. Let's do some mountains, go crazy, crazy. I dream of hoping when they came by the ocean. Why for me, baby? I'll be there with you, when I am you. Let's do some mountains, go crazy, crazy. Keep on hoping when they came by the ocean. Thank you so much, I've been thinking of my friends, but I never have to sing about the hope you guys next to work. Keep on hoping when they came by the ocean. Thank you so much, Salamat. Ladies and gentlemen, we got Martil right here! Grabe, Martil. Job well done. Martil, how does it feel? Grabe ang init ni Martil, no? Martil, how does it feel to be biglang napaubad dahil sa init ang meron dito sa station? How does it feel to be the next Ginebra San Miguel Cantor Girl? Siyempre, nagpapasalamat ako kasi I'm given the opportunity to go around the Philippines kasama ang Ginebra. So, isang karangalan na makasama kayo ngayon sa ating Ginuman Fest. Woo! Love you too. Sino yun? Ay, sino na yung sapatos ko? Ayos. Martil, maraming salamat sa iyo. Thank you very much. Alright. One big round of applause for Martil right there! Grabe. Init! Angat naman dyan! Angat naman dyan! Asan ang mga alak natin? Asan ang mga alak natin? Paging nga isang bote, saan? Parang gusto mamigay dito, yun. Parang isang bote, saan? So, yan. So lang. Yan. So lang. Easy lang. Asan yung mga baso nyo? Mga baso! Wala ba yung mga baso dyan? Yan. Bigyan natin. Itong security na. Yan. Sir, abutan nyo lang sila. Diretso sa bibig. Ganito. Habang ginagawa ng ating security yan, gusto ko lang magpasalamat ulit in behalf of Ginebra San Miguel, Alaminos, Pangasinan. You are one of the best right here. Alaminos, sumigaw! Hindi ba tayo tapos? Actually, nagsisimula pa lang tayo. Alam nyo bakit? Meron ng tsansa isang tao na baka makuha ang 77,777 pesos 0.77 cents pagkatapos itong nagsasalita ako. Handa na ba kayo? Yung mga naghulog po ng kanilang mga pangalan habang bumili sila ng karaf, which is only 100 pesos. Yung bumili po ng one cup po, which is worth only 20 pesos, may chance sa manalo ng mga prices from 0.77 hanggang 77,000 ngayong gabi. May chance po kayo. Nag-enjoy na kayo? Nakita niyo na si Martil, makikita niyo ba ang Shackle, ang River Maya, at baka kapag uwi pa kayo or may chance kayo makapag-uwi ng ganong kalaking pera. Okay ba yun, guys? Ganado ba? Kalimutan nyo na, ha? Guys, Alaminos ako? Matapang ako? Ginebra ako! Ito na.
Di na ako magpapatumpik-tumpik. Sabi nga na kaibigan ko si Vice. Simulan na natin tong laro ng to. Siyempre, of course, we're gonna be having 20 lucky contestants to be headed by, of course, Mango Reyes and Mary De Leon! Yeah! Palapakan naman siya, guys! Yeah! Alaminos, ready na ba kayong manalo? May piyok. Teka naman sa piyok. Dadalaga ka, friend! Ha? Hindi ko sure kung nagdadalaga. Nakita ko si Berton, mukhang nagbinat na ako ulit. Oo. Handa na ba kayong manalo, Alaminos? Alam nyo yung energy nyo, hindi pang 77,000. Oo, 77,000 yan! Yung energy nyo pang 7 pesos lang. Gawin natin positive. Gawin natin, sabi nga nila, diba, pag positive ang energy mo, maaari mong makuha ang swerte. Nakaka-attract ng positive din. Correct. Kaya gawin natin positive ang energy nyo. Malay nyo, maging lucky winner kayo ng 77,777.77! Yes, dahil ito po ang aming ikapitong taong pa-blowout at palaki sa inyo sa 7 taon na pagsuporta ninyo sa aming Ginuman Fest. Correct. Correct. Siyempre gusto namin marinig kung handa na kayo manalo. Alaminos, handa na ba kayo manalo? Ay, lumakas in fairness. Handang-handa na sila. Correct. Handang-handa na. Kaya pinagandaan ko na rin to. Oo nga, friend. Napansin ko, pinaghandaan mo ng bongga, nag-change outfit ka. Wala to. Hindi kasi, ano kasi, yung forma ko kasi kanina, nakatugay, naka-short, naka-boots, Myrtle. Myrtle sa Rosa. Nung nakita ko siya, sabi ko, ayoko na, ititigil ko na. Malayong-malayo, nakita ko yung pagkakaiba eh. Nahiya ako. Mas masangga ba? Nahiya ako sa sarili ko. Kaya ito na, rubber shoes. Pero, ang lakas mo ka dancer, friend. Ha? Terno ka sa dancer. Baka ikaw. Kami, mamaya, abangan. Correct. Simple naman po ang gagawin nyo. As we call your name, umakyat kagad kayo dito sa stage at maglalaro na tayo ng Kwarta o Kahon! Ito na sa aming kamay, ang inyong mga raffle stab na sinulatan ng inyong mga pangalan. Pag tinawag namin kayo, punta na kayo kaagad-agad dito sa stage. Ito na, Janice Cabalbag, Erwin Purganan, Vince Adrian Kaido, Mary Paiwan, Engineer Wilson Gamba, Joanna Joy Hines o Gines, Mark Vincent Carino Paz, Karena Robiato, Jonathan Celeste, Belmonte Vivian or Belmonte Vivian, Mirza Jed Perez, Obe Einar Bikip Gastad. Wow! Obe Einar Bikip Gastad. Roger Tugael, Jefferson Soliven, Jonah Marie Fontanilla, Rod Polok, Alvin Damasco, Betmalin Kuwila or Kilya, Betmalin Kilya o Kuwila. Betmalin. Betmalu. Oo, sige, Ampot sa imo. Ang sabi niya, Betmalu. Ampot sa imo. Lodi. Derlina Magno. At si, ano to, reseta ba to? Frederick Razirago. Basta. Frederick Razirago. Yung mga binanggit namin pangalan, kung narinig po ninyo ang pangalan ninyo, dalhin nyo lang yung claim stub ninyo at lumapit na po kayo dito sa stage dahil kayo po ang hinahanap namin maglalaro at may chance sa manalo ng 77,777.77. Perfect natin yun. Asaya, yes. Pasok na pasok. O, ulitin natin. Sige, para sa isa pang chance. Okay. Yung mga nasa malalayo, padaanin nyo po. Sabihin nyo lang Tapos kapag medyo malayo, kung kasama po ninyo, itulak nyo na para mabilis, ha? At saka kapag medyo sounds like yung pangalan niya, pwede na yun. Yun na yun! I-confirm na lang natin dito. I-confirm na lang dito. Kasi may mga raffle stop naman tayo, eh. Aha. Ulitin ko po. Okay. Yung ating first contestant, para mas malinaw po sa inyo kung sino ka, taga Pogo o Pogo, Alaminos City, Pangasinan. Siya po ay 18 years old, Sir Erwin G. Purganan. Alvin B. Damasco, 32 years old, Alos, Alaminos City, Pangasinan, 092. Charot. Next natin ay si Mary Paiwan or Mark Paiwan, kung ano man to.
25 years old na siya po ay taga Palamis. Okay. Jonna Marie C. Fontanilla, 23. C. Chogalis. Luca Alaminos. Ang next nating player ay mula sa San Vicente, Alaminos City, Pangasinan, 25 years of age, Joanna Joy Hinez. At ang next naman, Janice Cabalbas, taga Luca. Wala pa lumalapit, ha? Yung next natin ay 18 years of age mula sa San Vicente, Alaminos City, Pangasinan, si Karena Rubiato. Mark Vincent Carrillo pa, 17, taga Victoria, Alaminos. Next natin ay 18 years of age mula sa Bulinaw, Pangasinan, Belmonte Vivian P. Vince Adrian Cairo, 18, taga Anda, Pangasinan. Favorite ko to. 521 La Perla Street, Barangay Luz Ay, Bolpang. Ayun nakalagay eh. Barangay Luz Ay, Bolpang. Mahaba, di niya na binuo. 49 years at ang pangalan niya, Bongga din, parang address niya. Obe, Einar, Bikip, Gastan. Ganda na pangalan na isang sambol sa iyo. Ito, friend, bakit? Engineer, Engineer Wilson Camba, 50 years old, LGU Alaminos City, Pangasinan. Siya naman po ay taga Kikiwan ba to? Kikiwan? Kikiwan? Mukhang ganon. Kikiwan. May lugar ba ganon? Kikuan? Kikuan. Kikian. Kawayan. Sorry po. Session po. Bakla lang tanga-tanga. Siya po ay taga Kawayan, 19 years of age, Jefferson Soliben. Asa na po yung mga player? Lapit na po kayo dito. Sana within this day. Huwag niyo pong palampasin ang chance ang manalo ng 77,777.77. Diyos ko, malaking pera yan. Kung alam ko lang, di sana sumali ako. Naglaglag na lang tayo ng raffle stop dyan, Diyos friend, ko, no? alam ko lang. Oo. Siyempre, mga question dito, may kinalaman lang naman sa inyo. Masasagot ko lahat. Oo, madali lang yan. Ay, ito na, may dumarating na tayo players. Na. Next natin, tawagin natin mula sa Palamis, Alaminos City, 25 years of age, Rod Polo. Next naman, Jonathan Celeste, 23 years old, taga Tocok East, Palamis. Totoo. At syempre, next naman natin ay mula sa Magsaysay, Alaminos City, 41 years old, Bet Malin Kilya. Bet Malin Kilya. Struggles real. Bet Malin Kilya, kapatid ni Pet Malu. Yan yung sinabi nila kanina, kapatid ni Pet Malu. Bet Malin Kilya, kapatid ni Pet Malu Lodi. Next naman, dalawa pa lang Mirza Jed R. Perez, 16, taga Magsaysay, Alaminos City, Pangasinan. Ang may umaakit ba lang yung sa mga natawag ko? So yung iba, asan na po kayo? Nananawagan po kami. Kung gising pa po kayo, lapit na po. Kung tulog na, pakigising naman yung kasama nyo. Pakitapon sila dito sa harap. Oo. Ito, may lumalapit dito. Ito. Ay, kapag ka daw, pagkatapos nating basahin to, at pag wala sila dito, bubunot tayo ng bago. Ay, sayang. Ay, naku. Bilisan nyo na yung paglakad dito. Merong nandiyan. O, asan po? Sige, palapitin na natin. Itchan nyo na para mabilis. Meron dyan? Itchan nyo na. Next natin ay mula sa Magsaysay, 36 years old, Frederick Raziraga. Or Razuraga. Next naman, Rogel or Roger Tugael or Tugaw. Tunggain. Tugain. Baka tunggain niya. Tutunggain niya. Sino gusto nang ininom ni Myrtle? Ayan, tutunggain niya. Natira ni Myrtle o may lipstick pa ni Myrtle? May lipstick pa. Sama? Roger Tugael, taga Polo, Alaminos City, Pangasinan. Sa'yo na? Nainom ko na Next natin ay si taga Pogo, Alaminos, Erwin G. Purganan. 18 years old, taga Pogo, Alaminos City. Check nga natin, tayo makikita natin dito mula sa taas. Ito, may lumalapit ditong isa. Ayan na, at over the bakod na. Oo, sige, yung mga nag-over the bakod, padaanin nyo na po. Paganahin ko lang yung aking 360 lens. Kaya ako nagpalit ng salamin para mas makita ako. Nakaka-360 ba yan, friend? Oh my God! Oh! Yung bata nahulog. Asan na yung iba pa? May lumalapit pa ba? Taas nyo po yung kamay ha, nung papalapit. Ang magtataas lang po ng kamay yung contestant na binanggit namin ha. Yes. Kung hindi po kayo contestant. English friend. Ikaw din. Halika. Tataas na kamay. Kasali ka. Halika na. Dali, lapit ka na. Huwag kang taas ang kamay kung hindi ka contestant. Baka mamaya malunod ka talaga. Yan sabi ko sa'yo. Tawa-tawa sa'yo. Ha? Hindi ka titigil.
Hindi ka titigil. Lasing ka na naman, ha? Kilala ko yan, eh. Kilala ko yan. Chewin ko yan, eh. Choco, eh. Hi. Pogi ni Sir, no? Kumukha ni Mang Kanor. Thank you daw. Yun, no? Asa na po yung iba? Next na. Ito, meron tayo dito. Ay, ayan na. Dumadami na sila. Akala ko stop natin. Nakaganda. Kaya hindi ko pinapansin. Akala ko stop. Kasi laki din ang katawan ng iba nating stop. Ulitin ko naman this time, mula sa Palamis, 25 years old, Mary Paiwan. Mark o Mary Paiwan, 25 from Palamis. Okay. Derlina C. Magno, 63, Magsaysay. Yun. Ito si Kuya. 63 na siya. Ito Kuya. 63, makakaabot pa ba dito? Oy! Meron tayong contestant na 63 years old. Kung sino man po siya, pakisabi po dun sa mga madadaanan mo, padaanin po kayo at padaanin niyo po si Lola ba o Lolo? Dear Lina. Lola, padaanin niyo po si Lola, please. Utang na loob. Kung nasaan man po si Lola. Ito si Derlina! Ay, Lola! Hindi naman mukhang Lola sila. Hindi naman mukhang 63. Oo, mukhang 62 lang. Tapos birthday niya bukas. Ay, hawakan mo muna ito, kapatid. Magkaano lang ako. Interview. Hindi, aalamin ko na yung mga pangalan kung nandiyan na sila. Okay. Sige, bumanggit ka ng isang pangalan, tapos titignan ko kung nandito na sila. Joanna Joy. Sino po si Joanna Joy? Absent pa din. Absent. Karena. Karena, wala. Baka nagmamakarena pa. Vivian Malmonte. This one is Vivian. Ito, meron tayong isa. Check. Ayan, check, Vivian. Ove Einar. Ove Einar ba? Ove Einar. Ove, ito yung pinakapaborito ko eh. Ove Einar, Bikit Gastat. Perfect. Parang ano to, parang may lahi. Ove Einar, Bikit Gastat. Ove Einar, wala pa siya. Wala pa. Jefferson. Asan po si Jefferson? Wala. Ayun, si Jefferson sa baba. Check. Okay, check. Rod Polok. Rod. Sino po si Rod? Kuya Rod. Yung parang staff namin. Betmalin. Oh, Betmalin. Betmalu. Betmalin pala kasi. Betalin, hindi Betmalin. Sorry, I'm wrong. Frederick, si Sir. Erwin, nasa si Erwin. Ito si Kuya. Kuya, ayaw mo tanggalin yung seatbelt mo? Wala ka na sa kotse. Seatbelt ka pa. Para makakilos ka sana. Next. Mark or Mary Paiwan. Mark Paiwan. Kasi naman. Okay naman pala. Friend. Yes. Na. Natalo ka rito, sagot kita. Go. Dear Lina. Si Mami, saan po kayo pumunta? Ay, pangalan. Ganda ng bag ni Mami, pang mayaman, no? Shala. Gutsi, Yaya Dada. Next. Roger. Abante kayo mga dancers. Si Roger. Hi. Compress po kayo, dikit-dikit po kayo. Huwag kayo magkahiyaan. Dikit-dikit. Pwede nyo po, akin na po muna yung mga bag nyo para maakinis po kayo. Akin na po. Huwag po kayo mag-alala. Ako. Huwag mo itakbo, friend. Hindi, no? Bilis. Next is Mirza Jed. Joanna Ines na lang daw ang nawawala. Mirza Jed. Jonathan. Check. Wilson. May Joanna Ines daw ba tayo? Check nga. Joanna Joy. Ayan, Joanna Joy, hindi Joanna Ines. Engineer Wilson. Nasa si Engineer? Joanna Joy ka. Si Engineer. Asa si Joanna Joy? Wait lang ha. Medyo may conflict tayo kay Joanna Joy. Joanna Joy, ikaw ay taga saan? Ang cellphone number mo, first 4 letter. Oh, perfect siya yun. First letter, friend? Ha? First letter? Wala akong pakialam. Ano tayong buhay dito? Alam ka sa ganang friend. Oo. Ano naman. Mainit ulo. Sige, compress mo. Kompleto na ba, kapatid? Vince! Asa si Vince? Sino po si Vince? Yung ka-host. Ito, si Vince. Vince, wala pa po yung Vince. Adrian! Oh, may foreigner tayo. Di ba nga? Oh, yun yung ito si Ove. Hi! Si Ove? I'm so happy to finally meet you, Ove Inar. Where are you from? Norway. Norway. No way, highway. No way.
Ano? Later. Mark Vincent! Later, we're gonna explain the mechanics. Just Sino listen. Mark Vincent? Mark Vincent? Wala pa si may Mark mga Vincent. absent pa. Janice Cabalbas. Janice Cabalbas. Janice Cabalbas. Dalawa pa yung wala, si Janice at si Mark Vincent. Jonah Marie. Jonah Marie, tatlo. La? O, bilang tayo ng 10 seconds sa tatlong nabanggit natin. May Alvin Damasco pa. Alvin, nandito na siya. So, ilan na lang wala? Tatlo. Magbibilang po kami ng 10 seconds para doon sa tatlong wala pa. Apat. Yes, kuya. Kuya. Yung apat na wala. Wala ko siya. Okay, apat. In 10 seconds. 10. Proxy daw. We accept. Ano ba? We will accept. Ay. 9. 8. 7. 6. 5. 4. Huwag kasi kayo taas ang kamay. Nalululod ba kayo? 3. Hindi namin tuloy alam kung sino yung totoong contestant eh. Huwag kayong taas ng kamay. 3. 2. Ay, hindi kayo titigil sa pagtaas. Apoto ko dito. Kaway sila ng kaway, friends. 1. So, wala. Wala na. Muna tayo ng 4 na bago. Ay, wali. Okay na. Yan na yun. So, eto na. Kayo na ang may chance ang manalo. Ate, iwan mo yung bag mo dito para makagalaw ka. Okay, to the benefits of our foreign guests, we will explain the mechanics in English form. Ay, taray. Do you understand Tagalog? No, you don't understand Tagalog? How long you stay here in the Philippines? You're just here for vacation. You're just here for vacation. Until when? Never mind. I'm so happy to meet you, okay? We're going to explain the mechanics, kapatid. English no, so. Hirap, friend. Pasa ko siya. Kaya mo ba yan? Okay, everybody, listen. Okay. This is what you're going to do. Listen, okay? This is the mechanics. Okay. Okay. Siya. Tagalog ba yung nasa iyo? Oo, ita-translate mo yung English mo, ha? Ready ng medic, ha? Because of you, I will going to make my job very hard. I'm going to explain to you in English. If you win, you can share it with me, okay? Oo, friend, 77,000. Let's do it. Makinig mabuti! Listen very carefully. Listen very carefully. Kami ay magbabanggit ng mga katanungan. We're going to ask you some questions. Yes. May Dalawa pa lang yung binabanggit ko. May ED, ask. Kasi past. Ask. Eto na. Kailangan nyo lamang piliin ang tamang sagot. You're going to choose the right answer. We're going to ask you a question and then you're going to choose the right answer. Mula sa mga letrang G. Coming from the letters G. S. M. GSM. Ang bawat tanong at mga posibleng sagot ay babanggitin lamang namin ng 2 beses. Pakiulit. Dahan-dahan, please. Ang haba. Slowly but surely naman, oh. Yan ang buhay ko. Ang bawat tanong at mga posibleng sagot ay babanggitin lamang namin ng 2 beses. Okay. The every questions and the possible answers, we're going to read it only twice. Tanong mo, friend, kung naiintindihan niya. Did you get it? Did you get what I'm saying? Did you get what I get? Good. Good for you. Kasi hindi na ako ulit. Keep it up, okay? Kasi yun na yun. Kailangan maintindihan Kasi tumawag kayo ng foreigner kasi dami-daming Pilipino. Baka sinabunot natin yun. Dami-daming Pilipino eh. Go. Simulan na natin ang laro. Let's start the game. Thank you, Lord. Okay, are you guys, naintindihan po ba ng mga lahat ng gagawin? Naintindihan po? Naintindihan? Malinaw po. Pipili lamang po kayo ng answers sa sasabihin namin tanong sa 3 letra. We have the letter G. Kung wala sa letter G, itry nyo sa letter S. Kung hindi naman kayo kumpiyansa sa letter S,
I-try nyo ang letter L. Ay, dami, kabugera. So that's, okay, let's start this with our question number 1. Okay. No coaching po ha. At pupunta ang contestants natin pag sinabi natin go. Pag sinabi namin GSM, go, takbo na sa letter na gusto Na ninyo. napupusuan nyo. If you think the right answer is in the G or E or G, S or M, you're going to run in that letter when we say go. Okay? Are you okay? Oh, ngeta buhay to. Alam ko lang. No, sweet. Okay, our first question. So, paano to? Tagalog yan, i-Englishin mo. So, paano to? I-translate ko. Di ba ito yung tanong? Oo. Oh, mahirap na buhay to. Oh. Dami-daming Pilipino contestant. Okay. Okay, let's do it. This is for you. Question number 1. Ano ang bagong sigaw o tagline ng Ginebra San Miguel? What is the new tagline of Ginebra San Miguel? What is the new tagline of Ginebra San Miguel? Next. Letter G. Ganado sa buhay. Letter G. Ano? Paano? Kaya mo yan. Sa letter G. Letter G. Energy in life. Pwede. Number 1. Energy in life. The new tagline of Ginebra San Miguel. Or ganado sa buhay. May in-accent. Saya-saya. Letter S, friend. English to. Never say die. Oh, did you hear it? Letter S. Never say die. Walang magsasabing patay. So pag English, tatagalugin mo. Pwede. At letter M. Letter M. Ginebra ako. I am Ginebra. Oh. Diba? Ganun lang kadali. Ganun lang First, kadali. ganado sa buhay. Letter G. Letter S. Never say die. Or letter M. Ginebra ako. Ano ang bagong tagline ng Ginebra San Miguel? GSM. Go! Choose GSM. Nako, mag-iwa-iwalay kayo! Mag-iwa-iwalay kayo! Sure ba kayo dyan? Nako! Mag-iwa-iwalay kayo! Mapapaaga tayo matapos! Bago! Ang hinahanap namin, bagong tagline! Marami pa akong hinandang questions. Bagong tagline ang hinahanap namin! Naku, mukhang mapapadali na trabaho ko. Okay. Ay, oh. Last 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Wala nang lilipat. Wala nang lilipat. Walang pumili sa'yo. Walang pumili sa Never say die. Never say die is wrong. Wrong. Dahil ang aming bagong tagline, ulitin ko po ha, ang aming bagong tagline ay letter M! Ginebra ako! Thank you so much! Dito na muna kayo. Thank you so much, everyone! Yung mga gamit nyo, baka maiwan. May naiwan ba? Yes! Sa kadaling buhay ko! Love talaga ako ni Lord. Okay, meron tayo natitirang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, wala nang English. Wala nang English. Pero para sa benefit daw na, nice to meet you. Actually, you don't need the money anymore because I think you're rich. You're rich, right? Can I make utang? Thank you. Later daw, later. Okay, go. Next question. Eto, madali na tong tanong na to, ha? Bibigay namin sa inyo. Ang
ating next na question ay, kung nakikinig kayo maigi sa nagaganap ngayong gabi, malalaman nyo ang sagot dito. Pang-ilan o pang-ilang Ginuman Fest na ang sineselebrate natin ngayong 2018. No coaching po, no coaching. No coaching, wag pong matigas ang bumbunan. No coaching. Hindi ka titigas sa sumpa ko dito. No coaching nga eh. Pang-ilang Ginuman Fest na sineselebrate natin ngayong 2018 sa letra ng G? 6. Sa letra ng S? 7. Sa letra ng M? 8. G, 6, S, 7, M, 8. GSM. 1, 2, 3, GSM, go! No coaching nga eh, ha? Coaching ito. Ha? Sinabi nga, ha? No coaching, ha? Nangahano kayo eh, ha? Alam nyo ba yun, no coaching, gonggong, ha? Nabili, ha? Naku, mag-iwahiwalay kayo! Huwag kayong stick together. Tandaan nyo, lagi nang sama-sama. Minsan napapahamak, di ba? All for one daw sila. 5! Meron pa kayo 5 seconds. 5! Para lumipat, sayang naman. Diyos ko, baka maaga tayo matapos talaga. 4! 3! 2! 1! Walang sumagot ng G na 6 at M na 8. At nakabawi siya ngayon. May lumipat sa kanya lahat. Nasa kanya ang lahat. Dahil ang tamang sagot sa ating tanong, tayo ay nagse-celebrate ng ating Ginuman Fest sa Seven. 7! Yes! Ika-7 taon, letter S. Congratulations! Paalala po ha. O, pwede na po umalis. Paalala po, mag-iwalay kayo, hindi porke sigurado yung una, susunod na kayo. Oo nga. Kasi, paano halimbawa, direct, halimbawa, wala na ako walang sagot. So, walang magja-jackpot round. Ay, naku. Oo. Pag wala na ako walang sagot, walang magja-jackpot round. Okay. Sayang nga 77,777.77. 77. Dahil dyan, ito na ang ating next question. Okay. Ito, mukhang magkakaiwalay na to. Saan inihalin tulad ang disenyo ng bote ng Ginebra San Miguel Bilog? Saan inihalin tulad ang disenyo ng bote ng Ginebra San Miguel Bilog? Ay, sa katawan mo? Hoy, mukha ba akong bilog, ha? Oblong ako, gonggong. Grabe siya! Sino yan? Ayun, yung mukha, yung hugis piko. Yung mukha, hugis 7. Eto po ha, mag-iwahiwalay po kayo. First 4 lang po sa linya ang aming tatanggapin. First 4. Okay. First letter G. Sa itlog o egg? Letter S. Sa basketball. Sa letter M. Sa goldfish aquarium. Uli, letter G. Sa itlog or egg. Sa letter S. Sa basketball. Sa letter M. Sa goldfish o aquarium. G, S, M, go! Kung maghiwa-hiwalay kayo. Kailangan nang maghiwa-hiwalay ngayon. Ako nagsasabi sa inyo, maghiwa-hiwalay kayo. Ay, ano yan? Dahil first 4 on the line lang po ang kailangan namin. Mukhang walang maglalaro sa jump. First 4, maghiwa-hiwalay na po dahil yung ibang nasa likod ng pila, hindi rin po namin kayo may allowed. First 4. Marami pa pong letra. 1, 2, may G, may F. 4. Lipat na po kayo. Lipat. Oo, lipat na po kayo. Ayan. First 4. Ayan, naghati. Kuya. Oh. Saan ka? Hindi siya sure. Ayan. So, naliligaw siya. Dahil dyan, Ay, ayan. mayroon tayo nasa letter M. Oy, paano kung siya na ang maglalaro? Hello. Yun ang tinatawag na lucky day. Taray. Ito ba ang lucky day mo? Ano ang letter M, kapatid?
Lalayo ako baka makikita. Letter M ay aqua. Sa Goldfish Aquarium. Sa tingin mo, kuya, tama ba na goldfish yung nasa loob ng aquarium? Hindi ba arwana? Tingin mo ba tama ang sagot mo na goldfish aquarium? Ba't magpunta ka dyan? Hindi ka pala. Ano ba dapat na choice mo? Dapat saan? Saan ka dapat? Sa basketball. Pag nanalo ka, ano ang gagawin mo sa 77,777.77? Hindi mo alam. Ate, ang sagot niyo po ay sa bola ng basketball. Sigurado po ba kayo? Sa basketball lang, friend. O bakit? Oo, sige, sabi ko. Diba? Ang basketball bilog, bola ng basketball. Saan nakakita ng bola ng basketball na triangle? Mainit yung ulo tayo sa English. Tingin niyo po ba tama? Bakit po bola ng basketball? Bilog tapos hinati. Ano po ang gagawin niyo sa 77,777.77? Naku, good luck sa inyo. Letter G, ang inyong sagot ay itlog or egg. Kuya, kamusta yung itlog or egg? Tingin mo ba ikayayaman mo ang itlog or egg? Hindi ka sigurado. Wala ka ba nararamdaman na tsansa? Pero pag nanalo ka, anong gagawin mo? Magbabati daw siya ng itlog. Scrambled egg. Okay, tama kaya ang napusuan nila. Gusto nilang lahat pumunta sa letter S, sa bola ng basketball. Ang tamang sagot, ginaya ang disenyo ng Ginebra San Miguel Bilog sa letter! Ano? Saan? Saan? Ang tamang sagot ay letter G, sa itlog o egg. Sa'yo ang tama. Pasensya na po, S at F. Tingnan nyo nga naman, di ba? Malungkot kayo sa pinuntahan nyo, pero yun pala. Hindi rin sila nag-react eh. Nagulat sila. Akala nyo joke, no? Oo. Ang tamang sagot. Sabi ni Daddy, sabi sa'yo eh. Itlog yun eh. Sabi sa'yo eh. Eto na, paunahan, dalawa na lamang po ang pupunta sa pila, okay? Pahirapan natin para maghiwa-hiwalay. Sino ang pumatay kay Lapu-Lapu? Ay, labas ako dyan, ha? Okay na lang. Labas ako dyan, di ba ako nabubuo? Ito. Okay. Next question. Sinong pintor or painter ang lumikha ng disenyo ng label ng ating paboritong Ginebra San Miguel Gin? Yung logo ng Ginebra San Miguel Gin. Sino sa tingin nyo ang gumawa nito? Very informative, friend, ha? Oo, very hard question ito. Kaya maghiwa-hiwalay po kayo, huwag kayong magsunuran. Again, first, two. Okay. Sa letra ng G, Fernando Amorsolo. Fernando Amorsolo. Sa letra ng S, Juan Luna. At sa letra ng M, Felipe Amoranto. Ulitin ko po. Sino ang painter na lumikha ng disenyo ng label ng ating paboritong Ginebra San Miguel Gin? Fernando Amorsolo sa letter G, Juan Luna sa letter S, Felipe Amoranto sa letter M. GSM, go! Ay, naghiwa-hiwalay talaga sila. Bibigyan namin kayo ng 5 seconds. 5 seconds. 5, 4, 3, pwede pa lumipat. 2, 1. Wala nang lilipat. Wala nagpunta sa M. Nahati sila sa dalawa. Letter M at letter G. Kay Fernando Amorsolo at Felipe Amoranto. Friend. Walang. Kawawa ka naman. Mag-isa ka na naman. Daddy, tanong ko lang ha, alam nyo po ba talaga o guess nyo lang po yan? Actually po, guess ko lang po sir. Actually, artista. Guess ko lang. Hindi ka sigurado, pero naramdaman mo dyan. Parang dito.
Ano po ang gagawin niyo sa 77,777.77 pag nanalo po kayo? Talaga ko pang bilhin ko ng Ginebra. Ah. Magninegosyo siya ng Ginebra. Ay, taray. Yung nakuha niya sa Ginebra, San Miguel, gagawin niyang puhunan. Tama. Di ba? Magandang idea. Hindi na kita tatanungin kasi kanina sabi mo hindi mo alam. Nag-aaral ka pa ba? O ipang-aral mo if ever, ha? Oo. Ate, is that your choice or hula lang? Hula lang. Hula lang. Ano ang gagawin mo pag nanalo ka ng 77,777.77? Bibili ko po sa mama ko. Bibigay mo sa mama mo lahat. Napakabuting bata. Taray. Ikaw, baby, ano gagawin mo? Wala kang gagawin. Tinawanan siya. Bigay mo sa magulang. Napakaswerte yung mga magulang nito, no? And this time, eto na. Ang ating hinahanap na sagot ay pwede pa kayong lumipat kung gugustuhin nyo. Bibigyan namin kayo huling tsansa. Last 5 seconds. Pwede kayong lumipat kung gusto nyo. Kung gusto nyo lang naman. Sayang kasi baka walang manalo sa inyo. True. Sayang ang gabi. 5, 4, 3, 2, Hala! Lipat! wala. Okay. Ay. Ang tamang sagot ay sayang naman. Walang pumunta sa kanya, no? Sayang. Pero hindi naman kasi yun yung tamang sagot. Hindi ba yun? Sayang, wala nagpunta. Sana hindi may nanalo na tayo. Kala ko Dahil ang tamang sagot ay si letter G! Fernando Amorsolo! Kuya, nasun yung bola, maisishoot mo na, natapik pa. Natapik pa kasi lumipat. Nag-join si Irvin sa kanya. Balik na kayo doon. Kayong dalawa na ang maglalaban. Paunahan na to, ha? Unahan. Winner na si Kuya, eh. Sinabahan pa. 3-point shot na natabik pa, eh. Pero eto na. Paghiwalayin na natin sila. Okay. Magbabalik ang kwarta o kahon. Commercial break muna. Dali lang, ha? Iniisip kasi namin yung question na babala sa edad nila, eh. Okay, ito. For sure, ito. Balance naman siguro to. Yes. Malinaw. Okay, ang tanong mga kuya, ilang ml or milliliters? Alam ko yan. Ay, brainy. Sabi sa inyo, eh. Pero nagpanik din ako, di ko sure. Baka mapagalitan ako kung mali. Ilang milliliters or ml mayroon ang Ginebra San Miguel Gin Frasquito? Ang hinahanap po namin ay ml or milliliters ng Ginebra San Miguel Gin Frasquito. Frasquito, ah. Si Daddy ine-explain sa kalaban ko yung Frasquito. Si Daddy nakakaloka. Paunahan na to, no? Yes. Paunahan na. Okay. Sa letter G. Wala pa? Letter G. Ulitin mo. 700 ml. Oh, sabi sa iyo. Ay. Nauna ka sa step, eh. O, dito tayo, tabi tayo para makita si S. Napakaganda. At kanina pa talaga namang, kanina pa tinatabla. Oo. Sa letter S, 750 ml. Wow. Okay. Sa letter M, 350 ml. Ulitin ko, ha. Ilang ml meron ang Ginebra San Miguel Gin Frasquito? Letter G, 700 ml. Letter S, 750 ml. Or letter M, 350 ml. GSM, go! Sige, take your time. Mga anong oras kaya yan? Tinatanong ulit. Ulitin natin, sige. Ulitin Letter namin. G.
Ulitin po namin, ilang ml po meron ang Ginebra San Miguel Gin Frasquito. Letter G, 700 ml. Letter S, 750 ml. Or letter M, 350 ml. GSM, go! Naku, kailangan nyo po maghiwalay. Kailangan nyo po maghiwalay. First one lang po, meron tayong G at meron tayong letter S. May mananalo kaya? May magja-jackpot kaya o wala? Letter G ay letter G, 700 ml. Letter S ay 750 ml. At letter M ay 350 ml. Last 5 seconds. 5, 4, 3, 2. Pwede kayong lumipat kung gugustuhin ninyo. 2. Pwedeng lumipat. Sayang. Pwedeng lumipat. 5, 4, 3, 2. Pwede pa kayong lumipat. Pwedeng lumipat. Okay. Party si tatay. Stop! Nakalipat si tatay 2 beses. Oo. Sabi niya, at least na i-confirm ko Na-try yung... niya. Na-try ko yung 2. Ang tamang sagot. Tanungin muna natin sila. Tanungin, sige. Anong trabaho ng ano mo, baby? Anong trabaho ng parents mo? Magsasaka lang. Huwag mo nilalang ang pagiging magsasaka. Grabe. Tandaan mo, kung walang magsasaka, walang mag-aalaga sa kalabaw. Mamamatay yun. Kawawa naman. Alam mo, alagaan nyo ng kapwa ng kalabaw, di ba? Dapat proud ka kasi ang trabaho ng tatay mo ay marangal, di ba? Yung mama mo, anong trabaho? Sa bahay. Sa bahay lang. Sabihin mo, anak ako na magsasaka. Yung proud, anak ako na magsasaka. Anak ako na magsasaka. Dapat maging proud ka, di ba? Yes! Kung mananalo ka dito, maaaring magbago ang buhay ninyo. More palay. Oo. Buti na lang, hindi niya binasa, di ba? Yun pa yun talaga. Buti na lang, honest siya. Oo, maaaring pagka nanalo ka dito, hindi na magiging magsasaka ang tatay mo. Baka maging mangingisda. Kasi bibili na ng bangka. Ay, tara. Daddy, ano pong pinagkakabalahan niyo sa buhay? Nagbi-business po ba kayo or nagtatrabaho? Nagtatrabaho. Ano po? Sa LGU, sa Alaminos. Alaminos po, dito sa city. Ano, local government ng Alaminos. Engineer yan, friend. Engineer, mayaman, no? Kung sakasakaling manalo kayo dito, for sure, makakapagtayo kayo ng negosyo na franchise. Magtatayo siya ng store ng Ginebra San Miguel. May anak po kayo, Daddy? 3 po. Okay? Handa na ba kayo? Isa sa inyo ang may chance ang maglaro sa ating jackpot round at may chance ang manalo ng 77,777.77 pesos in cash. Walang tax free yan, no? Tax free, no? Hello. Iba. At eto na. Eto na ba? Ito na. Isa sa inyo, may chance magbago ang buhay. Makakapagtayo kaya ng bagong negosyo? O yung magsasaka ay magiging mangingisda. Iba. Sana dali nyo sa tamang paraan ng pera, ha? Kung manalo kayo, ha? Kung si kuya, bigay mo sa tatay mo, baka mamaya, ipang dota mo lang maghapon, magdamag yun, ha? 7 months ka talagang gising. Ang ating winner, congratulations sa iyo! Wala ba tayong ano dyan? Drum roll? Ay, live! Ang tamang sagot ay letter... S. Ayaw nyo ba talaga sa S? Letter M. 350 ml. Isang anak ng magsasaka ang may chance na magbago ang buhay.
sa 7 taon ang Ginebra sa Picachino Contest! Kuya! Sandali ha. Kuya, eto ha. Hindi ka pa man nananalo. Pero malaki ang tsansa mo. Anong gusto mo? Dito ba yung parents mo? Kung sakaling mang may mag-video sa'yo sa parents mo, anong gusto mo sabihin sa parents mo? Kung sakaling man, malay mo, hindi natin malaman, baka ito na talaga ang tsansa mong manalo. Anong gusto mo sabihin sa parents mo? Wait lang po. Ano, dito, harap ka sa camera namin. Nakikita mo yung puting ilaw na yon. Huwag yun, sundo yun, ha? Sa camera natin, ito. Anong message mo sa parents mo? Kung makukuha mo yung 77,700.77 pesos. Masaya ka ba? Ano hindi ka masaya? Gusto mo ulitin natin? Masaya ka? Isigaw mo, masaya ka? Masaya ako. Masaya na siya nun. Oh, masaya na siya. Kuya Will! Koy! Simulan na natin to! Simulan na natin, Kuya Will! Ibigay ang jacket! Wala tayong jacket. Wala ba tayong jacket? Meron tayo dito, t-shirt. Ganun siya na yun. Oo. Baka matuwa ni Paring Will. Paring Will, kung saan ka man, andito na yung sundo. Hey, congratulations, Erwin! Grabe, you have the chance to win almost 77,000. And right now, before we start, syempre, tawagin na natin ang Ganado Dancers! Music, please. Yon! Woo! We have the Ganado girls right here. Erwin, dito tayo sa harapan. Maraming salamat, Mango. Palakpakan po natin si Mango at ang aking partner. Salamat. Hala, dancer na siya. Dancer na rin siya. Mango ba? Gusto mo? Diyan ka lang. Sige. Dito lang ako. Erwin, dito tayo. Taga-cheer lang ako. Erwin, congratulations sa'yo. Wow! Sige, dito na lang. Private na lang. Habang inaayos ko to, mag-usap kayo ng boss ko. Ayan, dito ka. Mango, sumama naman siya kay boss, please. Ay, dali. Oy, ladies and gentlemen, andito po ang letrang G-I-N-E-B-R-N-A. Okay? Ang ating winner, or kung sino man ang ating winner, ay pipili ng kanyang napupusuang letra. Of course, sa loob ng letrang yon, may chance kayo makakuha ng 0.07 cents. Meron tayo 0.077 cent at 7.77 cents. Meron din tayong 77.77 pesos. Pwede naman siyang umuwi ng 777.77 pesos. Oy, baka swertehin at manalo ng malaki-laking 7,777.77. At baka sakali lang, why not? Mauwi niya ang 77,777.77. Naku. Kung ikaw, ganun kalaking pera, upstake, makuha mo, anong unang-unang mong bibili? Papalatuan ka agad kita. Poron tongot. Samantalang nung nagkasino tayo, nanalo ka. Ako pa ng libo sa'yo, hayop ka. Nanalo ka na. Okay lang. Oo, Diyos ko. Ang kapalang mukha, nagkasino kami, nanalo ng 10,000. Nagpalibi pa sa akin, 2,000. Kapalang mukha. Ha? Wala kang pakialam sa'yo. Hayaan mo sila. Hayaan mo sila. Oh, asa na siya? Erwin, please come and join us. Okay na. Napag-usap na kayo ni boss. Okay. Ayos. Gusto ko lang klaro lahat. Pero, guys, palakpakan po natin si Erwin. Well-deserved po. Well-deserved. Sabi nga kasi nila, ako kasi in every raffle na ino-host ko, lagi ko ine-explain yung mga natatalo, huwag kayong malungkot. Kasi ibinibigay ito sa pinaka-deserving. Tama. Erwin, good luck sa'yo. Ito na. Erwin, nandyan na po ang pinupusuan ng bawat isang mga Pilipino dito. Sana maibigay sa iyo ang 77,000.
Miss, lapitan mo lang muna. Erwin, taga lang, bago mo lapitan. Sa English alphabet, ano bang favorite na letra mo? E. E. Ano bang nga? Kung tatanungin ako, ang pinaka-favorite ko, yung pinaka-una, syempre, di ba? A. A, kasi, ewan ko, alphabet, A. Ewan ko. Ako ang pinaka-favorite ko letter, B. B. Gustong-gusto ko lahat ng salita na nagsisimula sa B. Ako A talaga, kasi yun yung ano. Tulad ng ng B. Bu. Laklak. Bu. Lak. Yan, A. Ambot. Ambot sa imo. Erwin, lapitan mo lang muna. Lapitan mo lang, pakiramdaman mo lang. Amuin mo lang. Amuin mo yung mga may hawak. Isa dyan may amoy. Yes, please. Erwin, lumapit ka, amuin mo, tignan mo kung ano yung napupusuan mo. Go! Pwede mong amuin. Bigyan namin ng 15 seconds, 17 seconds to do so. Correct. Syempre sa lahat po ng mga nakasama namin dito, mag-stay lang kayo dahil maya-maya makakasama na natin maglalaktakan ang Shotball! At hindi lang yan, di ba? Ano yun? Makakasama pa natin ito, lahat halos sa mga sound nila, alam din na alam ng mga Pilipino. Yes! River Maya! Sino pa naman din nakakalam sa 214. Naging team song na lahat. Erwin, you have 5 more seconds. Go ahead, pakiramdaman mo lang. Hawakan mo. Ayokong Pwede mo hawakan isa-isa. Ganunin mo, ayan, hawakan mo. Ayan, hawakan mo. Hawakan, ayan. Uy, multitasking, ha? Ayan. Once again, ladies and gentlemen, isa po sa mga letrang yan ay pwede niyang maiuwi ang 77,000. Paano kaya to? Erwin, nakapag-decide ka na ba? Mag-aano ka ba? Mag-i-stick ka ba dun sa favorite mo? Or may iba ka na pusuan? Ako kasi, pakiramdam ko lang, doon ako parati sa una. Di ba, gano'n naman, sa pagdating ng pagkakataon, sa una ka pa rin uwi, di ba? Tsaka di ba? Tsaka sabi nga nila, di ba? Ang una, ang dapat inuuna. Yon. Dahil kapag hindi mo inuna ang una, nandun ka sa pangalawa. Hindi ka tuloy una. Kapag hindi ka nauna, huli ka. Tama. Diba? So una ka. Oo. Dapat mauna ka. Erwin, go ahead! Huwag mo nang, hayaan mo na to si Mango. Mauna ka. Hayaan mo na si Mango. Go Mauna ka ahead. na. Yes, please. Lapitan mo lang. Nako, ako nagsasabi sa'yo, kung nandyan lang yung letter M, maswerte ka wala yung M. Diba? Wala Ano sa tingin nyo? Anong letra? Pang-ilan? Pwede kang makinig sa mga kababayan mo. Erwin. Pwede kang makinig dyan sa mga kababayan mo. Or pwede kang makinig sa loob ng dugo mo. Huling pagkakataon. Saan nyo gusto? Kayo po. Dito A, dito? E. B? E, okay. B, tapos E. Kasi sa Erwin, no? Kayo po. Malay mo. Pero, dito A. Naki-Erwin talaga, naki-Erwin ang decision. Erwin, maglalakas loob ka bang mag-stay dyan? O bibigyan ka namin ng 5 segundo para lumipat ng letrang gusto mo? 5 seconds! 5! 4! 3! 2! 1! Sorry, Erwin. Final say. Letter A. Ladies, other than letter A, 1 step backward, please. 1 step. Okay, letter A, dito po sa gitna. Okay. Magbukas tayo ng isa para yung Yes, isa... Ganito na lang. Mango, since napakabait po ng Ginebra San Miguel, why not bigyan natin ng pagkakataon si Erwin ng isang magandang offer. Okay, magandang offer. Erwin, para sa'yo, magbubukas kami ng isa. Hindi namin alam kung anong meron dyan. Anong letter kanina gusto nyo? E. Yun din yung isa niya sa nagustuhan kasi di ba favorite niya yung E. Wala lang, narinig ko lang. I just recalled it.
Wow, Inglesera na kayo, sorry. Letter E, please move forward. Parang ito yung may amon, sorry. Amuin mo nga, Mango, amuyan yun. Ito ba ay naglalaman ng 77,000? Go, Kuya Will. Ay, Kuya Bin. Kuya Bin. Nanginginig pa to. Pasmado kasi ito eh. Nagugas ka agad eh. Oh. Ito yung favorite mo. Sabihin mo lang kung gusto mo lang lumipat, ha? Sabihin mo lang kung gusto mo di ba ito yung favorite mo, sabi mo? Favorite letter mo is E, di ba? Letter E, di ba? Sayang naman kung di siya lumipat. Di ba you told it a while ago that you like the letter E, di ba? Nasasatan ba? Ito na! Letter E, I. May 7! Alam, may 7. Lahat may 7. Akala ko ilang may 7. May 7 eh. Akala ko yun, may 77,000. Ito na! 7! Oh my God! Ah! May kumagat sa paa ko. Woo! Teka, baba ko lang tong script ko, ha? Kinakabahan ako bigla, eh. 7. Okay. 77. 77 na siya. Ito na! Itutuloy-tuloy ko na to para sa inyo lahat. Point! Ah! Ah! Ang laki! Ang laki ng point. Bilog na bilog. Letter E has! May 7 ulit. I love 7. Has! Pwede ka pa, may chance ka pa. Malay mo, 77,000. Habang hindi pa nauurong. Joy, gusto niya talaga sa'yo. Kung ano ang nasa puso mo, sundin. Letter E has 77 pesos! Okay, may point 77. Baka pagkabunuhin tayo. Ayaw nga pala, sorry. Okay, thank you so much, sir. Thank you so much. Wala. Naku, yung favorite mo, sayang. Dito tayo sa harapan. Dito tayo sa harapan. Diyos ko, kung napulot Erwin, dito tayo. Dito tayo. Kung naniwala ka sa paborito mo, di sana wala. Sayang. Guys, ano ba naman yan? Nabibigay lang. Okay, Erwin. Total, 77.77 yun. Unang offer ko sa'yo, 80 pesos! Wow! Kwarta o kahon! Pag kwarta ka na, mas malaki sa 77 yun. Huwag kang ano. Kahon. Malaking bagay Ulitin na namin, ha? 80 pesos na yun. Kumita ka na from 77.77. Kwarta o kahon! Kahon talaga. Dahil kayo lang pinili niya, Vince, may sumulat ulit sa akin. Oh, ano yan? May kinalaman din sa show natin. Sige, please, paki. 77 din to nakasulat eh. Yes, please. Kung sino man po ang may kotse na pick up... Ano ba yan? Pick up na green. Kung sino po may kotse na pick up na green na may plakang TGK 77. Nakiki-77 kayo ha? Nga ano kayo ha? Bilisan nyo na! 77.6 na plaka pick up na green. Makikiusog po. Kasi po, dadaan po yung barko, ha? Okay. Usog po. Game, guys, game! 80 pesos na yun, ayaw pa niya. Kuya, laki na, no? Bubuksan na natin. Tanga to. Laki na, no? Diyos ko naman, no? 80 pesos. Mas malaki sa 77. Pambili na rin ang pagkain ng kalabaw. 7! Kuya, may 7 na. Kuya, gusto mong tubig? Namumutla ka na eh. Baka kumulaps ka dyan. Ano ba yung painumin na tubig? Baka kumulaps sa Sigurado ka, malay mo, 0.77 lang yan. Baka yung sa 77, baka 80 pesos na yun. Painumin natin, baka mag-50-50 to dito. Kuya, uminom ka muna, oh. Nag-iba na yung kulay ng labi mo, kulay po sila. Ito na lang! Erwin! 888 pesos! Oh my gosh, ang laki na talaga niya. Nakakasaya, ha? 800 kayo, kuya. O, lumapag. Kwarta o kahon! Kuya, ikaw kwarta ko na yan. Pang Mobile Legend na yan. Ayaw. Kuya, Ayaw talaga. 888, swerte daw yun. Kuya, sabi Chinese, ang numero 8, swerte. Okay. Ang swerte, pinakawalan, malas ka buo taon. Erwin, hindi ko na papatagalin to. Total, malapit na mag-shackle at River Maya. Oo. 1,000
pesos! Oh my God! Kwarta o kahon! Kuya, pang-vitamins mo na yun, oh, 1,000. Kahon? Dapat mo, kuya, pera mo na yan, oh. Pang-vitamins na yun, oh. R, meron tayo B, N, I, G, pero pinili niya letter A. Pambili na ng glutathione ng Somnium, no? 1,000, ayaw mo ba? Kuya, Okay, ito na! Pera ka na. Baka 0.77 lang to. Kuya, minsan tandaan mo ang mga naniniwala sa sabi na mapahama. Point! O kuya, may point, oh. 0.77. Dami yung kahon, may point siya, oh. Ito na. Alam mo, napakabait ng Ginebra San Miguel. Galing lang to sa bibig nila. 2,000 pesos! Pera! Kwarta o kahon! Ako pag may pera na ako dyan, Diyos ko 2,000 lang, budget ko nga rito, 120 lang. Ay, 177 lang. Ano ba yung ginagawa ni Mary? Ah! Kalma, kalma. Kuya, kalma. Kuya, kalma. Kuya. Ito na! Nagalit si Kuya. Erwin, total, napakabait mong bata. Para sa pamilya mo. Dahil mabait ka, bawasan mo. 3,100 pesos! Kwarta o kahon! Karapit mo sila. Karapit mo sila. 3,100 pesos. Pumunta ka dito. Magkano laman ng bulsa mo kanina? 4,000 daw. 350 pesos. Oh! Pwede kang umuwi ng 3,100 pesos. May sumisigaw doon, oh. Sabi ka, hold up. Grabe. Erwin, saan ka makakapulot ng 3,100 pesos? Isusugal mo ba sa posibleng 0.88 or 77,000 Pero pesos? malay mo, nandito ngayon 77,700.77.77, di ba? Oh, malay nyo. Hindi mo rin masasabi. Kayo, tingin nyo! Kwarta o kahon! Kuya, tandaan mo, nagpunta ka dito, ang laman ng pera mo, 350. may chance ka mag-uwi ng 77,700.77 kapag nilaban mo yan. Pero sayang yung 3,000. Okay, sige, para medyo maingganyo pa sila. Pakain na yun. Medyo maingganyo pa sila. Oh, ito na! Mas malaki pa budget mo kay Vincent. Oh my gosh. May 7? May 7? Pwedeng 777 to. Ano yan, no? Oh. Ito na. Second offer ko sa'yo. Bago ko really tapos ito kasi, alam mo, mabait talaga ang Ginebra San Miguel eh. Dahil Ito, 7 years na namin ng Genuman Fest. 7 years na. Ito na lang. Mango, ibibigay ko na sa kanya. Bigay mo na. Ibigay ko na. Sige, bigay mo na. Hindi. Nasa iyo ba? Wala ba? Para may amoy yung... 4,700 pesos! Kwarta o kahon! Bago mo sagutin yan, yung pangalawang bigay na po to, yung pick up na green, 776, pangalawang papel na to, oh. Ay, kiusap, umurong ko po kayo na konti. 4,700 pesos. Mag-usap tayo, Erwin. Para sa'yo, ang 4,000, malaki na ba? Malaking bagay na ba? Oo, kuya. What if 777.77 lang to? Lugi ka ng 777. Tama, no? Galing ko mag-math, no? Pero what if was 77,000? Parang angel, parang demon, angel yung nangyayari. No angel kaya talaga. Mayor, tingin nyo, kwarta o kahon? Mayor. Sabi ni Mayor, labas ako dyan. Talungin mo siya. Mayor, kwarta o kahon? Kung si Mayor ang tatalungin namin, Mayor, tingin nyo lang po. Tingin nyo lang. Ang offer po ay 4,700 pesos. Mayor, tingin nyo po, ikakwarta niya na po ba? O ikakahuna? Lalapitan ko si Mayor. Yan. Ayos. Ito, Erwin. Baka sakali, pag nagkamali si Mayor, si Mayor na bahala sa'yo. Pero hindi lang sigurado, baka magkamali rin ako ng malapitan, di ba? Baka hindi si Mayor yung malapitan ko. Okay. Wala ba tayong heartbeat na ano dyan? Tama ba? Medyo mabigat na to eh. Nakuha ko ba yung jackpot?
Mayor. Possible, no? Kayo po, kayo... 77,000, no? Hindi biro yung Sabi ko na nga ba, ito yung attorney ni Mayor eh. Kaya pala dala yung attache case eh. Pwede ka na tumakbo, Mayor. Bago, anong tingin mo? Anong advice ni Mayor? Mayor, ano pong gusto nyong i-advise? 4,000 na po yung 4,700. Ipepera na po ba niya o ilalaban pa niya yung kahon? Tanungin nyo, baka mamaya magkabulo pa ako dyan. Hindi, Mayor! Huwag po kayo mag-alala. Kung parang suggestion nyo lang naman. Advice lang. Advice lang. Baka may gusto kayong advice sa kanya. Tataasin nyo pang konti. May dagdag daw si Mayor. Okay, magkano dagdag ni Mayor? May baka si Mayor. Magkano po baka si Mayor? Mayor? Magkano baka si Mayor? Dagdagan mo pa ng konti. Meron na yan. Okay, sige. Magkano po idadagdag namin, Mayor? Para alam po namin kung magkano po lalagay namin sa resibo. Mango! Ito na. Dahil sinabi ni Mayor at kaibigan natin yan. Salamat po, Mayor. Play safe si Iangat na po Mayor. namin para sa Erwin. 4,900 pesos! Kwarta o kahon! Kuya, 500 din dinagdag. Ano pa ba? Humingi ka ng payo sa kanila. Diyos ko naman, Bibigyan ka namin ng 5 minuto para mag-isip. Shackle na at River Maya. Erwin, 5 seconds. Humingi ka ng advice. Tanungin mo sila, kausapin mo isa-isa. Magsiselfie lang kami dito. Sabi mo yung... Humingi ka na sa mga tao. 5 seconds! 5 seconds, go! Okay! Time's up! Erwin! Kwarta o kahon? Kwarta. Ba't ka nagpera? Diyos ko, kuya. Sayang yung chance mo maging mangingisda yung tatay mo magsasaka, barko na yung mabibili nun, kuya, Akalain mo pag naging 77,000 to, Erwin, baka tumalon ka bigla dyan. Baka di ka pauwi ng tatay mo sa bahay ninyo. Sayang naman. Baka mamaya napapanood, baka kala mo wala yung tatay mo dito, baka may nag-text na, nandito na yung tatay mo. Kwarta! Ano ang gusto nyo? Madlang Alaminos! May sumisigaw doon, kahon. May sumisigaw pera. May sumisigaw doon, shackle daw, shackle. Okay. Erwin! Kwarta o kahon? Okay ka na ba doon sa 4,000? Ituloy na natin isa pa. Magkano yun? 4,900. Okay. Meron pang another 7! Kuya, 77. Final answer. Kwarta o kahon? Masaya ka na ba doon? 4,900 versus, malay mo, 777 or 77,000 pesos. Ang tanong lang naman dyan is, happy ka na ba doon o gusto mo yung mas malaking chance, di ba? Minsan lang mangyayari to. Titingin na ako sa ating kaibigang Mayor. Mayor, angat! Okay lang. Angat ba daw na 100? Angat! Para daw sa... Okay lang. Mayor. Mayor, final answer? Angat! Sige, pagbibigyan natin. Kaibigan natin si Mayor. Sagat mo na, Vince. Sir? Bigay mo 7,000. Angat! Bigay mo 7,000. Magpipera yan. Ito na. 5,100 pesos. Final question. Ang laki nun, Kwarta o kahon? Kuya, ang galante na ni Vincent, no? Alalahanin mo, 100. May chance ka makakuha ng 77,000. Ang laki, no? May chance ka makakuha ng 70,000. Alam mo, kung ako ilalaban ko na yon, di ba? Ilalaban ko na yon. Pero, Erwin, nasa sa'yo. Pero kung ako lang, ilalaban ko na. Mago, ilalaban mo ba yun? Minsan ka lang nandito. Kahit sa 3,000 nga lalaban ako Ilalaban ko na yon. Minsan sa isang taon lang to, kuya. Okay, one more question Pero sayang din yung 5,000. 5,100 pesos. Kwarta o kahon?
Sayang yung chance sa 77,000 pero sayang Last din yung na to. 5,000. Kwarta na. Kwarta na raw siya. Okay na siya doon. Pero pag naging 77,000, sayang naman yung balato sa inyo. Oh. Sayang naman yung pagsiship ng karir ng magulang mo. Ito na. Is that, kuya, tatanungin na kita. Ito na. Is that your final answer? Hindi na namin dadagdagan. Baka nag-aantay ka pa ng dagdag. Bubuksan na to. Yes po. 5,000. Kwarta o kahon? Kwarta na raw talaga. Kwarta talaga. Sige. O, dito ka na. Palapakan po natin, Sir Ray. Uminom ka muna, baka bigla ka mag-collapse, mag-77,000 yan. Inom ka muna. Sige na, kinakabahan ako sa'yo eh. Letter A ang pinakasimula ng alphabet. Sabi nga nila, ang bawat pagsisimula ay nagtatapos. Ay, basta sige, buksan nyo na. Ito na! Para tayo sa ano, I can see your voice. Here we go! 7! 7! 7! Gana swing! Final answer? Kwarta o kahon! Gana swing! Kwarta talaga. Kung ako, makikinig ako sa inyo. Pero kwarta talaga gusto. Kung ako, makikinig ako sa inyo. Sabi ni Bill. Ang laki na nang nilabas ko dito. Malaki, patingin niya doon nilabas mo. Here we go! 7! 7! Kukulang ko reaction niya pagka na lumabas yung kukulang ko reaction. Tignan ko lang reaction niya. Parang wala nga siya reaction eh. Kwarta ka na? Kwarta ka na? Isahin mo, gumanong ka. Ano sa inyo? Gumanong ka. Gumanong ka. Ganyan. Ayan. Ganon ka, ganon. Patingin. Ayan. Ayan. Erwin, harap ka sa kanila. Huwag ka tatalikod sa amin. Ganon ka, Erwin. Yan, yan. Harap ka sa kanila. Dito ka tumalikod. Tapos panindigan mo yung pinili mo. Ganon ka. Yan, Patingin yan. na yan. Bago, hindi nila makita. Uy, dito ka. Alis yan. Na-ayos ko. Alis yan, Mango. Okay. Harap ka lang doon, Erwin. Harap ka sa tao. Harap ka. Hintayin mo yung reaction ng mga tao. Huwag ka harap dito. Ganon ka, kuya. Everybody! Kuya. In 3, 2, 1! Erwin, Kuya! Sinayang mo! Sinayang mo ang katawan ko. Sinayang mo ang 7,777.77! Pero, in a good way, nanalo ka ng 5,000. 2,000 lang naman ang ano. 100. Erwin, congratulations. Tara, papakita ko sa inyo. Sa letter R! 2,000 lang naman, di ba? So, not bad na din. 0.7. Sayang, sana letter R na lang kino. Sa letter B! Sayang, oh. Letter... Sino yung B kanina? B! Ayan, oh. Letter I! 7 versus 700. Dito tayo, dito tayo. Ito, halika dito. Dito kayong dalawa. Ano? Wala nang ano to ha? Pili ka lang sa dalawa. Kung i-rewind natin lahat, dito ka sa harapan, Erwin. Anong pipiliin mo? Sa dalawa na lang natin dito. Baba konti. Baba mo. Okay. Yan. Anong gusto mo dyan? Anong gusto mo? Letter G or letter N? Titigan mo. Anong gusto mo? Titigan mo kung ano mas gusto mo dyan. G or N? Kayo! Letter G or letter N? Sa tingin nyo, alin dyan na may malaking 77? G. N. N, then N. Okay. Sa akin ba? Erwin, ikaw. Ano tingin mo? Letter G! Letter G. Alam mo, sayang. Kung inulit lang natin to, alam mo, congratulations sana sa'yo. Uwi ka nang binibigyan mo sila ng tig-100. Kanina kasi di ba ang napili niya is gusto niya yung kasi first letter na pangalan niya. Oo, first letter. Pero nasa pangalan ba ang swerte? Ito na! Letter G! I! Ito na. 77 cents! At syempre ang nanalo! Tignan mo! Ang pangalan mo, letter A! Grabe, Erwin Dulo, oh! Andyan, oh! Nandyan, oh! Sa'yo! Pero Erwin, congratulations sa'yo. 5,100 pesos. Anong gusto mong sabihin?
Wait lang. At syempre, gusto mong pasalamatan ng mga tumulong sa dito? DJ, wait lang. Magpasalamat ka, kuya, parang hindi ka naniniwala. Ulitin natin. Salamat po. Salamat po sa inyong prasad nila. At syempre kay Mayor na tumulong sa'yo, oh. Pinaangat, hindi ko na sana iaangat yun. Dahil lang sa kaibigan natin, inangat ko. Ano gusto mo sabihin kay Mayor? Salamat. Salamat, Mayor. At hati daw kayo doon, Mayor. At sa mga kababayan natin, mga Pilipino dito, na taga-Alaminos. Salamat. Isa lang po ang kaya niyang sabihin. Salamat po. Palakpakan po natin si Erwin! Congratulations, Erwin. Siyempre, Erwin, kailangan mo po ng isang mas matanda sa'yo to claim your prize. Tawagan mo na magulang mo, agad-agad. Andiyan po yung kung sino bang mas matanda sa'yo. Ito. Sabi ko po. Ano pangalan na ate mo? Ito, kapatid ka. Ayan. Ano pangalan? Roxanne po. Roxanne. Kapit-bahay ka lang. O huwag kang ano. Mag-ano ka lang. Okay, pero Erwin, kailangan mo sabihin to, ha? Kailangan mapasigaw mo sila nito. Okay? Pilipino ako. Pilipino ako. Matapang ako. Napasigaw lang. ako. Hinebra ako. Hinebra ako. Hindi naman sila sumunod sa'yo. Ulitin mo, kailangan sumunod sila sa'yo. Kung kapwa ka nila, taga-Alaminos, susunod sila sa'yo. Ulitin natin, ha? Okay? Pilipino ako. Pilipino ako. Sumunod. Okay, matapang ako. Matapang ako. At yung huli? Hinebra ako. Pwede na. Bigyan mo yung mga nagsabi, ha? Congratulations. Congratulations. Uuwi ka sa bahay mong Thank you so much. 5,100 pesos. 100 pesos. Oh, 100 pa. Pero bago tayo tuloy magtapos, totoo, sa akin yung binibigay lahat ng announcement, no? Another announcement, Michael Sibilia and Jorwin Rino, pumunta kayo sa likod ng stage ASAP kung ayaw nung maitumba. Bilisan nyo, ha? Michael Sibilia and Jorwin Rino, and go. Once again, ladies and gentlemen, this is brought to you by Ginebra San Miguel, of course. Ginebra San Miguel, Ginebra ako. Of course, GSM Premium Gin, enjoy your premium moment. And also brought to you by Primero Light Brandy, tamang suabe, suabeng tama. At papaganatong GSM Blue Flavors, ang favorite ng tropa. And also brought to you by GSM Blue, Mix for More. Once again, ladies and gentlemen, isa lang ang katanungan ko. Ready na ba kayo? Huwag na natin patagalin ba? Mando! Yes. Ready na sila? Dahil dyan, Alaminos, eto na ang Shaco! Baka sa aking isipan ng bisyong nasuhan, di ko maliwanagan. Ako'y nalalapuan, sa katauhan, di kayang maiwasan habang tumatagal. Lalo sa sabayan, nais bang bumba, tuloy ko umanin, nais bang tigilan, harapan namin. Saan ko ba tutungo? Nakabang umago, ayoko na ganito. Mama, para, dyan sa tabi, ngunit bakit di ko masabi, bakit di ko masabi na ako ay baba, magbaba na hanggang tiyawa. Mula nang magkaisa
Sabay aking iniisip kung ba't ang nangyayari. Di ko almost naisip, hindi ko malaman kung ito'y managinip. Isingin niyo ko, sino ang sasakit? Nais bang mo ba? Tuloy-tuloy pa rin. Nais bang tigilan? Ay hanap-hanapin. Saan na ba tutungo? Nakapang-umako! Ayaw na ganito. Mama, para, sila sa tabi. Sila sa tabi, ngunit bakit di ko masabi? Bakit di ko masabi na ako ay baba? Ako ay baba, bumaba na hanggang ikaw. Malaking kaya, istabay sa gabi. Mga walang trabaho, wala ko ang matunan. Siksikan na kami, tuloy pa rin ang biyahe. Suko na ako dito, bayan na ako pare. Nais ba mo ba? Tuloy pa rin. Ay hanap-hanapin. Saan na ba tutungo? Nakapang-umako! Ayaw na ganito. Mababara, dyan sa tabi. Dyan sa tabi, bakit di ko masabi? Bakit di na ako ay baba? Ako ay baba, magbaba na hanggang ikaw. Mababara, dyan sa tabi. Dyan sa tabi, ngunit bakit di ko masabi? Bakit di ko masabi na ako ay baba? Ako ay baba, magbaba na hanggang ikaw. Mababara, dyan sa tabi. Dyan sa tabi, ngunit bakit di ko masabi? Bakit di ko masabi na ako ay baba? Ako ay baba, magbaba na hanggang ikaw. Yes! Ako lang ang baba! Ba't gano'n? Salamat, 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 salamat. Maraming salamat. Jason, sa pagkipita salamat. Alaminos. Ayos ba, ayos ba? Okay, sabayin nyo lang kami para matola tayo. Salamat sa pag-imbita. Pwede konti sa monitor boses. Ito yung una namin kanta na nilabas namin sa mga radyo, sa mga FM. Sa mga nag-guesting pa kami lang. Yung mga nakakalam, sabay tayo ha. Sino ba na? Ito yan. Kahit ano, basta ikaw, walang kahit buhay ibibigay, ito'y pangako ko, sinta. Ano susunod? Ito'y pangako ko, sinta. Alaminos! Itong pangako ko, sinta. Wala tayo sabay-sabay, ha? Itong pangako ko, sinta. Isa, dalawa, tatlo, dahil ayoko. Pag-ibig ko. Kahit ano, basta ikaw ay aking susundin. Kahit ako'y susungitin, huwag na akong mabibitin. Siguro ay wala nga akong dapat pang ipangamba. Sa ganitong paraan, di mo na ako iiwan pa. Alam mo na sumunod! That's one! Basta ito yung kagustuhan, hindi magdadalawang isip, ika'y aking pagbibigyan. Buwang
Iuko lamang sa'yo, bulaklak para sa'yo, piso mo po kamay ko, may kasama pang logo. Kahit ano, basta ikaw, natutupad ang pangarap. Kahit hirap ay sasarap, habang ako ay kayakap. Huwag ka sanang maniwala sa sinasabi nila, hindi mo pa nakikita sa akin mga mata. Basta tiyong kagustuhan, hindi magdadalawang isip, ika'y aking pagbibigyan. Iuko lamang sa'yo, kulang lang para sa'yo, piso mo po amigo, may kasama pang logo. Sino ba na? Alaminos! Touchman, basta iyong kagustuhan, hindi magdadalawang isip, ika'y aking pagbibigyan. Iuko lamang sa'yo, bilang lang para sa'yo, piso mo po ang muligo, may kasama pang logo. Isa mo! First one! Basta iyong kagustuhan, hindi magdadalawang isip, ika'y aking pagbibigyan. Iuko lamang sa'yo, kulang lang para sa'yo, piso mo po ang muligo, may kasama pa. Salamat, salamat, salamat. Ready to malapit, sumayaw. Nakatikim ka na ba ng lupet? Nakatikim ka na ba ng lupet? Nakulabog ka na ba ng ulog? Pinaman ka na ba ng itlap? Nakatikim ka na ba ng lupet? Nasaboy ka na ba ng bato na tira doon sa ulo? Nasaboy ka na ba ng bato na tira doon sa ulo? Nasabugan ka na ba ng bomba? Naibala ka na ba sa kanyon? Nasaboy ka na ba ng bato? Nakakita ka na ba ng bangkay na muling nabuhay? Nakakita ka na ba ng bangkay na muling nabuhay? Nausukan ka na ba ng apre? Sinilaputan ka na ba sa bulto? Nakakita ka na ba ng bangkay? Natangay ka na ba ng hangin na malakas na dating? Natangay ka na ba ng hangin na malakas na dating? Napuruan ka na ba ni Pacquiao? Nabilangan ka na ba ng 10? Natangay ka na ba ng hangin? Alaminos!
Nakatikit ka na bawal lupa. Humagupit, humagupit, humaha. Gupit! Ayos. Palakpakan natin ang Ginebra San Miguel. Ayos lang ba? Ayos ba? Ayos ba? Sa likod, narinig nyo kami dyan. O marami pa susunod. Susunod pa ang idol natin, ang River Maya. Ano pa? Ano pa? Ayun, ha? Okay, kasama lahat yan. Ito, susunod natin. May mga ano ba dyan ba? May mga nagkakaibitan dyan na mga bata. Ito ba sa mga anak mo, anak niya, anak nyo, anak nila, anak nating lahat. Para sa mga bata. Pagkasilan! Maririnig sa'yo sa pagdating mo sa mundo ang katahimikan malayo sa ulo. Sa inusan ng mga mata aking ipapakita wala ang mabubuhan, walang pangangamba. Umawa ka lamang sa aking kamay nagpatuklasan ng ganda nitong buhay. Ingat ang gabi papabayaan, gabay mo ko sa iyong kapaligiran. Kalusgas na dahon, huli na maibo, malayo sa dilim ng abot, ampas ng mga alon, kasiyahan sa nayon. Mga batang naglalaro lang mag-apon, simoy ng hangin sa saring tanawin, paligid na iyong talahin, pagkat walang sawa kitang arugain, sa paraisong inalalagyan natin. Pagkalaman sa'yo upang mahubog na gusto ang kabutihan sa kapwa-tao. At sa mura mong isipan dapat nang malaman na may Diyos tayo nagpasalamatan. Bumawa ka lamang sa ating kamay sa matuklasan ng ganda itong buhay. Ingat ang gabi papabayaan, gabay mo ako sa iyong kapaligiran. Kalustos ang dahon, huli ng maibo, malayo sa dilim ng hapon, ampas ng mga alon, kasiyahan sa nayon. Mga batang naglalaro lang maghapon, simoy ng hangin sa saring tanawin, paligid na iyong tatahangin, pagkat walang sawa kitang arugain, sa paraisong inalalagyan natin.
Umawa ka lang sa aking kamay nang matuklasan ang ganda nitong buhay. Ingatan ka di papabayaan. Gabay mo ako sa iyong papaligid. Sabay-sabay tayo! Kayos na dahil huli ang paibon. Parayo sa dilim na kahapon. Ampas ng mga alon, kasiyan sa nayon. Mga batang naglalaro lang maghapon. Simoy ng hangin, nasaring tanawin. Paligid na iyong tatahain. Pagkat walang sawa rin ang aaligain. Sa paraisong inalalayan natin. Pasensya na kayo, wala ako sa tono. Okay lang. Magulo kasi yung tunog, okay lang yun. Mamaya ayusin nyo yung tunog, sayang yung ano. Alam mo yung city mag-ingay! Yun! Rinig ba kami hanggang dulo? Wala yung mahina, isang malakas sa sigawan naman dyan! Ano ba? Ano ba? Okay lang, kahit ano yung namin na tayo lang naman, di ba? Okay, ito kunyari, nasa mga bahay-bahay lang kayo. Tapos galing kayong trabaho, pagod kayo. Wala kayo ibang dapat gawin kundi maupo sa sopa. At kunin ang Ginebra San Miguel. Isalin. Sabay po sa TV, kunyari, bibidyo okay kayo, di ba? Tapos nakata tayo lahat, ha? Nag-aaliw sa uso, di lang ang kasama. Mas okay pang laging ganto, nalilimutan ka. Hindi ko malaman sa'yo kung ano ang drama mo. Bakit lagi mo na lang sinasaktan ang puso ko? Tandang-tanda ko pa nung tayo'y namamasyal. Napasulyap lang sa iba, bigla mo na akong sinampal. At saka selos mo nga'y lalong minahal kita. Subalit nasaan ka na? Sabay-sabay! Bakit ba? Bakit ba? Sinusunod naman kita kahit ano kinakaya, wala pa rin kwenta. Bakit ba? Alaminos! At ano ba ang sana'y mahalin ka niya kahit di na tayo, problema mo'y sabihin lang. Pilit ka man limutin ay naghihintay pa rin. Nagbabaka sakali na muli kang dumating. Bakit ba kay hirap ng kaya't sa aking sarili ay laging nagtatanong,
Sabay-sabay! Bakit ba? Bakit ba? Sinusunod naman kita kahit ano di na kaya. Wala pa rin kwenta, putang ina. Bakit ba iniwan mo nag-iisa? Bakit ba sa akin ba'y nagsawa na? Sinusunod naman kita kahit ano di na kaya. Wala pa rin kwenta. Bakit ba iniwan mo nag-iisa? Bakit ba sa akin ba'y nagsawa na? Sinusunod naman kita kahit ano kinakaya. Wala pa rin kwenta. Alamino! Asma! Isang malakas na sigawan! Isang malakas na palakpakan para sa Ginebra! Yun! Ginebra! Ginebra! Ah! Ano yun? Maraming salamat sa Ginebra, San Miguel, sa GSM, sa lahat mo ng mga sponsors, sa mga kasama namin nag-perform ngayon. At syempre, lalo-lalo na sa inyo lahat ng mga taga-Alaminos, isang malapit na palakpakan dyan! Okay, kasunod natin. Sariwain natin yung mga panahon ng mga standby pa tayo dito sa Alaminos. Lahat tayo makakanta, ay malakalaman. Nakatambay, nag-iisip na kung ano-ano, at ang nagdaan mga araw ay ating binabalutanaw. Go back! Parang kulang ang umaga, nasaan kaya ang barkada? Okay sana kung may pera upang ako ay nakasama. Masakit tanggapin, kung wala kang pera, wala ka rin. Wala.
Tuman ako'y gitarista, umaawit parang ibon, ayos na rin ako'y naroon. Balang araw, konting tiyaga, makatipikot na rin ang nilaga. Bahay at lupa, masakit ang gabi. Kung wala kang pera, wala ka rin. Wala. Isa pa. Masakit ang gabi. Nakasalit! Kung wala kang pira, wala ka rin. Pwede, pero depende, di ba? Alaminos! Heto na. Mula sa Green Department, shampoo dye, may libre ka, shampoo dye, may libre ka, mula sa Green Department at ngayon sa Olero, Peter Brazil! Isang bala, Ginebra, parang Pocahontas!
Sandali. Palitan natin yung sigaw nila. Palitan nyo ng Jill! Isa ba? Jill! Alaminos! Wala tayo lahat. Nakatambay, naiinip sa pagyaman ko, nakangiti. Yes, salamat palakpakan niyo! Ayos. Peter Bason. Ano pa? Ayos mo ba tayo dyan? Ito, sunod namin tututugin. Kailangan namin ng partisipasyon ng bawat isa sa inyo, okay ba? Simple nga po gagawin natin. Ilalabas lang natin yung mga cellphone, papailawin natin, okay ba? O, inabas na natin yan! Ano sa cellphone nyo daw? Yeah, cellphone, patay po yung ilaw, yan. Yung, patay yung mayaman, yung malakaya, yan! Lahat ng mga dapat natin pailawin! Yun o, diba? Ganda, meron pa naman gano'n, no? Yan, kulang pa eh! Ipakita natin! Saunan. Ayun, ipakita natin na malakas ang Hinebra dito sa Alaminos! Damihan pa natin yan! Damihan ba daw? Dito sa unahan, dito sa gilid. Ayan, ayos! Ibibilang po natin ito sa most crowd participation ng Hinebra San Miguel. Okay ba? Simple lang po gagawin natin. Iwaway-gaway lang natin sa mga intro chorus. Okay ba? Ayos ba? Ibibilang natin ito. Damihan pa natin yan! At gawin natin langit ang Alaminos! Hey, iwag! Nila naririnig, inanaing sa barong-barong. Dahil palasyo nila may matibay na bubong. Hindi nila naririnig mga kumakalam na dyan. May premyo yung mga ginawa na ilaw, ha? Tulad ang mesa nila, parang laging may andahan. Ikaw ba? Naririnig mo ba sila? Ikaw ba? Gawin lang ang mundo, makakaya natin to. Sa simula ikaw at ako, tapos sila hanggang magiglang na tayo. Okay gandang masdan sa bawat taong nagugutom at nahihirapan, meron kang matutulungan. Oh, gawin lang ang mundo. Yes, ang galing yun! O, yun naman sino yung mga cellphone yung pang iba. Wala
silang pakiramdam sa nangyayaring kaguluhan. Basta mabulsa lang nila ang kaban ng ating bayan. Wala silang pakiramdam magkaroon man ng digmaan. Kapangyarihan na nilang gawin tayong tau-tauhan. Ikaw ba? Darama mo ba ito? Ikaw ba? Gawin langit ang mundo, makakaya natin to. Sa simula ikaw at ako, tapos sila hanggang maging lahat tayo. O may hanggang masdan sa bawat taong nagugutuman, nahihirapan, meron kang matutulungan. Oh, gawin langit ang mundo habang maaga pa. Kahit man lang sa kapakanan ng iba ng mga batang maglalakihan, makikinabang sa ating maiwan sa pagmamahala. Gawin lang ang mundo, makakaya natin to. Sa simula ikaw at ako, tapos sila hanggang maging lahat tayo. Okay gandang masdan sa bawat taong nagugutuman, nahihirapan, meron kang matutulungan. Gawin lang isang mundo, makakaya natin to. Sa simula ikaw at ako, tapos sila hanggang maging lahat na tayo. Okay gandang masdan sa bawat tao nagugutuman, nahihirapan, meron kang matutulungan. Alam mo, gawin langit ang mundo. Ayos! Maraming salamat, Ginebra, San Miguel, at kay Peter Quezon. Siyempre dahil sa partisipasyon nyo, may premyo tayo dyan! Ayos mo! Isang malupit na palakpakan muna sa Ginebra! Yan, dahil kiligin mo natin ang produkto ng Ginebra San Miguel dahil naghahatid sa atin yan ng malupit na kasiyahan! O mamaya, bubuksan na natin yung bote, yung GSM. Quatro kantos yan, ha? Ha? May mga tinatagay ba kayo dyan? Oh, walang urap, walang hinga. Kaya pala, nahihirapan ako sa ito. Eto sa dami tutugtugin. May nangihingi, oh. Ayun! Ay, salamat, Lodi! Mamaya, punta ka dito. Bibigyan kita ng isang malupit na...
Asma Labinos! Ito siya tayo tutugtugan para sa lahat ng mga in love. May mga in love ba dito? Ang dami. Pero may mga virgin! May mga virgin pa ba? Ang dami! Nasa akin na yan! Wasabi. Ito, susunod ang tutugtugan para sa lahat ng mga hindi pa nakakapag-move on. Wala ba? Okay! Para sa lahat ng mga pusong sugatan! Itaas ang mga virgin! Sabi at tinangay ka na ng hangin at malayo sa akin, wala nang iisipin. Kahibangan ko'y natapos din. Nasanay na akong magulo ang mundo. Nasanay na akong malayo sa'yo. Wala na kahit pa maganda mong alaalang nakakapit. Aalisin ko na rin ang larawan ng nakasakit. At tinangay na rin ang puso. Naglaho na at may tuldok. Di na makakapasok. Tapos na ako sa pagsubok. Alam ko nang may tama ang mali. Alam ko nang ang sobra'y may sukli. Dahil ang isang katulad mo'y liwanag na maritim. At ako ang gamo-gamo na sa iyo'y napalapit. Alabinos! Akala ko'y langit, akala ko'y langit. Bakit ang init, lagi na lang nag-aakala. Dahil sa pagtitiwala, akala ko'y langit, bakit ang init, hindi nagaw ang pagsisisi. May umaga naman pagtapos ng gabi. Alam ko nang may tama ang mali. Alam ko nang sobrang may sukli. Dahil ang isang katulad mo'y liwanag na maritim. At ako ang gamo-gamo na sa iyo'y napalapit. Akala ko'y langit, akala ko ay langit. Bakit ang init, bakit ang lagi na lang nag-aakala. Kahit sa pagtitiwala, akala ko'y langit. Bakit ang init? Tuloy man daw ang pagsisisi. May umaga naman pagtapos ng gabi. Alabinos! At tinangay ka na papalayo sa akin. Ay, salamat. Nakamove on din. Oy, Nyong. Shot pa. Ako lang yan natuwa ta. Yung tunog namin sa stage, pero ayusin niyo mamaya kasi may susunod pang marami pa. Okay lang sa amin ito, baragan naman kami.
Noong bata ka pa, sikat na ang ginagaya. Isa na may nagbibistida, maging sa laruan, manika ang napag-iba. Ayaw mo ng garing-garilan, hindi ka nila sinasayo. Di ka raw tunay na lalaki, at gusto ng tatay mo na ika'y magsundalo. Pero babae ang puso mo, kahit lunurin ka, wala rin na pala sila. Sabi mo ika'y sirena, huwag kang mag-alala, matatanggap. At kahit na ano pa ang gusto mo, basta wala ka bang tinatapakan ng tao, ituloy mo lang mo. Ang malaga, ikaw ang masaya, huwag mong hindi nasasabihin ng iba. Alam mo na! Diba? At walang pumapansin sa natatangi niyong galing. Mas madalas ka pa naibig, pinapakita nyo na may silbi ka sa mundo, ngunit walang rumirespeto. Lagi na lang iisipin, sila na lang ang at kahit na ano pa ang gusto mo, basta wala ka bang tinatapakan ng ituloy mo lang mo. Ang mahalaga, ikaw ay masaya, ang mong intindihin ang sasabihin ng iba. Huwag kang mag-alala, matatanggap, diba? At kahit na ano pa ang gusto mo, basta wala ka bang tinatapakan ng tao, tutuloy mo lang ito. Ang mahalaga, ikaw ay masaya, huwag mong intindihin ang sasabihin ng iba. Sila ang may problema, at kahit na ano pa ang gusto mo, basta wala ka bang tinatapakan ng tao, ituloy mo lang ito. Ang mahalaga, ikaw ay masaya, huwag mong intindihin ang sasabihin ng iba. Pangasinan! Silang lumalait, silang mahilig manakit. Wala tayong kanta. Silang di pupunta sa langit. Ituro mo kami sa langit! Silang nanlalait, silang mahilig. Oh, itaas mo kami! Ayos! Maraming salamat ulit sa GSM Blue, sa Ginebra, sa Gin, sa Ginebra, sa GSM Blue, sa Gin, sa
sa Ginebra, sa GSM Blue, isang malapit na palakpakan! At syempre, lalo na sa lahat ng dito ngayong gabi, isang matatag na palakpakan dyan! Ayos, salamat, Ginebra. O, dyan lang kayo marami pa susunod. May susunod pa ang pinakihintay natin na River Maya. Ano ba susunod? Ay, susunod natin. Para sa mga magkakaibigan. Lahat tayo magkakaibigan, di ba? Okay, kiss. Para sa mga barkadaan! Okay, may mo tayong barkadaan, pero isang layunin natin, ha? Magkaisa tayo. Ilan ba yung 100 Islands? Sabi 99 na lang. Hindi na 100 yun, ha? 123. So, ito, yung joke kasi ito, eh. Ano yun, ibinilang ko 107.2. May umusli ko, hindi. Ito pa sa mga nagmamahalan. Siyempre, para sa mga tropa! Nakabulas na dyan, di malilimutan ang asaran na merong pikunan, lalo na rin ang unang niligawan, unang kabiguan. Diyan na siseryoso ang pagdadamayan ng tunay at tapat na mga buwan. Wala tayong nakalit, kaibigan na mga asahan. Di na tayo, di na di nahalata sa mga tipong-tipong. Di na tayo, pero kahit gano'n, pagkatang patatagan dyan sa uwan. Minsan magpagkita, tsak may kwela, yan ang aking mga tropa. Sino man magdamagan, minsan inaabot pa na kung saan na para bang walang inabukasan at kahantungan. At yan na siseryoso ang pagpapayuhan ng tunay at tapat na so mga baliw, kaibigan na mga kakaaliw. Di na tayo, di na nahalata sa mga tripo-tiyo. Di na tayo, pero kahit gano'n, pagkatang matatagan dyan sa ngayon. Minsan ang magkita, dyan may kwela, yan ang aking mga tropa. Alam niyo! Huwag kayo nagkapatuan ako ng salitan.
Masaya tayo. Walang pangtuwa, walang bagay, ha? Di na tayo. Di na tayo nahalata sa mga trip-o-trip. Di na tayo nasasawa. Pero kahit gano'n, magdadamagan talagang sa kayo. Isa nang magkita, tsaka'y kaya. Yan ang aking mga toka. Di na tayo wala. Di na pwede nahalata. Walang trip-o-trip. Di na tayo nagsasawa. Pero kahit gano'n, magdadamagan talagang sa kayo. Anong nagpapatuan? Magkakasabitan kayo dyan, ha? Yan po na ba mga tropa? Kung gusto mong matuloy ito, itigil nyo yung batuhan dyan. Ititigil ko to. Itigil nyo yung batuhan na yan kung ayaw nyo matigil to. Pag may nakita pa akong boteng lubi pa dyan, matitigil ito. Apoy pa sa isa't isa! Masaya lang tayo. Masamahan ko lang kasi may matatamaan tayo sa ganyan, di ba? Okay lang, mag-enjoy lang tayo, magsaya lang tayo kasi makakasakit tayo yan, di ba? Tama yung magsaya lang tayo, talong lang tayo, sigaw lang tayo. Nasa kapistahan natin to, sa festival natin, ha? Huwag tayong babato kasi pwedeng may matamaan, may mga bata, may mga, ha? Okay na. Mamaya, tamaan nyo yung mag-anak nyo, yung anak mo, ano, di ba? Enjoy lang tayo, di ba? Mga rebel! Kaya tayo tumalong, kaya magsaya! Kasiyahan yan! Sabi nga ni Mayor, di ba? Kasiyahan lang to, ha? Huwag tayo makasakit, ha? Marami pa susunod, marami pa, dyan lang kayo. Hoy! Lakas na mga baino! Pare-pahol! Gino Manila! Kulang ang pag-ibig, kasabihan na sa akin. Ngunit para sa'yo ang pag-ibig ko'y dilim. Pagkat 2 beses ako sa'yo may pagtingin. Kay tindi ng iyong dating sa puso't damdamin. Sa tunay kong pagmamahal na totolmen sa'yo. Mukha may asuwal ng daga ang puso ko to. Dahil alam ko rin walang ibubunga ito. Natatakot ako, walang isang oras. Lakas na ba ako'y nawawala? Nawawala ang isip ko, ba't nakikila? Sito! Mga kamay ko'y nanginginig na sa'yo. Na makiyakap ka sa tuwing giniginaw ako. At ang iyong labi na sa aking tumutukso. Kailan maagyan ang matapos na ulo. Sa pagmuniba ng uwak mo ako sasagutin. Kung ang ulay mo ay kahirap pamunin. Ipagkatawad mo nilang kung kasyang mali. Ganto kung ulitin medyo na pwede. Nawawala ang isip ko at nakikita. Sintayang astawa. Nawawala ang isip ko at nakikita. Sito! Happy Festival! Alamino! Lakas tayo! Nawawala
Lakas na ba? Nawawala ang isip ko at nakikita Sendo! Salamat, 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 salamat. Isa sa inyo. Salamat, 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 salamat. Salamat, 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 salamat. Maraming salamat, Alaminos, Pangasinan, Alaminos City. Maraming salamat, Ginebra, sa Ginuman Fest. Ayos ba, ayos ba? Ayos ba? Lahat tayo tatalon sa huli. Sandali na nakastama. Okay ba sa inyo? Bukas ba makarating ng kalasyaw lang sa kalasyaw kami, ha? Yung mga makarating ng kalasyaw nandito kami. Lahat tatalon. Magpilang na doon ng isa, dalawa, tatlo, apat. Lahat tayo tatalon. Para yan sa kaulero ng Alaminos. Ayos ba? Bigyan natin ng ilaw yung mga audience. Ipakita natin. Ipakita natin sa buong Alaminos, sa buong Pangasinan, sa buong Luzon, sa buong Pilipinas, sa buong mundo, sa buong kalawangan na masaya ang kapistahan dito sa Alaminos, ha? Tatalon tayo, bibilang tayo, ha? Lahat! Tatalon! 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 Oh, sabay-sabay tatalon! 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 Tatalon nga tayo na ito! Itaas na kamay natin na tatalon! Ipakita natin sa buong Pilipinas, sa buong mundo, at sa Ginebra na masaya ang pinakita natin lahat dito, ha? Alaminos! Ginebra! Isa, dalawa, tatlo, lakas, tawa! Lakas, tawa! Ako'y nawala! Nawala ang isip ko, magbakin ko na! Sito! Salamat, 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 salamat! Maraming salamat, Alaminos! Sito! Kalibuan siya ako! Ay, mamulo! Ang mag-iisang Shako! Grabe! Malubitan yun, malubitan! Lakas tama yun! Ganda nyo. Isa pa, isa pa, isa pa. Shako! Teka lang, sorry. May hawak na ang bote dito. May hawak na bote. Sino ba gusto uminom? Yeah! Paano kayo iinom? Pinagbabato nyo lahat, no? Inom. Sabay-sabay. Partner! Yes! Kanina pa kami umiinom ng mga tropa ko dito. Tapos yung kasama ko dito on stage, hindi umiinom. Papayag ba kayo? Hoy! Nga na yan! Nga na yan! Uy, nakakaya naman sa GSM Pero ang sabi, kung sino daw po nakakuha o nakakita ng susi ng Honda na motor. Nananawagan kami sa susi. Magpakita ka na. Sali mo isa sa Pakisali po sa backstage. Yung ano? Ikaw na lang sasalo. Hindi nga! Woo! Uy! Hey guys, chill lang tayo, relax muna tayo, may isa pa tayong banda. Maraming salamat sa Shackle. Palakpakan po natin Shackle guys. Lupit, lupit, lupit. Masaya naman kayo! Maraming salamat. Maraming salamat kay Mayor. Guys, pasalamatan natin si Mayor. Grabe, ibang klase yun. Maraming salamat, Mayor. Teka, nagkakalimutan tayo. Na yan! Uy. Partner, anong nangyari? Lasing na. Ilang segundo? 5 seconds. Okay, partner, isa lang daw. 2 segundo lang. Uy, nakakaya naman sa GSM. Pero ang sarap nito. Ako muna ka. Sarap, oh. Ako. Ano na? Uy, hindi tubig to. Hindi talaga. Tikman mo, pare. Okay, 1. Titikman mo? Wala, tatapon mo lang to eh. Ready, 1,
3! Partner, uy, tatagal tayo. Kaya naman sa GSM Blue, oh. Boss, ayaw yata ng GSM Blue, oh. Oh, partner, sorry. Oh, ayan na sila. Pag hindi siya umiinom, di lalabas ang susunod na banda. Di lalabas ang susunod na banda. Ganyan. Okay, ito na. 1, 2, 3! O tapos, ano Ito na banda. Ito wala kapalit yan. Siyempre, pagmamahal sa kapwa natin dito, di ba? Kung mahal mo talaga sila, iinom ka, di ba? Oh. Bigyan mo naman pagmamahal. Ayan, partner. Pilipino ako! Matapang ako! 1, 2, 3! Para sa inyo! Yan! Sabihin niyo muna! Pilipino ako! Pilipino ako! Matapang ako! Hinebra ako! At Hinebra para sa iyo. Let's welcome! Ito na! 1, 2, 3! Mabilis lang, Mabilis lang. Bilis lang. Para sa mga boss. Boss, ito na, para daw sa inyo. 1, 2! Layo yung may mic, partner. Ang daming request? Oh, siyempre. 1, 2. Taas konti. Yan. Tapos nakalabas konti legs. Yan. 1, 2, 3! Uy, grabe, umiiwas. Ulit! Ang daming gusto naman ito! Ay, dito tubig. Para hindi kumamon. Dito tubig. Halika dito. Dito tubig. 1, 2, 3. O ano, tubig? Oh. Ay, gusto ko yung pusang yan. Siya kanina pa gusto. Pusa mo ka ng konti sa bibig. Yan. Yung tipong, wag hawakan. Bakit konti lang? Yung tipong mabubulunan siya, Dek. Yung security, Ay! Thank you po. Ay, thank you. Yan na. Yun na yung susi. Yes. Sino po nag-abot? Buhusan na yan ang... Kung sino po nag-abot nito, grabe, napakabait niyo po. Sana kunin na po kayo ni Lord. Ay, sorry. Hindi, joke lang po. Bakit mo pinamimigay kay Lord? Sino po yung nag-abot? Halika po dito. You need the prize. Kasi ako, Asa na yung bote? Hindi ko akalain na ibibigay nyo, ibabalik yung prize. Andito po yung susi ng nawawalan po ng motor. Baka ka-locker key lang to eh. Ay, ginawa ka mo, kailangan mo minom. Bigyan mo ng prize yung bibigyan ko yan yung prize. Kung sino man yung nagbigay nun. Ganong kabayad ang Hinebra San Miguel. Halika po dito. Once again, ladies and gentlemen, this is brought to you by Hinebra San Miguel. Hinebra San Miguel, Hinebra ako at Hinebra tayo dito. Yes. So, grabe, believe na ako sa Shackle. Grabe, legendary. Pero yung susunod na to, di ba? Ano? Handa na ba kayo? Anong paborito mong kanta ng River Maya? Gusto mo yun yung unang kantahin nila? No? Tignan natin yung nakalatag. Oo nga. Gagawin ko ba lang yun eh. Cheat ako. Pero once again, ladies and gentlemen, we would like to say thank you so much in behalf of Hinebra San Miguel. Alam mo, ang lupit nyo. Simula dito sa harapan hanggang sa pinakadulo. Lalo na yung mga tao sa dulo na nandiyan pa rin hanggang ngayon. Alam mo, kung maaabot ko lang sa inyo to. Tutungga ko na sa inyo to eh. No? Lahat mo na sa likod, yung taas sa mga kamay at ala! Para po sa inyo to. Uminom ako, so dati inom ka rin. O tapos? Ano nang gagawin mo dito? Uy, sorry mo na yung susi niya. Akin niya, ako na mag-sorry niya. Ano ba? Hindi. Ayan. So once again, huwag po natin kalimutan ang security purposes. Mag-ingat po tayo. Dahan-dahan lang sa mga nag-e-enjoy. Huwag masyadong enjoy. Kalma lang po. Baka tayo'y mapagalitan ni Mayor. Mayor, I love you. Handa na ba para sa next band? Ito na, malapit na! Ready na ba? Handang-handa na sila. Hindi natin nagawa yung matinong selfie kanina. No? Blue kasi yung ano eh. Blue yung light tapos sumasabog ko. Oo nga eh, totoo. Alam mo, lupit ha. Epic to.
Hindi ko alam kung number 1 or number 2 ang Alaminos, Pangasinan sa pinakamaraming pumunta. Wow, talaga? Record-breaking. Tama, record-breaking ang Alaminos last year. So sana this year, alam mo, thank you talaga sa inyo. Palakpakan naman sa Alaminos dito. Lupit nyo, record-breaking. Alam mo ko yung mismong count, pero over talaga sa expected ng Ginebra San Miguel. At ng city government ng Alaminos. Maraming So hopefully, salamat naman sa inyong lahat. yung count natin for tonight, tinalo natin yung last year. Sana, sana. Okay lang ba yung mga Kalmar crew dyan? Kailangan nyo ng alak dyan? Alak dyan. Kailangan nyo, no? Okay lang, pagbato kanina, umangangan naman kayo, eh. Ayos, Uy! Remind mo sila sa security. Hindi, okay lang. Partner, yung kaninang hinahanap ko para sa'yo. Ano, nasa nahanap mo na? Hindi, tall, dark, and handsome yung hanap. Hindi pala yun. Hindi ako yun. Ay, hindi pala ikaw yun. Grabe siya. Ano bang tipo mo sa isang lalaki, partner? Ayan yan. Maghahanap na ako dito. Total, may mga tinatawag na shenglot ng konti. So, ikaw rin, meron na. So, may konting ano ka na. May diba? tama. Oo. Lakas tama. Hoy, wala tayo doon. Wala ba? Partner, anong tipo mo sa isang lalaki? Titignan ko lang sino dito. Ayan, baka sakali. Sa totoo lang. Sige, sa totoo lang. Sige. Hindi ako tumitingin sa itsura. Yan! Yan ang gusto ko. Hindi ako tumitingin sa itsura. Performance, okay Yeah. sa'yo. Sino ang magaling dito? Performance level. Sino? Uy, ba't ka nakikitaas, ha? Well, okay. Sige. May kasama. Pwede sa lalaki, pwede sa babae, no? Pwede. Medyo ganun yung gusto. Sino magaling ang performance dito? Saan? Parang gusto ko mo. Yo, nakakap yung nagtaas ang kamay, nakadilaw. Kala mo, hindi kita kita. Yan, halika dito. Layo, Halika dito. Halika dito, yung naka-yellow na naka-cup na pula. Yan, pwede yan. Pwede yan. Hindi ako tumitingin sa itsura eh. Ikaw, ano ba ang ano mo? Ikaw naman, anong tipo mo sa babae? Hindi ako masyado tumitingin ng itsura. Pero Ikaw din, gaya-gaya. Pero gusto ko, hindi talaga masyado tumitingin ng itsura. Sexy, malaki yung puso, malaki yung paa. Tapos, Mango. Babae. Si Mango pala yun, eh. Ba't napasok si Mango dito? Nire-request ka rin. Hindi. Ako ano lang, malambing na tao. Marunong magmahal sa umaga at sa gabi. Sa buong... Uy, nasaan na yung lalaking yun? Seryoso ako, papuntayin natin dito. Nasaan yun? Naka-cup na red. Ang dami naka-cup na red. Nakadilaw na shirt. Ayun yung naka-yellow. Halika dito. Ikaw! Tara, men. Mag-river mayo na tayo. Maghanap ka rin ng... Hindi, ikaw maghanap sa akin. Sorry. Sige. Okay. So gusto mo yung... May Talaga? presenta na, Hey guys, pasuporta lang. Maraming salamat pala sa mga nanood ng Lalo na Sangre. Saglit lang naman ako doon pero thank you so much sa lahat po ng mga nanood. Ayan. Abangan niyo po yung susunod ko po. Malapit na. Hindi ko pwede sabihin. Di ba iba na nga, ito malambing. Yan, malambing. Yan. Pwede. Di ba? Itsura pa lang, malambing na. Kunyari, hindi ko alam. Uy, gusto ko picture yun. Itsura pa lang, mukhang hindi ka na niya sasaktan. Yun yung mga di ba? Hindi niya na... Partner, tinakpan mo na ako. Pinipicture ako sarili ko. Uy, tabi siya. Tabi siya, partner! Asan ba? Nasa screen, no? Yan. Nag-selfie ba? Hindi, joke lang. Umalis na ako. Nasaan nga yung nakap na yun? Ito nga yun sa'yo, malambing. Mismatch. Pati ba naman sabihin ito, nawawala din to. Pati ba naman ang susi? Wala nga nakalagay Mismatch? na Honda. Dapat may nakalagay na Honda dito. Nagtaka ako kanina. Pero maraming salamat pa rin sa nagbigay ng susi na yun. Pero Sabi ko nga mismatch. sa'yo, locker key lang yan. Uy, saan yung nakakap na nakadilaw? Tara. Pare, rakrakan na tayo dito. Solid to. Tara, pare. Hindi siya malapit. Ayaw niya. Choosy siya. Okay, sige, choosy. Ayaw mo partner Ayaw ko, niya ha? sa- Bahala ka. Choosy siya. One-time deal to. Well, si Ate Girl na nga lang itong sa iyo. May tama pa naman. Oo nga. Ano, asan na yung akin? Asan na? Ayun na si Ana. Halika doon, ikaw na nga eh. You are the chosen one. Susoli ka naman na to. Tama na, girl. Huy! Dali. Siya.
Uy, pakeme. Iiwan namin sa Gusto mo ba security yung yung medyo susi. ano pa, yung hindi masyadong bumibigay ka agad? Yung medyo... Yung may challenge? Oo, right. Huwag na, gusto ko yung bumibigay agad. Ba't mo papahirapan sarili mo? Ayun na, ayun na sa ay. ano. Uy, teka, tissue. Mayroon ba ng ano dyan? Pwede ba yan? Punasan mo, pawis na pawis na. Pwede ba yan? Sige na, bawal ba? Uy, grabe. Uy, bala ka. Kung anong bala, ikaw tumawag yan eh. Ako yung natawag yung isa doon eh. Okay. Of course, gusto namin magpasalamat sa security at kapulisan po ng Alaminos Pangasinan. Saludo po kami sa inyo sa hirap, of course. Sa buong gabi na nandito sila. Maraming salamat po. Sa suporta po ni Mayor. Mayor, maraming salamat po at sa lahat po ng mga konsel po nandito. Thank you so much po. Yan. O, yan na si Ate Konti na lang! Andyan na ang... Yes, konti na lang. Ay, nagkapunasan lang. Yun eh. So, pero... Boss, tanggalin mo yung t-shirt mo. Punasan ko lang. Bakit siya? Ba't hindi ikaw? Gagamitin ko pa ito mamaya. Ikaw magpupunas para sa kanya eh. Sige na, pakitanggal yung damit mo. Punasan na kita. Joke lang. Kukuha kita ng ano. Kukuha kita ng tubig. Yan, kukuha kita ng tubig. So, i-confirm muna natin, sweet ka ba? Yan, kukuha ko lang siya ng tubig. Lalambingin mo ba ng maigi si Vince? Teka lang. Kukuha ko lang siya ng tubig. Tubig. Oy! Totoo to! Sige nga. Para sa'yo, Vince, inumin ko to. Sige nga. Taga-saan po muna sila? Ano pangalan nila? Angel. Wow! Angel! Grabe. Taga-saan si Angel? Taga-Bud. Taga? Bud. Bud? Saan yung... Malapit lang yun dito? Opo. Sino po ang mga taga-Bud? Ayos ha. Ayan, mga malulupit pala yung mga yan ha. Sayang no, kanina. Ay guys, binigay na po namin. Congratulations kay Erwin kanina. Ang galing. Alam mo, sobrang sakto sa kanya. Hindi pala niya talaga alam yung sagot kanina. Hinulaan lang niya. Tapos, yung letter A, hindi talaga niya naisip. Pero, yun lang talaga tumapat sa kanya. Yun ang sabi niya. Grabe no, ang galing ni Erwin. Galing talaga. Angel, ikaw. Para sa'yo. Parang si Angel na andito. Angel, ay, gusto mo ha? Shirt. O sige, mamaya. Abot ang katasan ha? Angel, ano, gusto mo mag-hi sa mga friends mo dito? Yung mga street dancers and yung nanay ko dito. Tapos sila, Kuya Rai. Mami mo yun? Akala ko ate mo. Grabe ha? Wow! Mami! Tita! Kaya pala sabi niya nung ginagawa ko siya. Tita, ibababa ko na, pasensya na. Yung mga wala pong nanay dito, yun na lang po, kasi baka hindi nila magustuhan yung gagawin ko. Ayan, partner. Thank you so much, Angel. Maraming salamat. Thank you so much, Angel. Sige, dalhin mo na yan. Sa'yo na yan. Sa'yo na yan. Enjoyin mo yan. Inom kayo ni Kuya dyan. Ayun. Mami, wag ka na uminom. Uwi ka pa. Yari ka kay Daddy. Sige. Mamaya, kuha tayo. Oo nga, no, meron pa ako dito. Ayan na, malapit na! Konting tiis na lang. Nandyan na po ang River Maya. Konting-konti na lang. Gaano ka konti ang Thank you, Angel, for that. Shh! Anong tubig? Pag pinagbigyan kita, wag ka aayaw, ha? Sige, ito tubig, Bigyan ka lang ng tubig. Hindi, tubig daw, tubig. Sige, bigyan ka ng tubig. Si Kuya na lang mag-aabot sa'yo. Pag inabotan ka ni Kuya, kailangan may beso kay Kuya. Ayan, so... Pinasa sa ito. Takusa! Si Kuya, umayaw. Bigyan mo lang tubig. Tapos ipasa mo lang yung halik sa akin, ha? Nak! Kasi pag binigyan ko rin ng tubig, hahalikan daw. Huwag mo pahawak sa kanya. Ikaw lang mag-ano. Yes po. Sige buhos po. mo ulit. Buhos mo ng konti lang. Tapos kailangan, ipapasa mo yung halik niya sa akin, ha? Ipasa mo. Okay lang. Once again, ladies and gentlemen, thank you so much sa lahat po mga nandito. Ilang minuto na lang po na siya na River Maya. Inaayos lang po lahat para po sa inyo, para maayos ang lahat. And please po, sana wala na pong magbatuhan at chillax lang po tayo dito. Thank you so much, Ginebra San Miguel. Sa bubuo po ng buong team na Ginebra San Miguel, of course, Miss Grace and Company, maraming salamat. Hindi ko na maisa-isa, pero the best kayo. Sure, tagalin ko na to. Wala na ako susuotin.
O talaga? Ikaw talaga? Hubarin ko to. Okay lang sa'yo? Ayaw mo to? Ayaw mo hubarin? Ayaw niyo hubarin ko to? Yung sa lalaki yung gusto niya kasi. Uy, wag na. Ayan na! Okay, partner, ito na. Ready na? Ready na? Okay, okay na. Okay na tayo. Okay na, pwede na mag-uwi yan. Pero partner, ako curious ako, hanggang Yes, po. saan kaya sa likod yung mga tao? Sa totoo lang, alam mo, iwan ko lang, okay lang kung matino na yung, Tignan natin yung, pakipatay naman yung ilaw para makita partner, natin picture lang tao. ito isa. Tignan ko kung okay na. Ah, sige. Ayan, yan. Ayan, ayan, medyo humina na. Hanggang likod talaga, oh! Ayan. Kaway naman dyan, sa likod! Ay, oh, ano yun? Ako na ang picture mo. Ah, Ang ganda na pagka-picture ko sa likod. Ayan, dito. Gusto sa ko likod. kumuhay silang lahat. Oh. Ayan. Galing sa harap, papunta sa likod. Gusto ko lang makita kung gaano karami. Gusto ko lang makita gaano karami. Taas po natin ang ganito, taas po natin ang ganito, taas po natin ang ganito. Ang tulad nga sinabi ni Mango, ang di magtaas, mamamatay! Grabe, oh, ang dami talaga. Power sa inyo, guys. Power sa inyo. Lupit, lupit, lupit. Saludo sa inyo, saludo sa inyo. Thank you so much, Aluminos. Feeling ko another record-breaking na naman to, partner. Feeling ko nga, mas ang ganda, marami. Ang ganda mo sa likod, Yes. ha? Ang ganda mo sa likod. Send ko sa'yo to, ha? Yes. Ganda sa likod. Guys, palike po ng lahat ng fanpage po ng Ginebra San Miguel. Of course, hashtag po Ginuman Fest Live 2018. And please palike na rin po ng fanpage. Nag-plug Yun, na. MC Vince Rider, yan po. Yan. MC Vince Rider, uy, yan po. Ayan, pati Instagram yan na rin po. Ayan, nandun po yung lahat ng mga shows ko yun. Pagpunta kayo Manila, ako na bahala sa inyo. Ha? Yun. Oh, pa-party tayo doon, party tayo. Si Mami For daw. sure. Mami, oh, sure. Sure, punta tayo. Tish. Usapin mo sila. Mamaya, meron to. Ikaw ang hinihingan. Bibigay ng River Maya mamaya. Sila ang magbibigay. Sila magbibigay sa inyo. Walang problema, walang problema. Yung takong ko, yung takong. Anong paborito nilang kanta ulit kanina ng River Maya? Anong kanta yun, yung kanina? Anong sabi nyo? Ano daw? Beef? Gift? Gift. Leaf. Tignan ko lang, ha. Kung meron. Uy, meron. Oo. Meron. Ayan, meron. Yung basta yung favorite ko nandun. Ako yung gusto ko nandun. Nandun sa listahan. Yung pang 1, 2, 3, 4, 5. MGA Productions, maraming salamat sa buong team na bumubuo dyan. Kahit pagod na kayo. Thank you guys, thank you. Partner, kausapin mo nga nasa likod, hindi sa gusto harapan. nila eh. O di, bala ka, bigay mo. Subukan mo ibigay. Yari ka dun sa mga nakadilaw dun. Okay, ready na tayo? Pagod na ako dito. Buong gabi na tayo dito, pero nakakatawa. Piliin nyo, buong gabi magkakasama tayo dito, no? Grabe, palit tayo. Oo nga eh. Mamaya magbibigay sila. Meron yan. Opo din ako. Ice, lambanog kayo. Uy, partner! Yung panty mo, blue. Oo nga. Okay. Oo nga, bakit? Guys, Kailangan cheers. yung lahat. Wala na kayo iniinom dyan, eh. Ubus na ba? Ubus na ba? Ay, sige po. Ayan. Nag-selfie siya. Selfie muna bago daw magtugtog yung banda. Yes po. Tara. No problem. Siguro, tech music muna tayo. Kahit konti lang. Thank you so much. Once again, ladies and gentlemen, it's brought to by Ginebra San Miguel, Ganado sa buhay, at definitely, Ginebra ako, tulad nyo po. So please, guys, keep on supporting Ginebra San Miguel. You would not regret it. Ito na! Wow, may ganyan pa, ha? Ayan, sali ako. Ladies and gentlemen, Alaminos! Bago matapos ang inyong gabi, itatanong ko lang sa inyo, gusto nyo pa ba? Hindi na namin papatagalin. Ready na ba? Okay na kayo? Okay na? Ready na? Itaas sa mga kamay, itaas sa mga kamay, itaas sa mga alak, itaas sa mga kamay, itaas sa mga alak. Itaas sa mga lahat para sa River
magandang gabi sa inyong lahat! Kaya niyo ba ba? Sabay-sabay tayo kumanta! Umapit ka kaya sa akin ang ikaw ay mailagay sa kalayaan ng ligaya. Tayo na ika'y magtiwala sa akin. Ngayong gabi ako ang maluwagan. Pag komplikado ang problema, parang relong jaman. Parang isang pista na sa dance box mo nawawala. Bubulog na sa isipan. Umapit ka kaya sa akin ang ikaw ay mailagay sa kalayaan ng ligaya. Tayo na, tayo na. Ika'y magtiwala sa akin. Ngayong gabi ako ang maluwagan. It is magandang gabi mga Latinos! Kumusta na kayo? Minsan ako'y nangailangan agliyang lumapit sa akin. Ipinulong mo kaibigan ang iyong liwanag sa dilim. Lumapit ka kaya sa akin ang ikaw ay mailagay sa kalayaan ng ligaya. Tayo na, tayo na. Ika'y magtiwala sa akin. Ngayong gabi ako ang maluwagan. It is you.
kabataan minsan. Kung gusto nyo kami, bakit hindi nyo subukan? Lalo lang kayong hindi maiintindihan. Ang awit ng panahon, hanggang sa kinabukasan, awitin natin ngayon. Hindi nyo kami mapipilan at hindi rin kami kakahon. Maraming kami ngunit iisa lang ang aming pasyon. Pag-awit ng kabataan, pag-awit ng panahon, hanggang sa kinabukasan, awitin natin ngayon. Ang napagtulog na kami, maririnig ang nagkalas, mabaluhaw sa tingnan at mahal. Ayos pa tayo dyan! Nawawala, nagtatago, naghahanap, nagkaibigan, nagtataka, nagtatanong. Kung kailan kami papakikinggan, kung gusto nyo akong subukan, bakit hindi subukan? Subukan nyo kami tigilan, subukan nyo kami. Pag-awit ng kabataan, pag-awit ng panahon, hanggang sa
awitin natin ngayon. Kabataan, panahon, kabataan, ngayon na ang ating panahon. Tuloy natin ang pagbalik sa taong 1994. Ito yung pinakaunang awitin na nagmula sa River Maya. Sana yung mga kaedad namin dyan naalala nyo pa. At yung mga kabataan na nandito sana alam nyo rin itong awitin ito. Fiesta ng tao, ako'y sumilong. Daan-daan larawan ang nagdaraan sa aking paligid. Daan nakaraan, pinabalik ng sikoy ng hangin. Nagawa na lang, matitipid aking damdamin. Pinaglalatuan ng paliwag ng sinong di mapapasayaw ng sinong di mapapaliw sa ulot ng langit, siyang nagapon, libo-libong alaala, nanangapon, daan-daan larawan ang nagdaraan sa aking paligid. Daan nakaraan, pinabalik ng simoy ang hangin. Nagawa na lang, bakit hindi? Bakit ang dami pinaglaruan ng baliwan ng ulan? Hindi mapapasayaw ng ulan? Walang malaligad, si Ivan! Tawa na lamang, bakit hindi? Aking damdamin, pinaglalaruan ng baliwan ng sinong di mapapasaya ng sinong di mapabaliw ng sinong di aawit kapag ulan? Sinong di mababalik ulan? Sinong di mapapagsayaw ng ulan?
Yan yung ano. Yan yung pinakaunang kanta na nagmula sa River Maya. Pero ngayon, gusto namin magparinig sa inyo isang pinakabago naman na lumabas galing sa amin. Kakalabas lang nito last year. Baka karamihan sa inyo hindi pa narinig tong kantang ito. Ang title nito ay 8 to 5. Bakit 8 to 5? Pakinggan yung lyrics, pero tungkol ito sa mga relasyong sikreto. Para may mga... Tinamaan ba kayo? Kung bakit sikreto, kayo na bahalang maglagay ng mali siya. Title ito 8 to 5. Sana magustuhan ninyo. Uy, mamadali at kakandara pa na makita ka. Ang kasama kang sapat ikaw. Hinahanap ko na ako. Nasaan na kaya umilingon-lingon? Lapit naman alas 8. Ikaw ako kaakbay, parang walang hangganan. Di gayahan, walang humpay, hanggang tayo'y mag-uwian. Maraming salamat sa inyo yung grupo dyan na pumapalakpak. Maraming salamat. Lahat naliligaw na naman sa iyong mga mata. Magaganda-ganda,
Maraming salamat po. Yun po ang aming bagong awitin mula sa album na Sa Kabila ng Lahat. So pwede nyo pakinggan sa Spotify. Ako nga pala si Mike Algar. Palakpakan naman natin sa bass, Nathan Azarcon! At syempre sa kabilang gitara, wala iba kundi si Mark Escueta. At ang aming mga kaibigan na kasama namin tumutugtog ngayon para sa inyo. Palakpakan natin sa keyboard si Ayman Boris. At sa drums si Alden Abaca. Mukhang trip niya yung love songs eh, no? Okay ba sa inyo mag-love song pa kami na isa pa? Yung mas maraming makaka-relate? Yung mga tipong sobrang in love mo, gusto mo ibigay ang lahat para sa iyong minamahal. Kahit maguho na ang mundo, mapatunayan mo lang ang iyong pagmamahal. Okay ba yan? Okay ba yan? Parang ayaw nyo eh. Pwede tayo magpalit ng kanta kung ayaw nyo ng love song. Ayaw nyo ba? Gusto nyo? O sige, sabi nyo gusto nyo ha. Sana marinig namin kayo kumanta. Okay ba yun? Nang malakas na malakas! Alright. Sige, sige. Longer than it lasts.
Mangihiram muna kami ng isang kanta. Mula sa grupong Buklod. Alam niyo to, alam niyo to. Toto'y bilisan mo ang takbo. Ilagan mga bomba nakatungtong sa ulo mo. Toto'y tumalon ka, dumapa kung kailangan, at baka tamaan ka ng mga bala. Ikaw Toto'y makinig ka, huwag kang magpagabi. Baka pagkamalan ka't kumatusay dyan sa tabi. Toto'y alam mo ba kung ano ang punong-dulo ng di natatapos kaguluhang ito. Hindi bulat nilaw, tunay na magkalaban. Ang kulay at tatak ay di siyang dahilan. Hanggang marami ang lungkot ng kahirapan, at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Habang may tatsulong at sila ang nakatugtog, di natatapos ang gulo. Ang hininga ng kairaming mga tao. Dating munting bukid, ngayon'y sementeryo. Toto'y kumilos ka, balik ka rin ang tatsulong. Tulad ng mga dukang nilagay mo sa tugtog. Hindi mulat dilaw, tunay na magdalaban. Ang kulay at tatak ay di siyang dahilan. Hanggang marami ang lungkot sa kahirapan, at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Hawang ay tatsulong at sila ang nakatugtog, di matatapos ang gulo. Hawang ay tatsulong at sila ang nakatugtog, di matatapos ang gulo. Habang may tatsulong, di matatapos ang gulo. Salamat! Thank you. Natutuwa kami kasi first time naming makasama sa Chinuman Fest. Palakpakan naman natin lahat ng Ginebra San Miguel. Nag-enjoy ba kayo kanina? Masarap panoorin ng Shakol, no? Hello. Ito isang awitin para sa lahat ng mga graduating ngayong March, ngayong April, or kaka-graduate na last year. Magpakasyon muna kayo ng mahaba. Hey!
ng ulam sa kalanitang ulo. Kung ba nangyayari sa bawat ilalang pag-ibig ng lupang ulan sa gulo. Kung magsasabi ng tatakbo tulad ng samtang lang ng tagtagyo. Ikaw mo ang aking kaibigan pag-ibig. Iwanan walang sa akin. Alamin mo'y magiging ang bagong awitin. Ikaw ang walang sa akin. At sa paglabog mo sa agos ng ating kasay, sayang hindi ka nang nabago. Oh no, mga awit na kaya mo to, malapit sa alam ko. Ikaw mo na ay kaibigan pagsigil. Wala sa atin. Alamin mo, hindi ang bagong awitin. Ikaw ang wala. Isigaw niyo! Ang bagong awitin. Wala! Ikaw mo na aming tumitingin pagsabi. Wala sa akin. Ang bagong awitin. Wala sa sa sunod na awitin, sana may malalakas ang loob sa inyo dyan. Kaya gusto ko lang sabihin para sa kantang ito bago natin simulan. Palakas ang loob. Sino man na! Di mo maintindihan
pakiusap naman kami. Nag-enjoy naman kayo, di ba? Sa tingin namin, mas mag-enjoy tayo kung meron isa, dalawa, o tatlo sa inyo na umakyat dito sa stage sana at tulungan kaming tapusin ang kantang ito. Jerry! Matulog! Sino ba naman gusto? Sabihin nyo lang kay Jerry, siya pipili ng aakyat dito. Pero sana yung mga hindi nakakit ng stage, mas marami kayo. So sana marinig namin yung mga boses nyo rin. Para ganahan sila lalong kumanta. Okay ba yun? Okay ba yun? Lapit kayo sa harap. Mag-hello muna kayo. Gusto nyo mag-hello muna? Selfie. Bago ang lahat, selfie muna. O, dito kayo sa aming bandang harap, ha? Kunwari kayo yung mga lead singers namin ngayong gabi. Kayo mag-alala, sasabayan natin kayo. Pero yung lakas yung boses yung tatlo naman kayo. Okay ba? Okay, sige, game. Tayo wala rin mangyayari, tayo walang mababala. Huwag kong pigilan ng pag-uusap. Bawal pahiya! Panahon para maging ayos, panahon para madapa. Dahil ang buhay natin ay sadyang ganyan. Wala tayo sabay-sabay! Para baka pwede tayong sumabay. Yung katawan natin, igalaw-galaw natin ng konti. Alam namin medyo pagod na kayo. Kanina pa doon tutuloy-tuloy itong concert nito. Pero konting init lang. Yan. Galaw nyo. Yan. Thank you. Hindi kayo magsisi. Adik sa'yo Awisa Pinagsawa na sa'kin Bakit ito para tungkol sa'yo At sa ligaya Iyong halin sa aking
nasa isipan ko. Ikaw! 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 Kayo! Parang mahina yata! Pwede pa naman ka! Isipan ko na ginitawag at iit ng tanganan. Nahanap kita. Sabik sa'yo kahit maghapon na tayo magkasama parang telesine. Ang ating ending ating sabay sabay good night sabay night sabay bye bye parang kita nahanap kita sa nagseremony ang kamulian araw-araw hinahanap kita hinahanap kita kahit na magkahanap kayo pagkatuluyan balang araw hanap hanapin ka hanap hanapin ka. Yan sa inyo ha. Huling awitin na po namin. Pero kami sobrang natutuwa kahit late na. Andiyan pa rin kayo para makikanta sa amin. Palapakan nyo ang mga sarili ninyo. At taus-puso kami nagpapasalamat. Sana kayo nag-enjoy. Ako nga pala si Michael Gar. Sa bass si Nathan Azarcon. Sa gitara si Marcus Cueta. Sa keyboard si Ayman Boris. Sa drums si Alden Abaca. Kay Bo River maraming salamat. Siyempre maraming salamat Ginebra San Miguel. Sa first Ginuman Festival namin. Saya. Yung mga medyo bitin pa dyan, pasensya na huling awitin na namin to. Lalo na yung mga ilan dyan sa inyo na medyo minalas ng konti pagdating sa pag-ibig. Yung mga bigo dyan! Maganda na kayong sumigaw! Kumanta! Lalo na yung mga biglang iniwan! Pagkatapos kang gamitin! Pagkatapos kang pagsamantalahan! At inyo pagkatay, nilabastaran! At ang ending lang! Pinagpalit kayo sa pangit! Pagkalabi-labi ng iyong mga mata, ayok mo tumingin. Itong umaga lang, pagkagaling-galing ng iyong sumpang walang maawat sa akin. O kahit bilis naman maglamunan, mag-iingat sila. Dahil naman isang mata mo, hindi na yan lang mawal.
ganda-ganda ng pagkasama mo. Sana tayo na nga gani-gani na lang. Pagkasaya-saya ng buhay ko, bigla lamang nag-iba. O kay bilis naman magkakulang pag-ibig mo sinta. Kahit na parang isang isa't mata, hindi nangyari yan lang mo ba? Bigla naman nala. Kahit na parang isang isa't mata. Isa pa! Huwag kayo mag-alala, hindi pa tapos. Sino yung mga sawi sa pag-ibig na sinasabi natin? Sino? Alam ko yung totoo. Kahit na galit kayo sa kanya, yung totoo, namimiss mo pa rin. Diba? Yan ang bagay talaga sa Ginuman. Mga ganyang bagay. At pag kayo na lang mag-isa sa mga kwarto nyo, meron kayong kantang kinakanta. Oh, giliw ko! Tingnan mo! Lagi kita kasama. Oh, miss na miss kita. Gusto na'y makayakap ko. Sabi na nga ba eh. Hindi ko na alam kung makakaya ko pa. Di bali na lang ako pa ba kaya ang nasa puso na? Di bali na lang kaya ko siya. Di bali na lang, di bali na lang. Minsan, sabi ka sa akin sa alam, kala ko na patay siguro ako at bakong kagabi na kaya bigla na naman nagbago ang di ko akalain.
sinta dahil naman isang isa inay-ngari ang ako man nawalo dahil naman isang isa Yay! Wala na! What's your winner, John River Maya? Wow! River Maya! Iba naman na lahat, pati shorts mo, pati yan. Once again, ladies and gentlemen, thank you so much, everybody. Please have a safe trip home. Alaminos Pangasinan, iba talaga kayo. Maraming salamat. Alaminos, one more time, make some noise! Thank you so much, guys. Thank you so much. Once again, my name is Vince Ryder. And I am Mary De Leon. Guys, ingat kayo pa uwi, please. And please, itulog niyo po yan, ha? Itulog niyo. Thank you so much. Thank you so much, brother. Thank you. Maraming salamat sa pagpunta po ninyo dito ngayon. Once again, please watch out for another Ginuman Fest Live 2019 very, very soon. Thank you so much, guys, for the support. Keep on supporting Ginebra San Miguel. Of course, all the products of Ginebra San Miguel. Maraming salamat, guys. Kung gusto niyo po makipag-selfiehan dito, wala pong problema. Please, feel free. Come on, guys. It's fine. Tara. Okay lang. Picture. Selfiehan tayo dito. Ginuman Fest Live 2018. See you all again next year. Alaminos, Pangasinan.